Ang ating pinakamamalapas Praise God, ngunit bawal ang pinakatas sa pagpuri, paglati, pagdadakila ay sa ating pinakamamalapas Jesus. Praise God, and the whole honor, dubli paggalang po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalapas Jesus, sa ating kagalang-galang Evangelista Pastor Willie Almeida, praise God, at sa ating Assistant Pastor Lina Comon Almeida, praise God, sa kanilang mga iniwang turot aral na kailanman na hindi natin malilimutan, praise God, at tayo na mulat sa buong katotohanan maminamahal sa paglilingkod sa ating pinakamamalapay Jesus, praise God, at nagpapabot din po tayo maminamahal ng magandang gabi na po to the whole family of Almeida children, praise God, at sa lahat po maminamahal ng ating minamahal din po, ng ating mga beloved elders na kapiling sa oras ng maminamahal, praise God, at sa lahat din po maminamahal ng ating mga inibig maminamahal at minamahal, ating mga beloved pastoral workers, praise God, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher kay Buboy Nier, at katuhang ang kanyang mahal na anak ni Belzer Divine Year, praise God, at sa lahat ng kanilang mga katuwang maminamahal, mga beloved manggagawa, praise God, at nagpapabot po tayo ng magandang gabi po sa lahat po ng ating mga kapatiran, datihan man, baguhan, praise God, at sa lahat po maminamahal ng naaabot o nakakarinig ng tinig to sa ating mga kapitbahay. Magandang gabi na po sa ating pinakamamalapay praise God, at maging sa lahat maminamahal ng nakantabi po sa ating live webcast, praise God. Nanonood po kayo ng banal gawain dito po sa dako po ng San Carlos City, Pangasinan, praise God, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, praise God, na nakakapanood po ng ating live webcast, praise God, sa YouTube, sa Facebook, maminamahal. Magandang oras po niyan sa inyo, praise God, especially sa mga baguhan, praise God. Magandang oras po niyan, praise God. At muli, magandang gabi na po sa ating pinakamamalapay, praise God. Narito tayo muli na ating pagsasagawa ng ating balang gawain, maminamahal, na muli tayo magpupuri sa ating pinakamamalapay ng mga masayang awitin at mga malumanay na awitin na dito maminamahal sa ating pagpupuri. Inimbitahan po natin ang matabis sa malapresensya ng ating pinakamalapay Jesus, ang siyang nagpapalakas sa bawat isa sa atin. Praise God. At sa pagpatuloy ng gawain, maminamahal, masaksi niyo rin po, praise God, mga pinagpalang kanilang mapapahayag ng mabuhay na patuto, praise God, na nandiyan maminamahal paano ko kumilos sa ating pinakalpas sa kanilang buhay, maminamahal ating malapay Jesus, nagbago ang kanilang buhay, binagaling sa malubang magramdaman, nilutas sa bigat ng problema, at sa mga oras to, sila pinagpapala na, diyan nyo po maririnig sa portion po ng pagpapatutuan, praise God, at narin din po ang kanilang mga special na mga alay sa ating pinakamamalapay, praise God, at narin din po maminamahal ang mga pag-aawitan din po maminamahal ng ating mabilabad children's choir, at vice versa, maminamahal, awit din po maminamahal ng ating mabilabad fine square ang huli, praise God. At muli nating dadamahin ng matamis at balang presensya ng ating pinakamamalapayin. So, praise God, sa pagpatuloy ng balangwain, maminamahal, na rin din po, masaksi niyo rin po, maminamahal, praise God, yung papaliwanag po sa pagbibigay yung kasambumbagi at handog, maminamahal, ng lahat ng mga Kristyano sa bagay na ito, ay dito sinusubok kung hanggang saan, maminamahal, tayo katapat sa ating pinakamamalapayin Jesus, yung ating pagkakaloob ng kasambumbagi at handog. Praise God, at sa pagpatuloy ng balangwain, maminamahal, ang huling yugto, maminamahal, mamayang umaga po yan, praise God, yung pangangaral na banal na salita ng ating pinakamamalapay. Sabi ng ibang lingkod, maminamahal, literally, tayo kumakain ng pagkain na nakakabusog, nakakapagpalakas ng ating pangangatawan, maminamahal. Kinakailangan din po ang ating spiritual, maminamahal,
ay kumain din po ng salita ng Diyos. Verse God, yung pagkain ng salita ng Diyos, maminumhal, na ito maminumhal ay paliwanag natin. Verse God, at ito maminumhal ay yung ating pagsasagawa ng kanyang banal na kalooban. Verse God, hindi lamang dito maminumhal sa ating chapel, maminumhal ating pastoral house, maging ating pag-uwi sa bahay, maminamhal, kinakailangan maminamhal na nandoon ay ipinamumuhay natin ang banal na salita ng ating pinakamamalayan. Yun yung pagkain na salita ng ating pinakamamalayan Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalayan Jesus. At minsan pa maminong sabi ng ating malapayan Jesus na wag natin pabayan ang ating pagkakatipon na kagaya ng ugaling ba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa, lahat yung namamalas na malapit na yung araw. Ito yung araw na pagbabalik ng ating pinakamamalapay. Praise God, na nandun maminamhal, talagang grabe na po yung nangyayari sa ating mundo. Maminamhal, praise God, yung nabalitaan po natin nung nakaraan, yung 7.7 na lindol maminamhal sa ibang bansa maminamhal. Ngayon naman maminamhal, yung lupa nila na nagkabitak-bitak ay lumabas yung tubig na napakaraming tubig. Maminamhal, talagang nandiyan maminamhal na napipinto na talagang pagbabalik ng ating pinakamamalapay. Si Praise God, tanda lamang yan, maminamhal. Sabi nga, ang mga Kristiyano ay kailan may hindi nagugulmihanan, maminamhal. Mangyari man yung mga bagay na yan, maminamhal, ay alam na natin, Praise God, na malapit na talagang pagbabalik ng ating pinakamamalapay. Si Praise God, maging sa ibang lugar, maminamhal, talagang yung hindi nila expected na nangyayari na sa mga oras no, maminamhal. Yung Saudi Arabia, maminamhal, ay saan ka makakita ng dating disyerto, maminamhal. Umuulan na ngayon, mampresget talaga nandun, maminamhal. Yung ulan pa niya ay may yelo pa, maminamhal. Bihira daw mangyari yun, maminamhal at kailanman di pa nangyayari sa buhay na nila doon, maminamhal sa lugar na yun, presget. Pero ngayon, nangyayari na. Bakit maminamhal? Tanda lamang talaga na malapit na talaga, presget, ang pagbabalik ng ating pinakamalapay. Kaya anong gagawin ng mga Kristiyano, maminamhal? Tuwing araw na banal na gawain, maminamhal, ay sila'y tutungo dito at sama-samang magpupuri, sasamba sa ating pinakamamalapay Jesus. At nandun maminamhal, pag nalugod sa ating pagpupuri ang ating pinakamamalapay Jesus, doon natin mararamdaman ang napakatamis at banal na presensya ng ating pinakamamalapay Jesus. Pag uwi natin sa ating mga tahanan, maminamhal, yung ating mabibigat na mga dalang mga problema, yung mabigat na ating mga pangangatawan, may karamdaman man tayo, maminamhal, nandoon maminamhal, nilutas at pinagaling na tayo ng ating pinakamamalapay Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Jesus. Kaya sa mga oras na maminamhal, hindi ko na masyadong kapahabaan, maminamhal. Tayo na po yung mag-start na sa ating pagpupuri sa ating pinakamamalapay Jesus. Bago tayo magpuri maminamhal, tayo po muna ay mag-umpisa maminamhal ng pananalangin muna sa ating pinakamamalapay Jesus. Upang samahan patnubayan tayo ng ating sa bawat isa sa gawa natin sa kanyang banal na pulpito. Nandun lagi ang kanyang bagabay at patnubay sa bawat isa sa atin. At hiniling ko na po maminamhal, lahat ng mga narito na, tayo po tumayong maminamhal. At igalang natin ang pananalangin natin sa ating pinakamamalapay Jesus. Magtaas po tayo ng ating dalawang kamay. Praise God. Manalangin tayo. Hallelujah. Dakilang pagpala po ng Ama Diyos, magpasalat ang pinakamamalapay Jesus. Kami po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to. Hallelujah, sa malahating pagdating ng iyong mga kapatiran. Iningatan po sila sa kanilang paglalakbay, pinarating malahati sa malgawain. Narito kami sa mga oras to. Narito kami ngayon, maminamahal, nagkatipon-tipon na nagpapakumbaba. Huminihambag kapatawaran sa pagkulang pagkakamali. Kasama kami nangasumpuan ang bawat isa na kulang nagkasala. Patawarin mo kami, pinakamalapay yung susugasan mo kami ng iyong dugo na umagos sa cross ng Carvalho. Minsan pa dinadalangin po sa pagkalatang panalangin po ng kagalang-galang ibang isa, Pastor Willie Almeida, na rin tumalpos silang isang po ang bawang itong balgawain sa simulain, sa pagka-MC, opening prayer, pag-awit ang Madyo po song solemn song. Ibuhos mo po yung matamis sa balang presensya sa aming kaligitnaan. Dahil ito kalakasan po namin sa paglilingkod sa iyo, samahan mo kami sa bawat pagpupuri. I-anoint mo ito, mamalapay po yung susupang daluyan ng matamis sa balang presensya. Langisan mo rin po malapay sa mga pinagpalang magpapahig ng kanilang mga buhay matotoo, kung paano ka kumilos sa kanilang buhay, nagbagong kanilang buhay, pinagaling sa malubhang makaramdaman, nilutas ang bigat ng problema. At sa mga oras ito, sila pinagpapala mo na ng triple blessing na nagagaling sa iyo, malapay Jesus. Andun maminamhal,
lalo tigit ang pagpapalang spiritual, ang lahat ng kanilang ihahayag, i-anoint mo, malapay Jesus, upang sa lahat ng mga pakinig, lalo sa mga baguhan po namin na nanonood po ng aming live webcast sa mga oras to, sila rin po ay makumberte at kung mayroon po mga banal gawain na malapit po sa kanila, sila ay dumuroon at makapiling makasama po siya sa paglilingkod sa iyo. Malapay Jesus, langasan mo rin po ang pag-awitan ng beloved Children's Choir, malapay Jesus, at yung mga beloved Finest Choir na muli, malapit sa kanilang mga iaalay ng mapapuring awit, ay narin i-anoint mo to bilang daloy na muling matamis sa malaprasing sa aming kalagitnaan. Malapay langisan mo rin po, malapay Jesus, ang papaliwanag po sa pagbigay kasampung bagit handog, ikaw pong bigay ng matalatan, kanilang maipapaliwanag upang sa lahat ng iyong mga anak, malapay Jesus, na narito, malapay sa sila po makapagkaloob, malapay Jesus, ng kasampung bagit handog na dito sinusubok mo ang bawat pag-ibig ng bawat isa sa amin, malapay sa kung paano kami, malapay sa totoong umiibig sa iyo, na dito pinagpapalam kami ng triple blessing, mas higit pa ang pagpapalang spiritual. Malapay sa rin po, malapay sa Lilia, langisan mo rin po ang huling tumbal gawain ng pangangaral ng salita. Mamayang umaga, ikaw po magbigay ng aming pag-aaralan, hallelujah, sa bawat ikatatag ng bawat mananampalatay sa amin, malapay sa Lilia. Sumaamin ka, malapay sa Lilia, sa matapos ng bilang gawain, taglay ang kalakasan, taglay ang pagliligtas, na rin, hallelujah, pag-ingatan mo po ang bawat isa amin, lalo na sa aming mga kapatiran, kung paano makapiiningatan, pinaratingin mo lahati sa bilang gawain. Ganito po sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa na rin nagsasagawa ng pag-overnight sa mga oras to. Pakaingatan po ang iyong mga anak, paratingin ng malhati sa mga gawain na sama-sama po sinasaway lahat ng urigaw na kaawang lang sa pagdalo ng mga kapatiran sa unat pangkalatang panalangin. Aming kagalang-galing balas na Pastor Will Salawi Abanyo. Kasal! In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Praise God. Sa kumoros sa may mahal, tayo muling mahawit sa ating mga praise, praise, hallelujah. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming bandalo'y papalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, kung sa ngalan mo kami magsama-sama, gumigilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdalo'y pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, pag-ibig na Diyos ay di nagmamagaling, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga, hanggat kapag mundo o Diyos dakil sa lahat. As we got a million spirit work within us, as we got a million, we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came.
will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, new every morning. Greetings thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. I live for this Jesus day after day. I live for this Jesus. Oh, come one day, the sweet old Spirit will I obey. I live for Jesus day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. But it shall praise thee, His will and bless thee. The loving kindness is better than love. I'll leave my hands up unto thy name. Leave my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I live for those Jesus day after day. I live for those Jesus. Oh, come on, me. That sweet old Spirit will I obey. I live for those Jesus. They are good and the loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than love. I'll leave my hands up unto thy name. I'll leave my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Leave my hands up unto thy name. I live for those Jesus day after day. I live for those Jesus who come one day.
sweet Holy Spirit, will I obey? And we receive day after day. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. How to see commands me, and the world is our is the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. Yes, Lord, I will do what He commands me, and the world shall go. He's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do as He commands me, and the world is our. He's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I'll just keep thirsting my Lord as He walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgiving song. Don't storm louder, get the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And so people pray, so people pray, I can count on Him to the very end. Don't storm louder, get the sky for the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as He walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgiving song. Don't storm louder, get the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And the people pray, such the people pray, I can count on Him to the very end. Don't storm louder, get the sky for the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo man, humagdilim ang kalangitan,
kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Panaligan siya ang kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo o magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbago. Every day with Jesus, it's sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus, Savior, gives me, He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, it's sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus, Savior, gives me, He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus, Savior, gives me, He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in sunlight, walking in shadow, walking every day, walking all the way. Walking Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in sunlight, walking in shadow, walking every day, walking all the way. Walking Jesus, walking with Jesus alone. Walking Jesus, walking every day, walking all the way. Walking Jesus, walking with Jesus alone. Walking in sunlight, walking in shadow, walking every day, walking all the way. Walking Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, I had to be sweet and save my weary soul. Lord, but Jesus came to me. In by His grace I'm now His different. So different now. Once I was lost and sin, He had been sweet and saved my weary soul. And Lord, but Jesus came to me. In by His grace I'm now His different. So different now, it's different now. Tennessee, my soul, it's different. By His blood I'm born. Said I cannot be who
but Jesus rescued me. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. I went to the church one day, heard him sing and ring. The preacher grimly preached the gospel truth. He said he must repent down to outside. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. It's different now. Since saved my soul, it's different now. By His blood I'm whole. Said I am the thief, but Jesus rescued. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. Oh, once I was lost and sin, He had me be sweet and save my favorite soul, and thought I died. But Jesus came to me, and by His grace I'm free. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. It's different now. Since saved my soul, it's different. By His blood I'm whole. Said I am the behold, but Jesus rescued. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. I went to the church one day to hear him sing and pray. The preacher grimly preached the gospel truth. Said he must repent down and south. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. It's different now. Since He my soul, it's different. By His blood I'm whole. Said I am good behold, but Jesus rescued me. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. You lay your hand, mine alone, on her hand. Lay one and the four hands on the prairie. Lord, you for the fountain, raise up the mountain. By the Lord, keep your mighty hand on me. You lay your hand, mighty Lord, hold her hand. Lay one and the four hands on the prairie. Lord, you put for the fountain, raise up the mountain. My Lord, keep your mighty hand on me. You touch the clouds, made the rain. From the rain you made us see. From the sea for the clouds, you keep us alive abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me.
your hand, my Lord, hold her hand. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you move for the fountain, raise up the mountain. Lord, keep your mighty hand on me. Yeah, that's the clouds made a rain, from the rain you made a sea, from the sea for the clouds we keep us alive abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Yeah, that's the clouds made a rain, from the rain you made a sea, from the sea for the clouds you keep us alive abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Holy, holy is your name, mighty God in me. Your goodness from ages past, and now He touches me. Jesus, there's Jesus, the promise of God who's people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. Who knows this will be? Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God who's people. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. Holy, holy is your name, my God who be. Your goodness shows from ages past, and now He touches me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God who's people. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. Who knows this will be? Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God who's people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. At the end of I want you through that burden. Who just lead us far in heaven close to you. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. At the end of I want you through, and I had a burden. Who just lead us far in heaven close to you. Oh, gracious Lord, give me that unpassed by. Oh, there must be others world you and I. But if you can, Lord, this is what I hope you do. Oh, they will lead us far in heaven close to you. The answer long ago, I got a credit.
And as time goes by, the love in my heart grows. If isn't asking humans, Lord, to please save me. Just a little spot in heaven close to you. Oh, precious Lord, keeping that on past me by. Oh, there must be others were good and done. But if you can, Lord, this what I how you do. Oh, there will be the spot in heaven close to you. Oh, gracious Lord, keeping that on past me by. Oh, there must be others were good and done. But if you can, Lord, this what I how you do. Oh, they will lead us from in heaven close to you. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the cries and hurt that I go through. Me and I by one room, and I don't really. Just a little spot in heaven close to you. Lord, hallelujah. Oh, praise the Lord, keeping that on past me by. Oh, there must be others who you and I. But if you can, Lord, this what I how you do. Oh, they will lead us from in heaven close to you. Oh, gracious Lord, keeping that on past me by. Oh, there must be others were good and I. But if you can, Lord, this what I heard you do. Oh, they will lead us from in heaven close to you. At the answer long ago, I got acquainted. And as time goes by, the love in my heart grows. If isn't asking humans, Lord, to please save me. Just a little spot in heaven close to you. Oh, gracious Lord, keeping that on past me by. Oh, there must be others were here and I. But if you can, Lord, this what I heard you do. Oh, they will lead us from in heaven close to you. Why complain about the clothes and your shoes? Why complain about the teacher and her rules? Why complain when so many are home? Why complain when you have one of your own? Just be thankful for the good things that you've done. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Why complain about the way that you look? Why complain about the things that you do?
Why complain when so many cannot run? Why complain when you're having so much fun? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by the Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by the Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Because you love the word that He gave His and those who ever will believe in Him should not perish but have everlasting life. Because you love the word that He gave His and those who ever will believe in Him should not perish but have everlasting life. Because love the word that He gave His and those who ever will believe in Him should not perish but have everlasting life. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the old home who will live on my soul, and to the old home who will live on my soul. Yes, oh my God, I trust in Thee. Would it be to be shame and strife over peace, Lord, hallelujah. Yelling another way, only be shame. Yelling another way, only be shame. Yes, oh my God, I trust in Thee. Will it be to be shame and strife over me? Show me Thy ways so long,
Bigsan midang box Dahil pansoon Yet so my God I trust in thee Who let me the patient and strive over me So hallelujah Remember now That sins of my youth Remember now That sins of my youth Yes, so my God I trust in thee Let me the patient and triumph over me Ang puso ko'y masaya Magsama ko kayong Diyos umiibig Puso ko'y masaya Magsama ko kayong Diyos umiibig Hungay ng pagkasta ng kanyang tanawin Ang isang pinupunin namin Ko'y masaya Magsama ko kayong Tanging sa Diyos ay umiibig Ang puso ko'y masaya Magsama ko kayong Diyos umiibig Puso ko'y masaya Magsama ko kayong Diyos umiibig Hungay ng pangasta ng kanyang tanawin Ang isang pinupunin namin o ko'y masaya Magsama ko kayong Nang sa Diyos ay umiibig Ang pag-ibig na banal Na nagbubuhan sa Diyos Ang sa puso natin ang nagbubulong Dahil naranasan natin Na kay Kristo'y manalin Sa pamilya ng Diyos ay nagmalapis Lord, hallelujah Ang puso ko'y masaya Magsama ko kayong Diyos umibig Puso ko'y masaya Magsama ko kayong Diyos umibig Hungay ng pangasta ng kanyang nanawin Ang Diyos ang pinupunin namin o ako'y masaya Magsama ko kayong Tanging sa Diyos ay umiibig Araw ay nalalapit At tayo ay tatalhin Sa langit tunay na tahanan natin Ating nang makakapit Ang naunang bumanaw Upang di na muli pang makahiwalay Ang puso ko'y masaya Magsama ko kayong Diyos umibig Puso ko'y masaya Magsama ko kayong Diyos umibig Hungay ng pangasta ng kanyang nanawin Ang isang pinupunin natin o ako'y masaya Magsama ko kayong Tanging sa Diyos ay umibig Ibigay ang lahat Kay Jesus lahat Bigong pangarap Pusong usahang Ibigay ang lahat Kay Jesus lahat Lungkot mo'y papalitan Hinaglahan Di niyan sinabing laging may araw O kaya'y hindi na uulan O kaya'y hindi na uulan Ngunit siya'y nangako ng pusong mayaman Pagsubok man at hirap ay magbanta
kay susilangan ibigay ang lahat. Kay susilangan nabigong pangarap, pusong wasahan ibigay ang lahat. Kay susilangan lungkot ko'y papalitan, hinagdalan. Kung walang sigla ang iyong buhay, at para bang paikot-ikot lang, at para bang paikot-ikot, mga pangarap mo'y walang katuparan. Ilagak mo kay Kristo, paanan kay susilangan ibigay ang lahat. Kay susilangan namigong ang pangarap, pusong wasak ibigay ang lahat. Kay susilangan lungkot ko'y papalitan, hinagdalan. Di niyan sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na uulan, o kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong payapa. Pagsubok man at hirap ay magbanta, kay susilangan ibigay ang lahat. Kay susilangan namigong pangarap, pusong wasak ibigay ang lahat. Kay susilangan lungkot ko'y babalikan, hinagdalan. Ibigay ang lahat. Kay susilangan namigong ang pangarap, pusong wasak ibigay ang lahat. Kay susilangan ko'y papalitan, hinagdalan. Isipin mong hirot kamamangan, hindi ako nahihiya. Sa lago kay Kristo'y pinaugasan, sa Diyos karapatan panlang. Ipinagandang ang huli Jesus sa aking bubos. Ipinagandang ang huli, iyan ang dahilan ko ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus, nagugulo ang isip niya. Ayaguro nagbuhat ka nga sa Diyos. Kay Kristo ay dandang di siya ipinagandang ang bumulhi sa Jesus sa aking bubos. Ipinagandang ang bumulhi, iuyan narin ang ng Diyos. Ang munding hilaw ko, ang liliwanagin,
Panghiliwanagin, panghiliwanagin, ang ating hilaw, panghiliwanagin, sa gitna ng mundo madilim, tatagpang kumakundi, panghiliwanagin, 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 tatagpang kumakundi, panghiliwanagin, sa gitna ng mundo madilim, ang huling ilaw ko, panghiliwanagin, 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 ang ating hilaw ko, panghiliwanagin, sa gitna ng mundo madilim, tatagpang kumakundi, panghiliwanagin, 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 tatagpang kumakundi, panghiliwanagin, sa gitna ng mundo madilim. Sunod hallelujah. Walang imposible sa ating Panginoon Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Panghawakan mo pangako niya, huwag mag-alinlangan sa Kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoon Jesus. At ang lahat ibibigay sa iyo. Walang imposible sa ating Panginoon Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Panghawakan mo pangako niya, huwag mag-alinlangan sa Kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoon Jesus. Ang lahat at ang lahat ibibigay sa iyo. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, inaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na magmamahal? Jesus na matatagpuan, mag-ibig kay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Jesus na matatagpuan, pag-ibig kay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula
mula sa Diyos lamang. Di mo mahalang tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo mahalang tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo mahalang tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang handang ibinigay para sa atin. Ang namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ako ay umibig, nagmahal ng tapat, at laging nasa isip gabi't araw ko si Jesus. Alam kong mahal niya tayo at mahal din natin siya, at laging kay habis ng presensya. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Magmula nang makilala ka, ang buhay ko hanggang siya'y sludhalin. Magmula nang tanggapin kita, ang buhay ko handog sila. O Kristo, tunay na nakilala ka, binigyan pansin ang sanggatulan mo. Hinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos iyong binago. Bilang ganti sulhalin, Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mo patutuon sa dakilang pag-ibig mo. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang sanggatulan mo. Hinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos
ay iyong binago. Oh Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang katulad ko. Hinago mo ang mga kasalanan ko, ko'y lubos na iyong binago. Magmula ng Israel, magkilala ka, ang buhay ko tanong siya. Magmula na tanggapin kita, ang buhay ko handong sigla. Oh Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Hinago mo ang mga kasalanan ko, at ang pinubos na iyong binago. Bilang ganti, Lord, agad hallelujah, Panginoon, maglilingkod ako sa'yo, gamitin mong patutuon sa dakila pag-ibig mo. Oh Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang katulad ko. Hinago mo ang mga kasalanan ko, at ang pinubos na iyong binago. Oh Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang katulad ko. Hinago mo mga kasalanan ko, at ang pinubos na iyong binago. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hinilaan, dahil upang makasama ang Diyos ilan paman. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang magsama ang Diyos ilan paman. Diyos, purihin ka, Diyos na dakila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Israel, purihin kami dahil niligtas, dahil pinubos sa pamamagitan ng anak mong si Jesus. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang magkasama ang Diyos ilan paman. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay.
ako'y nawalan hanggang hinilaan sa akin upang makasama ang Diyos kailan naman. Oh, search me again and oh my heart, right me and oh my Lord, and see if there be some way and reason be. Leads me the way, oh Lord, leads me the way, oh Lord, leads me the way everlasting. Oh, search me again and oh my heart, right me and oh my Lord, and see there be some we can reason be. He leads me the way, oh Lord, He leads me the way, oh Lord, He leads me the way everlasting. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Papalagpagan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Aawitan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Sasambahin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay, Espiritu Santo. May bagong buhay, purihin ang Diyos, sisambahin. May pagpapala sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala sa Espiritu Santo. May pagpapala, purihin ang Diyos, sisambahin. May kagalingan, Lord, hallelujah, sa Panginoon. May kagalingan at kapayapaan. May kagalingan sa Espiritu Santo. May kagalingan, purihin ang Diyos, sisambahin. Lord, hallelujah. May kaligtasan sa Panginoon. May kaligtasan at kapayapaan. May kaligtasan sa Espiritu Santo.
may kaligtasan, purihin ang Diyos sa isang bahid. Hallelujah. May kagalakan, Lord God, puring hallelujah, sa Panginoon. May kagalakan at kapayapaan, may kagalakan sa Espiritong Banal. May kagalakan, purihin ang Diyos sa isang bahid. He'll empty me out from the miry clay. He planted my feet out of the sorry, and it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 lifted me up, up, lifted me up from the miry clay. He planted my feet out of the sorry, and it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 lifted me up, up, happy, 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 so hallelujah, happy in the Lord. Praise God and praise God. Believing into what I believe in. I want you to go. How happy and I will. I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 good, hallelujah. Happy in the Lord. Praise God and praise God. Believing to I want you to know how happy and I. Oh, so happy, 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 happy. Lord God, hallelujah, hallelujah. Happy, hallelujah. Praise God and praise God. Will He is well. I want you to know how happy and I. Well, I'm so happy, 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 happy and I Lord, I will take, yes, I will take what you want me to take, and I will say, yes, I will say what you want me to say. You must wait, wait on the Lord. You must wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will answer what you want to say, what you do, and how to go. So hallelujah, I will, yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. Oh, you must wait on the Lord. You must wait on the Lord. Just be patient, He won't answer what you ask. He won't have one thing, one say, what you do, where have you to go? Bye-bye tayo sa langit, hanggang saan? Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. Bye-bye tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Bye-bye tayo sa langit, hanggang saan? Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. Bye-bye tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo.
Meron akong kaibigan, pag-ibig ay walang hanggan. Marunong siyang magpatawad kahit na kanino man. Hindi kanya papabayaan sa oras ng kagipihan. Ay iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumagatog, di siya pinagbusan. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. Wait, hallelujah! Kahit ako'y magkasalanan, ako'y kanyang minamahal. Hirari man ang kahilian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginambing sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y kumagatok, di siya pinagbusan. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghahan, wala akong kasiyahan. Meron akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banang nakasasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya palang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal na kumagatok. Muli ako isinilang sa aking kahanap. Langit na mangahan, Kristo ng buwan. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay uwiran. Purihin sa langit sa langit ng taglaw. Purihin sa tunog ng gitara, hawitan sa liwan ng napaghirap. Sa pagtugtog ng tambor, budrad haluyan, talu'y masaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan. Purihin sa langit sa lakas niyang taglaw. Purihin sa tunog ng gitara, hawitan sa sayaw, lapa at birang. Sa sambog ng tambor, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Minsan pa, hallelujah. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan. Purihin sa langit sa lakas niyang taglaw. Purihin sa tunog ng trumpeta, hawitan sa liw sa lawan at birang. Sa pagturog ng tambor, tayo magsaya. Glutran, hallelujah. Ang Diyos ay purihin. Purihin, purihin siya. Purihin, purihin siya. Purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala. Purihin siya, nagbigay ng pagpapala. Purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kagalingan. Purihin siya, nagbigay ng kagalingan. Nagbigay ng kagalingan. Purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kagalakan. Purihin siya, nagbigay ng kagalakan. Purihin siya, nagbigay ng kagalakan. Purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kalakasan. Purihin siya, nagbigay ng kalakasan. Purihin siya, nagbigay ng kalakasan. Purihin siya. Si Jesus din iyong lumilipat ay nagpupuri. Bulaklak sa parang nagpupuri, ang halong sarap ay nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay bangko, nagbigay ng pagpapala. Purihin siya, nagbigay ng pagpapala.
nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus di nagbigay ng kagalingan, hallelujah, nagbigay ng kagalingan, purihin siya, nagbigay ng kagalingan. Si Jesus di nagbigay ng kagalakan, purihin siya, nagbigay ng kagalakan, purihin, nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus di galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais bigalak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais bigalak, maglingkod ka, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak, purihin mo ang Diyos. Kung nais bigalak, purihin mo. Kung nais bigalak, purihin mo, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak, umawit ka sa Diyos. Kung nais bigalak, umawit ka sa Diyos. Kung nais bigalak, umawit ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais bigalak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais bigalak, magtapat ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Dahil paghitanhan si Jesus ay buhay kailan pa man ay buhay. Hallelujah, si Jesus ay buhay. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba nadaramaw sa buong harapan, nadaramaw sa kway, nadaramaw sa isa, nadaramaw sa bus, nadaramaw sa buong harapan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nadaramaw sa buong harapan, nadaramaw sa kway, nadaramaw sa isa, nadaramaw sa bus, nadaramaw sa buong harapan. May kaglakad sa aking puso, may kaglakad sa aking puso, pagpalaan tanggapin si Kristo. May kaglakad sa aking puso, may kaglakad sa aking puso, may kaglakad sa aking puso, pagpalaan tanggapin ko si Kristo. May kaglakad sa aking puso, ang aking puso ay may kagalak, paglilingkod sa aking Panginoon. May kagalakan na gawin sa kamangha-mangha niyang buwan. Sino nga akong babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na kawinan sa kamangha-mangha niyang buwan. Sino nga akong babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Sa Jesus ay hindang bambago, hindi nagbabago, hindi nagbabago. Sa Jesus ay hindang bambago, walang magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Sa Jesus ay tagapagligtas, walang hal, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. At tayo magsiya,
at purihin siya, at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, at tayo magsiya at purihin siya. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. At tayo magsiya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo magsiya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Rejoice, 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 children of the Lord. Rejoice, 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 children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. See amen, see amen, see amen, children of the Lord. See amen, see amen, see amen, children of the Lord. Say praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, the children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got a joy, joy, joy down in my heart, down in my heart. You see, well, I'm so happy, so very happy. I got a lot of peace in my heart. And I'm so happy, so very happy. I got a lot of Jesus in my heart. I got a love of Jesus down in my heart. Where? Down in my heart, down in. I got a love of Jesus down in my heart, down in my heart. Well, I'm so happy. I got a love of Jesus in my heart. I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yes, that who lost the balance, giving me life, giving me life, giving. Yes, that who lost the balance, giving me life. Jesus, bring me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yes, so will be home. Be yourself, be yourself. Bobby, yes, oh, me home, Bobby, and say, Jesus, Bobby, and say, hallelujah, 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 hallelujah. Yes, Bobby, my soul, see me and shouting, when Jesus see me home, some people understand Jesus save my soul. There's something bumping, bumping, bumping. Yes, bumping, bumping, bumping my soul. Keep singing and shouting, for Jesus save me home. Some people understand Jesus save my soul. Something bumping, bumping, bumping. Yes, bumping, bumping, bumping my soul. Keep singing and shouting, for Jesus save me home. Some people understand Jesus save my soul. There's something bumping, bumping, bumping my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And oh, that is sweet and bless his soul to live. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And oh, that is sweet and bless his soul. Bless the Lord, oh
my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey, Lord, that is within me. Bless His soul. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating magsabi ng praise the Lord. And praise God, ito po sa mga papuring masayang awitin sa ating pinakamamalapang Sus. At abay dadako na sa ating mamalumanin awitin. Ito po'y dadalhin po na ating may namahal, ating beloved elder, ating beloved brother June Amaro. Praise God, hallelujah. God bless you po, beloved brother Elder Jan Aquino, sa panguna po sa joyful awitin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Mga minamahal, bago po tayo mag-umpisa sa solemn songs, tayo magtaas natin mga kamay, tayo po ay manalangin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Upo, dakilat mapagpala malaban sa langit, mahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, sa pagkakataong ito. Mahal na Panginoon, patawarin mo kami sa lahat na aming mga pagkukulang, pagkakasala sa iyo. Hugasan mo po kami, mahal na Panginoon Jesus, na iyong banal dugo na umago sa krus sa Kalbaryo. Mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, ingatan mo po, mahal na Panginoon, yung mga anak, hallelujah, napapunta pa lang sa ibang lagawain, hallelujah, para tingin mo silang malawalhati, ilayo sa kapahamakan, mahal Panginoon, hallelujah, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, gawin mo lang akong daluyan sa iyong matamis, banal na presensya, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Kahabagan mo po kayo, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At sa unang dalangin ng aming mahal Pastor Will Estrada Almeda, amin po sinasaway ang lahat ng mga ori, mga hadlang gawa ng diablo. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Tayo po ay magpuri mga minamahal sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdidakila, pagpapasalamat at paparangal para lamang sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At dobling paggalang at pagbati sa ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeda. At ganoon din po sa buong beloved Almeda family. At sa atin po mga beloved elders na kasama natin ngayon mga minamahal. Sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach na San Carlos City, Pangasinan, sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, at sa kanila pong beloved daughter, Ate Vice Nir, at sa inyo po, mga minamahal, baguhan, mandatihan, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. Hallelujah sa mga bisita. Welcome po kasi manalagawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, Friday overnight service, mga minamahal, dito po sa outreach na San Carlos City, Pangasinan. At sa mga live webcast viewers, praise the Lord po. Saan man kayong dako, hallelujah, magantabay po kayong mga minamahal, hallelujah, at sumabay po sa papuring awitin na ialay natin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kawan magpasawalang hanggan. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaaway pasawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad,
Tunay ngang ika'y di nagbabago, mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaway magpasawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di magbabago, mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago, mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay.
Diyos na aming gabay sa dalangin, awitin, kadakilan mo sa akin. Kay ganda ng buhay ko, magmula nang makilala ka, sa lungkot ng nakaraan, ngayon naging masaya. Salamat po, Panginoon, ang tulad ko'y inibig mo, nilinis at inako mo lahat ng sala ko. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal sa tulad kong dukha lamang, O Panginoon. Panginoon, gamitin mo ang buhay na hiram ko sa iyo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Kaya ngayon aking laan ang panahon at kalakasan, iniwan ang kalayawan nitong sanlibutan. Kung dumating man ang sandali na ako'y kukunin na tungo sa iyong kaharian, siyang inilaan. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal sa tulad kong dukha lamang, O Panginoon. Panginoon, gamitin mo ang buhay na hiram ko sa iyo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Hindi ko kayang mabayaran
iyong pagmamahal. Sa tulad kong dukha lamang, O Panginoon, Ganoon, gamitin mo ang buhay na tirang ko sa'yo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Jesus, kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo. Jesus, habagan mo ako. Patawad, O Diyos, patawad, at ako ay linisin. Jesus, kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo. Jesus, kahabagan mo ako. Patawad, O Diyos, patawad, at ako ay linisin. O Jesus, alam mo ang mga lakad ko. Walang may tatago sa'yo. O Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko. Ang buhay ko'y lang sa'yo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. O Jesus, alam mo ang mga lakad ko. Walang may tatago sa'yo. O Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko. Ang buhay ko'y lang sa'yo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Hinahanap-hanap ko dating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Nasasabik akong muli, sa puso ko'y naranasan ligayang dulot mo, Jesus,
na walang kapantay. Sa aking pag-iisa, naisip ko tuwina, bakit ko nagawa ang magbago pa? Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon, mamahalin, sasambahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko'y pagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko'y pagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Kahit na lumalayo, lumalamig ang pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sa sandaling kailangan kita, litong-lito at nag-iisa, naaaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko'y pagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko'y pagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Ikaw ang may likha ng langit, maging ito lupa at tubig, ang buwan at ang tuwing tumatanglaw. Likha mo rin maging sikat ng araw. Pag-ibig mo'y walang hangganan, mananatili magpakailanman. Ang pagpapala mong ginagawa, dakilang himala sa'yo nagmumula. Kaya't ika'y pasasalamatan, dakilang Diyos o Jesus, ika'y papupurihan. Kaya't ika'y
pasasalamatan, dakilang Diyos o Jesus, Ikaw ay papupurihan. Malupig man nitong kaaway, manganib man maging ang buhay, sa'yo ay mayroong katiyakan, pagkat di mo kami pababayaan. Kaya't ika'y pasasalamatan, dakilang Diyos o Jesus, Ikaw ay papupurihan. Kaya't ika'y pasasalamatan, dakilang Diyos o Jesus, Ikaw ay papupurihan. Kaya't ika'y pasasalamatan, dakilang Diyos o Jesus, Ikaw ay papupurihan. Ikaw ang may likha ng langit, maging itong lupa at tubig, ang buwan at ang bituin tumatanglaw. Likha mo rin maging sikat ng araw, pag-ibig mo'y walang hangganan, mananatili magpakailanman ang pagpapala mong ginagawa. Dakilang himala sa'yo nagmumula, kaya't ika'y pasasalamatan, dakilang Diyos o Jesus, Ikaw ay papupurihan. Kaya't ika'y pasasalamatan, dakilang Diyos o Jesus, Ikaw ay papupurihan. Malupig man nitong kaaway, manganib man maging ang buhay, sa'yo ay mayroong katiyakan, pagkat di mo kami pababayaan. Kaya't ika'y pasasalamatan, dakilang Diyos o Jesus, Ikaw ay papupurihan. Kaya't ika'y pasasalamatan, dakilang Diyos o Jesus, Ikaw ay papupurihan. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan, pasasalamat
pasasalamat sa alay aking buhay. Kadakilan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos aming gabay. Sa dalangin awitin, kadakilan mo sa akin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin awitin, kadakilan mo sa akin. Pasasalamat ang sa'yo'y hatid ng pusong umiibig, O Diyos, sa iyong dinggin. Ang buhay kong ito'y nakalaan sa iyo, papuring awitin para sa iyo lamang. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, o aking Diyos. Mananatili ang pag-ibig mo, hindi mo iwanan ang isang katulad ko. O Diyos, kay buti mo, tunay kang tapat. Pangako mo sa akin, iyong tinutupad. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, o aking Diyos. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, o aming Diyos. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nanghihina? Batid ko ang iyong nadarama. Mga
mga paghihirap mo at pagluha. Ngayon ba'y aalis ka ba? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang inibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang inibig. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ay nanghihina, batid ko ang iyong nadarama. Mga paghihirap mo at pagluha. Ngayon ba'y aalis ka ba? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang inibig. Ikaw ba'y pagod na sa iyong nadarama? Ikaw ba'y hirap na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo. Anak, ako'y nangungulila sa'yo, nangangarap na isang araw ay makapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita, at di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika at lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Ang luha mo ay papahirin ko, ang lungkot mo ay papawin ko. Ang pasalin mo
ay kukunin ko, at ang ligayang nais ay bibigay ko. Halika at lumapit ka, anak kong nawala, mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Halika at lumapit ka, anak kong nawala, mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Salamat, O Diyos, sa pagpapalang mula sa'yo. Nagsilbi kalakasan ko sa paglilingkod sa'yo. Salamat, O Diyos, sa kabanalang ibinihis mo upang makasunod ako sa bawat naisin mo. Oh, kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin, ang mga kahinaan ko'y pawi, at ang pag-ibig mo'y manatiling nasa akin. Salamat, O Diyos, sa pagsubok sa aking buhay, upang lumago araw-araw sa iyong paggabay. Salamat, O Diyos, dahil dito'y natutong magtiis sa pagtuwid mo't paglilinis. Ako'y natutong umibig sa'yo, kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin,
dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin, ang mga kahirapan ko'y pawin, at ang pag-ibig mo'y manatili nasa akin. Salamat, O Diyos, sa pagpapalang mula sa'yo, nagsilbing kalakasan ko sa paglilingkod sa'yo. Salamat, O Diyos, sa kabanalang ibinihis mo upang makasunod ako sa bawat naisin mo. Oh, kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin, ang mga kahinaan ko'y pawin, at ang pag-ibig mo'y manatili nasa akin. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. At sana ako'y patawarin, ang mga kahinaan ko'y pawin, at ang pag-ibig mo'y manatili nasa akin. Dati ako ay para bang nag-iisa, kahit mayroon pang mga kasama, kay layo naman damdamin nila, kay taga hanggang kailan ba hihintayin? Sa aking puso sana ay dumating ang
pagmamahal niya na tunay sa akin. O Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita. O Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita. O Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita. O salamat, nakilala kita. O salamat, nakilala kita. O salamat, nakilala kita. Praise the Lord. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. The storm clouds darken in the sky over the heavenly thrill. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. As a faithful friend, such a faithful friend, I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Oh, great is the Lord, and
and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness. A beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion, the sight of the Lord, the city of the great King. Is Mount Zion, the sight of the Lord, the city of the great King. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness. Beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion, the sights of the Lord, the city of the great King. Is Mount Zion, the sights of the Lord, the city of the great King. Who search me, O God, and oh my heart, try me and know my thoughts, and see if there be some wicked ways in me. Let me in the way, O Lord. Let me in the way, O Lord. Lead me in the way everlasting. Oh, search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there be some wicked ways in me. Oh, lead me in the way, O Lord, and lead me in the way, O Lord. Lead me in the way everlasting. Napakabuti mo sa akin, hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat ang ihandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarapa at natatakot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailanman ay laging tapat. Minsan ako nalulungkot, nadarapa at natatakot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailanman ay laging tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko dati-dati puno ng gulo, hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang patutunguhan. Subalit nang makilala kita na ang katotohanan at buhay, ano pa ang aking hahanapin? Lahat na iyong ibinigay, dulot mo'y masaganang buhay. Dakilang pasasalamat ang ihahandog kong tunay. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig mo, Diyos.
sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong alisin. Ang Espiritong Banal papaghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Nagagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa lamang. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa na mag-isa lamang. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of there is Jesus, we have a sure victory. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. It's keeping me alive. It's keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Hallelujah. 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 Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me. That's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, that Jesus saved my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, that Jesus saved my soul. It's bubbling and it's bubbling, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At ako po'y nagpapaabot, hallelujah, ng dobling paggalang po sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon, hallelujah. At lagi nating naalala ang mga turo't aral ng ating beloved evangelist, Pastor Valdez Estrada Almeida, at ganoon din ang ating beloved assistant, Pastor Lina C. Almeida, hallelujah. Ako rin po'y bumabati sa kanilang beloved children, sa manugang, sa apo, hallelujah, sa bungangka ng ating beloved evangelist, Pastor Valdez Estrada Almeida. Ako rin po'y bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Neer, hallelujah, sa kanila pong mahal na anak, kay Ate Vines Neer, hallelujah, sa ating beloved elders, nakapiling po natin ngayon, hallelujah, at ganoon din sa ating mga beloved brethren, hallelujah, sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah, isang pinagpalang gabi po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Welcome na welcome po maging ating mga beloved visitors, hallelujah, sa ating overnight prayer, hallelujah, ng Friday overnight prayer dito sa may dakon ng San Carlos, hallelujah, para po sa ating mga minamahal na bisita, hallelujah, ang inyong pagparito, hallelujah, o meron man tayo sa ating mga webcast viewers, hallelujah, inyong panonood ay hindi po ito disgrasya, bagkus ito'y grasya na nagmumula sa ating dakilang Diyos. Tunay na talagang kayo pinagpala ng pinakamamahal na Panginoon upang inyong matunghayan ang mga gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tayo lubos na pinagpala ng pinakamamahal na Panginoon dahil minsan na naman tayo pinagkatipon upang papurihan pasalamatan ng ating buhay na Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Isang napakalaki na naman pagpapala, mga biyaya ito, minamahal, hallelujah, na tayo minsan binigyan muli ng kalakasan, hallelujah, na tayo malaya pang sumamba, minamahal, hallelujah. Talagang itong titignan natin, minamahal, ganun na lamang tayo kapalad dahil kung titignan natin ang buong paligid, minamahal, hallelujah, nandun minamahal ang grabing magulo, nandun na grabing mga sakuna na nangyari sa buong paligid. Ngunit ang mga anak ng Diyos, hallelujah, prenting-prente. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ganyan ang ating dakilang Diyos na mag-ingat sa ating kaya sa ating mga minamahal na kababayan, ating mga beloved viewers, hallelujah, sa buong mundo, hallelujah. Hallelujah, talagang kayo lumapit na po sa ating dakilang Diyos. At talagang maglingkod na po, minamahal, hallelujah. Dahil tunay na talagang malapit na magbabalik ang dakilang Diyos. Walang kasiguruhan kung wala tayo sa piling ng dakilang Diyos, hallelujah. Sabi nga ng ating pinakamamahal na Panginoon, kung ako'y wala sa inyo, wala kayong magagawa. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya kayo sumama na po sa amin upang maglingkod sa buhay na Diyos, upang makita nyo ang pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At minsan naman mahal, wala muli tayong gagawin sa buong magdamag, kundi ating pupurihin at papasalamatan, hallelujah, ang ating dakilang Diyos. At tayo dadako mahal sa mga pagbabahagi ng mga buhay na patotoo at ito pa rin ay isang pagpupuri pa rin sa dakilang Diyos, hallelujah. Na kung saan ito'y pagpapahayag ng mga buhay na patotoo ng mga pinagpalang anak ng Diyos, na kung saan dati-dati mga buhay ay talagang nandun naman mahal, talagang patapon naman mahal. Wala nang direksyon, wala nang pupuntahan man mahal. Kundi ang iba sa atin, kalamitan sa atin ay talagang mamamatay na lamang man mahal, wala nang inaasahang bukas pa.
Ang iba, minamahal, magbibigti na, magpapakamatay na, minamahal. Ang iba, papatayin na rin, minamahal, hallelujah. Ngunit nung masumpungan ang ating dakilang Diyos, tayo kahabagan ng dakilang Diyos, mapabilang sa ministeryo ng minamahal. Bumuilang ng talagang napakarami pang taon, hallelujah, hanggang sa kasalukuyan at lubos na pinagpala ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya sabi nga ng banal na kasulatan na talagang tayo ating pong ihayag ang ating mga pagbabahagi ng mga buhay na patutuo. Huwag nating ikahiya, minamahal. Hallelujah, talagang ihayag ng ihayag. Ang mga bagay na minamahal, ating mga patutuong yan, minamahal, yan ay grabing personal na pagpapala sa atin ng dakilang Diyos. Upang talagang ating panghawakan niya, minamahal, hanggang sa ating pagbabiyahe patungo sa kaharian ng pinakamamahal na Panginoon. Upang ang mga Kristiyano maging matatag, minamahal. Kaya wag po natin bibitawan yan mga binigay sa ating patutuo ng ating dakilang Diyos. Dahil yan ang magsisilbi na magbibigay tatag na ipinapakita ng Diyos na mayroon tayong Diyos na makapangyarihan sa lahat na ating pinaglilingkuran. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sabi nga po ng ikalawang Timoteo, Kapitulo 1, talata po 8, huwag mo ang ikahiya ang pagpapatutuo sa ating Panginoon. Ni ako na bilanggo niya, kundi magtiis ka nga ng kahirapan dahil sa Ebanghelyo ayon sa kapangyarihan ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa buong magdamag na ito, minamahal, huwag nating ipagkait yung ating pagpalakpak, ating paghiyaw ng hallelujah, praise the Lord, yung ating kagalakan, minamahal. Tandaan natin, minamahal, wala tayong ibang pinapalakpakan dito, wala tayong ibang hinihiwan ng hallelujah, praise the Lord, kundi ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tandaan natin sa ating pagpupuri, sa ating paghiyaw ng hallelujah, praise the Lord, tunay na may tagumpay. Kaya kung sa mga oras ito, meron kang problema, meron kang karamdaman, hallelujah, talagang humiyaw ng hallelujah, praise the Lord, ipalakpak mo ng ipalakpak ang iyong mga kamay. Hindi mo mamalayan ang mga problema mo, anumang karamdaman mo, pinilutas na at pinagaling na ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Tayo po dadako naman naman sa pagbabahagi ng mga buhay na patutuo sa mga ating minamahal na kapatid. Tunay nga sa ating mga minamahal na kapatid, minamahal, para po sa kapakanan nating beloved viewers, wala pong binabayaran dyan, minamahal. Wala pong hindi scripted ang kanilang mga pagtayo, bagus talagang malinaw na kapangyarihan ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. At di na po pagtatagal, minamahal, atin na pong pinaghahandang ating mga minamahal na kapatid na magbabahagi ng kanilang mga buhay ng patotoo. Ang first 5 sa ating beloved brothers at first 5 po sa ating beloved sisters. Amen, praise the Lord. Mangyari lamang po na maghanda na po, minamahal. Amen, praise the Lord. Atin pong pinaghanda ang ating beloved brother Mario Fernandez. Pangalawa po ang ating beloved brother Norman Intrada. Pangatlo po ang ating beloved brother George Bigaong. Ang pang-apat po ang ating beloved brother Romel Morante. At ang panglima po ang ating beloved brother Fernando de Guzman. Amen, praise the Lord. Yan po ang ating first 5 sa ating beloved brothers. At sa ating beloved sisters naman po, amen, praise the Lord. Ang una po ang ating beloved sister Norma Bilwan. Ang pangalawa po ang ating beloved sister Percy Benitez. Ang pangatlo po ang ating beloved sister Jonalyn Milan. Ang pang-apat po ang ating beloved sister Marta Tamondong. At ang panglima po ang ating beloved sister Nida Bakuyag. Yan po mga 10 na mapapalad na mga Kristiyano magbabahagi ng kanilang mga buhay na patutuo. Amen, praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal na mahal, atin na po binibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Mario Fernandez. Sundan po siya ng ating beloved sister Norma Bilwan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na magpuri, pagwalhati, pagparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y Hallelujah. nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala mga aral at turo ng ating minamahal na kagalang-galang Honorable Pastor Luis Estrada Almeida at minamahal din natin Assistant Pastor Linus Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preacher, beloved workers, beloved brethren, sa pangasiwa po na ating beloved ording preacher, Kuya Bubinir, at sa kanila pong beloved daughter,
At sa inyo pong lahat kong minamahal kong kapatid, magandang hating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, muli ko ng pasalamat ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain, mga himala nangyari sa aking buhay, buhat nung ako'y nakakilala sa ministero itong mga minamahal, na yung pong aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal. Bagamat siya ay kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po minamahal nung siya'y nabubuhay pa minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo noon minamahal, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin na sumama ka upang ikay pagpalain, yun lagi ang sambit sa akin palagi minamahal. At yun po ay natugunan po na ating pinakamahal na Panginoon, dahil po nung kami po pinagkalooban po ng tricycle minamahal, na akin po siyang inaatid dito sa ating malgawain minamahal, na akin din pong napapakinggan na ang banal na salita dyan sa labas minamahal, at yan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal, sa aking buhay minamahal, nung ako po'y nasa makasalibutan panggawain, lalong-lalo na pagka ganitong weekend minamahal, andyan yung layo sa laman na aking ginagawa sa aking buhay. Andyan yung pag-inumpo ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit na ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito pa ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ako'y napabilang sa ministry nito, mga minamahal. Right, amen. Praise the Na Lord. noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan minamahal, nung kami po ay pinagkalooban po ng isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na ito ay aking ginagamit sa aking paghatid at pagsundo dito sa ating malgawain, na kami po ay sinundan na 4 na kalalakihang magkakarnap po na sasakyan tricycle minamahal, at natapat po mismo dito sa ating malgawain taon ni minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating drive po, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran. At nung araw na yun minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating Praise the pinakamahal Lord. Panginoon, Hallelujah, hallelujah. na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yan minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon, sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo alis ng tahanan Amen. Praise the minamahal. Lord. Andyan din minamahal, pangalawang insindid po minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari minamahal. Buwan po ng Disyembre noon minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At nung gabi din na yun minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Praise the Lord. Panginoon, Hallelujah. na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun minamahal. Kaya't Praise the napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa ating minamahal. Andyan Right, din amen. minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon, sa aking pamilya minamahal, bagamat bihira ko silang makapiling minamahal. Andyan din yung physical na pangatawan ay pinagkakalob din po sa kanila minamahal. Andyan yung pag-iingat din po sa kanilang pagmamaniho ng motorsiklo at sasakyan minamahal. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon, sa lahat pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. Mula sa physical, financial at digit sa palang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Mario Fernandez sa pinagpahalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Imagine minamahal kaya wag panghihinaan ng loob yung ating mga minamahal na kapatid. Hallelujah. Na sa kanilang paglilingkod minamahal ay talagang nakakaranas sila ng pag-uusig, lalo ng kanilang mamahal sa buhay. Imagine ang ating mahal na kapatid, dating taga-usig ng kanyang beloved wife, kung siya ay naglilingkod minamahal, hallelujah. At tunay minamahal, hallelujah, ang ating mahal na kapatid ay nagtagumpay, nandun minamahal talagang ating kanyang beloved husband ay nakasama
sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan talaga kabuti ang ating dakilang Diyos na patuloy na nag-iingat sa atin. Hallelujah. Nandun minamahal talagang hindi natin mabayaran yung grabing pag-iingat at proteksyon ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang katotohanan niya, minamahal, hallelujah, bawat Kristiyano minamahal ay talagang maging sa kanilang saan man pumunta, minamahal, talagang pinalilibutan ng mga anghel, minamahal. Nandun ang grabing proteksyon ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi nga ng banal na kasulatan, humahantong daw sa buong palibot ng anak ng Diyos ang kanyang mga anghel, minamahal. Grabe yan, minamahal, na pagpapala ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya hindi na po tayo magtaka, minamahal. Ngayon maging ligaw na bala, minamahal, yan ay lumilihis. Hindi na tayo magtaka, minamahal, kahit minamahal, hold upin na tayo, minamahal. Ngunit nandun na po, protektahan pa rin tayo ng pinakamamahal na Panginoon. Nandun na talagang haharangan niya, minamahal. Talagang hindi ang magtatagumpay. Sabi pa nga ng Biblia, matutumba ang ilang tao sa kaliwa mo, sa kanan mo, sa harap mo, sa likuran mo. Ngunit sa iyo, minamahal, ay walang mangyayari dahil protektado at protektodo ka ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Maging sa totoo lang, maging ating mamahal sa buhay na hindi pa rin naglilingkod, ay grabing pinag-iingatan ng dakilang Diyos. Dahil sabi nga ng ating pinakamamahal na Panginoon, kung ikay masikap na maglilingkod sa Kanya minamahal, talagang nandun minamahal hanggang mula sa ikatlo hanggang ikaapat na saling lahi, poprotektahan ng dakilang Diyos. Kapag kay mainit na maglilingkod minamahal, maging yung mga labons na hindi pa rin naglilingkod, talagang nandun na madadamay dahil sa kainitan mo sa paglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ganyan kabuti ang ating dakilang Diyos. Amen, praise the Lord. At atin na pong tinatawagan man mahal. Tayo po ituloy-tuloy na sa pagbabahagi ng buhay patotoo. Ating beloved Sister Norma Bilwan. Amen, praise the Lord. Sundan po siya ng ating beloved Brother Norman Entrada. Amen, praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved kapatiran. Ganon din po sa ating mga baguhan, datihan. Ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na maipahayag ko po ang mga kabutihan po na ginawa po na ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon na Jesus Miracle Crusades International Ministry, andyan po, wala po akong kapayapan sa puso't isipan. Diyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako po nakikibarkade po. Uminom po ng gin. Palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong gumalang. Sa aking beloved ate ko po noon, naway ko po yan sa aking mga magulang. Sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako po nabautisman sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Sus, talagang pinagkalob niya po ang kapayapaan sa puso't isipan. Andiyan, inalis din po ang pagbibisyo ko po na yan. Ang aking pagmumura din po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito, naka-short, naka-pantalon, naka-sleeveless, lahat yan. Inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil noong year 1998, mayroong po akong sakit na symptoms po ako pinag-bleeding na akala ko po, oras ko na po dahil dumating po sa punto na talagang wala na po akong makita, wala na po akong hininga. Alam niyo po, dahil napakababa po ang aking dugo. Alam niyo po, ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makakita. Alam niyo po, sa oras na po, yun, ako po humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Tunay po, ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord.
Lord, na bagamat andyan po ang aking mga kapatid, hindi pa po sila safe, takot po sila. Hindi ko rin po sinabi sa kanila na ako po itakbo sa ospital. Talagang itinakbo po ako dyan po sa Bulingit. Alam niyo po, pagdating ko po dyan, talagang dyan po na ako po talagang in-examine, chinik up. Alam niyo po, dahil ako po talagang niraspa po, talagang mayroon pong bukol na sumama po ng pagkaraspa po sa akin. Yun po ang sanhi po, na sabi po ng doktor ay tumor daw po ito sa matris, pero tiyan na talagang ginawa ng lahat ng kaparanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan na ako po in-examine po, chine-check up. Sabi po ng doktor ay cancer daw po ito sa matris dahil mayroon pa po daw na bukol po. Alam niyo po, nung pagkasabi po na cancer po ang sakit ko po, sabi ko po sa aking bilabod ate, sabi ko po ang sakit ko daw po ay cancer sa matris. Mamamatay na po ako, sabi ko po, dahil ang akala ko po noon, pag namatay ka, wala na po. Sabi po niya sa akin, dahil maliliit pa po ang aking mga anak, ayaw ko po silang magkawatak-watak. Sabi ko po, pag ako'y nawala, sabi niya po sa akin, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka ng ating Right, amen. Praise the pinakamamahal Lord. na Hallelujah. panusos. Sabi niya po sa akin, yun nga po, sa patuloy po yan na ako po inobserbahan. Talagang nandiyan na marami pong gamot na ibinigay. Alam niyo po, nung sabi po ng doktor ay lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik. Schedule, operahan. Alam niyo po, nung nandun na nga po ako sa bahay, andyan na nagmumukmuk po ako, andyan na talagang nakahiga lang po ako, takot po ako na bumaon dahil andun po na naranasan ko po ang mag-bleeding na talagang takot po ako, mahinang-mahina po ako. Alam niyo po, nandun nga po ako na nananalangin po. Sabi ko po sa mahal na Jesus, dugtungan niyo po ang aking buhay dahil maliliit pa po ang aking mga anak. Sabi ko po, dahil ako lamang po ang naghahanap buhay. Sabi ko po, nag-iisa po ako. Alam niyo po, dahil umiyak po ako, andun nga po, nung ako pipinasyalan po ng aking bilabad ate, sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo, sabi niya po sa akin, itapon mo. Sumama ka sa gawain sa Jesus Miracle Crusades International Ministry. Sabi niya po sa akin. Sabi ko po sa kanya, ate, sa kalagayan ko pong ito, mahinang-mahina po ako. Hindi ko po kaya. Pagsasama po ako sa iyo, hihiga po ako doon. Alam niyo po, pinaulakan ko po na sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan po, ang gawain pa po natin sa Barangay Lukban pa po, nadatnan ko po ang mga kapatiran. Sila po'y nagpupuri po. Alam niyo po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay po ako na nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan, nakalundag po ako ng 3 bisis. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod po, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa unat panalangin po ng ating beloved Pastor Weldy Estrada Almeida. Alam niyo po, ang sakit ko pong cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Jesus, hallelujah, praise the Lord. Kaya sa year 1998 na yan, hanggang sa mga oras na ito, talagang nagpapasalamat po ako dahil andyan na taglay ko po ang kalakasan. Talagang andyan, marami pa pong dinugtong po ng aking buhay, ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Kaya maraming salamat. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil kahapon po talagang andyan na talagang kami po'y
nakasama po sa paghayo po doon po sa dako po ng Umingan. Nagpapasalamat po kami dahil andyan ang pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise Na the Lord. pagkamat andyan po, malayo po, pero talagang masaya po ang mag-share po ng mga kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Jesus Praise the dahil Lord. marami pong nangangailangan po ng kaligtasan po dahil mayroon po kami talagang nasiran po na talagang siya po ay mayroon pong talagang tumutubo daw po sa kanyang atay po. Alam niyo po talagang siniran po namin, sabi po namin dumalo kayo dahil sabi niya po marami na po akong gastos, sabi niya po dumalo kayo sa Jesus Miracle Crusade sa diyan po sa sa anniversary 30-year church anniversary po sa barangay Gonzales. Sabi po namin pagagalingin kayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sabi po namin nasiran po namin dahil hindi po ako nagkakamali po, 83 years na po, siya po yung espiritista po, pero talagang andyan po na may sakit po siya na yun po may tumutubo sa kanyang atay po, pero wala pong kagalingan po ang po nila dahil sabi namin ang totoong gawain sa Jesus Miracle Crusades International Ministry talagang naghihimala po. Pagagalingin kayo ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya Right, amen. nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na talagang napakalayo po ang mga baryo po nila. Maraming salamat na talagang andyan po, na talagang kami po ay talagang hindi naiinitan po, talagang nandyan na talagang yung may talagang hindi po talagang mainit po. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa himala po sa aking anak na siya po'y kinagat po ng ahas. Alas 9 po ng umaga yan. Alas 12 po pumunta po sa aming bahay dahil nakatira dyan po sa Barangay Malacanang. Alam niyo po, talagang nandyan na alas 9 po yan. Alas 12 po, pumunta po sa aming bahay na sabi niya po sa akin na kinagat ako ng ahas, sabi niya po. Sabi ko po sa kanya, dahil nakadrive pa po ng kanyang motor na pumunta po sa aming Barangay Tandok po, napakalayo pa po. Alam niyo po, sabi ko po sa kanya, sa oras na ito, sabi ko po, kung tumalab yung kamandag ng ahas, sabi ko po sa kanya, minuto lang, marahil wala ka na, patay ka na. Pero Right, amen. andyan, ang aking anak na yan, iningatan po na Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po sa 3 times a week po yan na ako po'y dumadalo. Andyan ang aking mga anak. Iningatan po sila. Hindi po sila talagang gumagamit ng gamot. Pinapagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang aking Amen. Praise mga the Lord. anak. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat dahil walang kalugihan po ang maglingkod po sa Right, ating amen. pinakamamahal Praise the Lord. na Panginoon Jesus. Andyan ang kagalakan po na ipinapadama po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking manugang po na mayroon po siyang abdo sa bato. Alam niyo po, nung nandun nga po sa dako po ng Maynila dahil nagpa-ultrasound po siya na talagang lumabas po na may sakit po siya na bato sa abdo. Alam niyo po, yung doktor niya po, maraming gamot po na ibinigay, pati yung apple cider po, nakatatlong galon po. Dahil yun po, para malusaw daw po yung bato sa abdo niya po. Talagang ininom niya po 3 galon, pero yun po ang sanhi po na nanilaw po ang kanyang katawan. Alam niyo po, nang hina po talagang parang natatalo na po yung puti po.
yung pula po. Alam niyo po, nung sabi po namin, ibakasyon mo yung asawa mo dahil isasama po namin sa gawain sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sabi po namin, alam niyo po, nung binakasyon po ng aking anak, nung siya po yung nandito po, sinama po namin, pinabautismuhan po namin sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Talagang andyan, sa 6 months po yan na natili po dito, 3 beses po yan na dumadalo. Alam niyo po, nung una po talagang hindi po yan talagang tumatayo, hindi nagpupuri, talagang nakaupo lang po siya dahil sabi niya nahihilo daw po siya. Alam niyo po, sabi po namin, magpuri ka lang. Sabi po namin, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa 6 months po yan na natili dito po. Nung nainip na po, umalis na po, pumunta na po, umuwi na po sa Maynila po. Siya po yung nagpa-ultrasound uli. Alam niyo po, ang nakita po sa ultrasound, yung bato niya po sa abdo, talagang wala na po. Clear na po, pinagaling na po ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah, Panginoong hallelujah. Hesus. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa aking balai po dahil anak nila po. Nagpapasalamat po ako dahil kahapon din po, kasama ko po yan. Andiyan na talagang sa 75 years po niya, talagang andiyan kalakasan na pinagkakalaw po ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Hallelujah. Jesus. Kasama po namin niya kahapon. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa lahat ng mga biyaya at pagpapala, sa pag-iingat, sa lahat, sa kagalingan po, sa pag-provide lahat ng pang-araw-araw naming pangangailangan. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na patuloy niyo po akong kinakahabagan, na patuloy na ginagamit po sa kanyang sa bilang mga awit po, Adores Choir. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurian pa sa salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Norma Bilwan, sa pinagpalang buhay na patotoong yan. Hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos na grabing mag-ingat, grabing magpala, minamahal. Hallelujah. Talagang tunay na sa ating patuloy na paglingkod ay talagang walang kalugihan, minamahal. Yan ang mga pribileyo ng mga anak ng Diyos. Imagine, minamahal, yung ating kanyang labuan sa minamahal, talagang natuklaw ng ahas. Hallelujah. Talagang sa atin talaga, minamahal, natutupad ang sinasabi ng banal na kasulatan, minamahal. Yung mga tanda, minamahal. Kaya sa ating mga minamahal na bisita, sa ating mga beloved viewers, nakitang-kita nyo sa patuto ng aming ng mahal na kapatid, hallelujah, na ang kanyang mga mahal sa buhay na tuklaw ng ahas, minamahal. Dapat talaga, minamahal, segundo lamang talaga mamamatay na, ngunit dahil sa kapangyarihan ng Diyos na talagang nandun, minamahal, talagang sinasakluban ng buong sambahayan ng mga patuloy na naglilingkod sa kanya, minamahal. Talagang sabi nga ng banal na kasulatan sa Marcos 16, Kapitulo 16 hanggang 18, minamahal, nandun ang grabing mga tanda, minamahal. Kapag nasumpuan mo raw ang buong katotohanan, ay talagang mangyayari ang mga bagay sa mga tanda ng yan, minamahal. At yan ay mga patunay na talagang ang ating mga pangalan ay nakasulat sa aklat ng buhay doon sa kalangitan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Yan ay mga pribilehiyo ng mga anak ng Diyos sa patuloy na talagang paglalakbay patungo sa buhay na walang hanggan. Talagang nandun ang grabing pag-iingat, proteksyon ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang sabi ng ating dakilang Diyos, sabi nga, hindi ka nga kita pagkukulangin, kaya patuloy pag-provide ng ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat ng pangailangan. Hallelujah. Kaya dapat talagang huwag mag-alala, mga anak ng Diyos, dahil talagang natin tatandaan, buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At minsan pa minamahal, upang talagang ating pagpag yung mga ating mga inaantok na diwa, tayo po'y tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay ay di magagawa na mag-isa.
At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Yesus. Isang bagay ay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, iniibig natin ang lahat, ngunit higit ng langit. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. May bahay tayo sa langit, handa sa atin, kung tayo'y naroon na. Puso natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin, kung tayo'y naroon na. Puso natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Kasama ba kayo sa kalangitan? Kasama ba kayo sa kalangitan? Kasama ba kayo sa kalangitan? Tunay masaya, lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan. Tunay masaya, lahat pumapalakpak sa kalangitan, lahat pumapalakpak sa kalangitan, lahat pumapalakpak sa kalangitan. Tunay masaya. Palakpakan po natin pinakababahal ng Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa mga pagbabahagi ng buhay na patotoo, hallelujah. Talagang minsan dumarating talaga minamahal sa ating talagang, at lalo na po, ganito minamahal, pagod ang lahat minamahal, talagang galing sa trabaho. Ngunit talaga minamahal, huwag natin pahintulutan na tayo matulog na okay lang na maiglip minamahal. Basta huwag lang matulog upang talagang atin talagang makuha mga pagpapala at minamahal, atin mapakinggan lahat ng mga patotoo. At ito isang grabing pagpapala po sa atin. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Amen, praise the Lord. At ating pong tinatawagan natin mga kapatid, ating beloved brother Norman Entrada. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister, Praise Benitez. Amen, praise the Lord.
Amen, Pastor Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako rin po ay nagpapabot ng dobling paggalang sa ating po ginagalang minamahal na Pastor Evangelist Will Estrada Almeida. At patuloy po nating inaalaala ang mga aral turo po. Ating pong ginagalang at minamahal na Assistant Pastor Linas Almeida. At bumabati rin po ako sa beloved whole Almeida family at maging sa ating pong mga minamahal na manggagawa. Ganun din po, ako rin po bumabati sa ating pong mga minamahal na beloved elders na kasama po natin. Sa inyo po lahat mga inamahal na kapatiran, isa pong mapagpalang ating gabi na po. At ko po'y nagpupuri at nagpasalam sa pinakamamahal na po Jesus dahil isa pong pagkabala ang patuloy po na mabigyan ng pagkakataon na maipahayag, mapasalamatan po ating pinakamamahal na po Jesus. Tunay po mga inamahal na nais ko pong pasalamatan pinakamamahal na Jesus sa gabi rin pong ito, mga inamahal. Yung taglay-taglay ko pong kalakasan at hiram ko pong buhay sa Kanya, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, na kung isip-isipin ko po, mga inamahal, nung araw, talagang bago po ako nakilala sa pinakamamahal na po Jesus, talagang ano po yung taglay ko pong bisyo, mga inamahal. At ito po yung aking pagbibisyo, mga inamahal, talagang ito po yung nagbunga na po ng karamdaman, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, na nung time na yun, mga inamahal, talagang hindi makapanimala yung doktor, mga inamahal, sapagkat nung time na yun, mga inamahal, bali ako po 24 years old pa lang po, mga inamahal, at talagang grabe po yung palagi pong mataas po yung aking BP, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, na talagang nung ako po'y sinuri, mga inamahal, talagang ako pala ay may karamdaman po sa bato, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, na talagang yun din po yung naging sanhi, mga inamahal, na talagang namaga po yung aking parte po ng mukha, mga inamahal. At ito po indikasyon po, mga inamahal, na doon po sa aking karamdaman na yun, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, na ako po talagang na-admit, mga inamahal. Ilang hospital po yung aking napuntahan. At doon po yung mga gamot na talagang nire-resita ng doktor. At tunay po, mga inamahal, na talagang napaka magastos po, mga inamahal. At dumating sa punto na wala na po akong ni pamasahe, mga inamahal, pagpunta ng hospital. Wala na po, mga inamahal. Kaya tunay po, mga inamahal, na talagang andun po yung kawalan ng kapayapaan, mga inamahal. Diyan na talagang ako po'y nalulungkot. Ako po'y talagang andun na rin po yung aking halo-halo po yung aking nararamdaman namin. Talagang nagsisisi po ako, mga inamahal, sapagkat naisip po yung aking mga pagbibisyo, mga inamahal. At ito po'y yun po yung naging sanhi, mga inamahal, na ako po'y nagkaroon ng karamdaman. Andyan na natigil din po ako sa pag-aaral. At tunay po, mga inamahal, na talagang nung mga panahon na yun, mga inamahal, na talagang doon po ako natutong magsimba na, mga inamahal. Dahil wala po akong panahon noong araw, mga inamahal, na magsimba bilang isang Katoliko, ni magpasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi ko po ginagawa, mga inamahal. Talagang puro po kalayawan po yung aking ginagawa, mga inamahal. Subalit salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na ako po'y nagkaroon ng ganong karamdaman, mga inamahal, dahil doon po ako natutong tumawag po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, bagamat hindi ko po siya nakikilala, mga inamahal. At salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil
ako po ay kanya pong kinahabagan, mga mahal, na siya po ay aking makilala, mga mahal, sa unang dalangin po ng ating ginagalang at minamahal na pastor. Talagang nasumpungan ko po ating panalagawain sa pamamagitan po ng TV. At tunay po, mga mahal, na talagang ako po ay salamat sa pinakamamahal na pastor dahil binuksan niya po yung aking pag-unawa, kaisipan, mga mahal, na ako po'y manampalataya, mga mahal, doon sa aking mga napapakinggan ng mga patutuo. Panampalataya sa pangaral po nating ginagalang na mahal na pastor, mga mahal, at tunay po, nung aking pong tinanggap ating pinakamamahal na Panginoon, talagang isinuko ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon, yung aking pong talagang yung aking karamdaman, yung aking yung mga bisyo na gusto ko pong ito po yung maalis, mga mahal. Ako po yung nagpabautismo sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon at nagpatuloy po, mga mahal, sa pagdalo, mga mahal, at tunay po, mga mahal, na yung mga karamdaman po na akin nabanggit, mga mahal, at ito po inalis na lamang po ng ating pinakamamahal na Panginoon nang hindi ko po namamalayan, mga mahal, at salamat sa ating pinakamamahal na dahil hanggang sa mga oras na ito, mga mahal, sa tulong at habag natin pinakamamahal na Panginoon, patuloy pa rin pong nakapaglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoon, pagkamat na hindi man po karapat dapat, mga mahal, at maging sa akin pong mahal na kabiyak din, mga mahal, talagang nais ko pong pasalamat sa pinakamamahal na Panginoon dahil siya rin po yung akin na pong nakasama at tunay po, mga mahal, na talagang napakatagal din po na panahon bago ko po siya talagang nahikayat, mga mahal, na talagang kami po ay maglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil talaga sabi ko sa kanya noon, mga mahal, na kailangan nating maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil talagang mahirap yung ating buhay, mga mahal. At naalala ko po yung pangaral po ating beloved elder nung araw, mga mahal, na talagang pagka hindi ka naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, mahirap yung buhay mo, mga mahal. Pagpikit mo dito sa lupa, mga mahal, talagang nandun ka pa sa kahirapan din, mga mahal, dahil doon ka napunta, mga mahal, sa kaaway, mga mahal, at doble talo, mga mahal. Kaya salamat po sa pinakamamahal na Panginoon dahil ginamit din po, mga mahal, yung karamdaman ng aking mahal na kabiyak, mga mahal, dahil talagang sumasakit-sakit na rin po yung kanyang tiyan, mga mahal, dahil lahi po sila, mga mahal, ng yung may mga problema sila sa ovary, mga mahal. Talagang yung kanyang tiyahin, mga mahal, talagang ilan sila na talagang inoperahan po sa ovary. At nung siya rin po, mga mahal, talagang naranasan niya yung pananakit, mga mahal, talagang tunay po, mga mahal, nung siya po'y nagpabautismo sa pinakamamahal na Panginoon at sa patuloy lang po na pagdalo, mga mahal, talagang tunay po, yan din po pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya tunay po, mga mahal, na talagang salamat sa ating pinakamamahal sa Panginoon sa pag-iingat niya po sa amin, sa akin po, mga mahal, sa bilang isang driver, yung pagbabiyahe po namin, mga mahal, na talagang medyo napakalayo. Salamat sa pinakamamahal na Panginoon, talagang doon po yung kanyang pag-iingat. Kung minsan talagang ako po'y minsan hindi ko po namamalayan, mga mahal, talagang sa sobrang pagod at antok, mga mahal, talagang hindi ko namamalayan, mga mahal, talagang bagamat nakadilat po ko, mga mahal, talagang nawawala na pala ako sa diwa, mga mahal. Subalit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, doon po yung kanyang pag-iingat, mga mahal. Kaya diyan po pinasalamatan ko yung taglang kalakasan, yung mga pagpapalang material, pisikal, higit sa pagpapalang espiritual. Ang lahat po ng kapurihan at pasalamat ay para lamang po sa pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Puri mo ang dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved brother, Roman Entrada, mamina sa pagpapalagin, mamina tulong ni mamina mahal.
Hallelujah, napakabuti ng ating dakilang Diyos. Mo minamahal, hallelujah, sa lahat ng pagpapala. Mo minamahal, hallelujah, tanggap natin mga kapatid. Mo minamahal, sila po pinagpala mula po sa pagpapalang physical, material, financial, lalo higit mo minamahal ang pagpapalang spiritual. Mo minamahal, hallelujah. Puri ng ating dakilang Diyos na buhay. Mo minamahal, hallelujah, ngunit bagong lahat. Mo minamahal, ako muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na punis po lamang. Hallelujah. Doble paggalang, pagrespeto po, mo minamahal, hallelujah, sa pag-alala, mo minamahal sa mga turo at pangangaral, mo minamahal natin kagalang-galang mga pastor. Walter Sada Almeida, ganun pagbati rin po mo minamahal, hallelujah, sa ating binabad assistant. Pastor Lina si Almeida, ay pagbati rin po mo minamahal sa Almeida family, mga minamahal sa ating mga live discuss viewers, mga minamahal, hallelujah, sa ating mga bisita, mga minamahal, hallelujah, sa kapwa ko elder, mga minamahal, sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal, hindi po siya nangasiwa sa lugar na ito, mga minamahal, sa mapagpalang hating gabi na po hating gabi na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Lahat ng gising magsabi, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Puri ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Dahil napakahalaga po, mga minamahal. Hallelujah ng ating pagpupuyat, mga minamahal. Sabi nga ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah kayo mga puyat, mga minamahal. Hallelujah upang mga minamahal. Hallelujah hindi makapalapit, mga minamahal. Ano man ang mga gawa, uri ng gawa ng kaaway, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah upang tayo, mga minamahal, ay hindi matukso, mga minamahal. Purin, maminamahal ang ating dakilang Diyos, maminamahal tayo magpatuloy muli, maminamahal sa pagigiling ng mga buhay na patutuo, maminamahal. Hallelujah, akin na pong pinagkakaloob, maminamahal sa ating beloved sister Prissy Benitis, maminamahal, hallelujah, at pagkatapos po ng ating mahal na kapatid, beloved brother George Bigaong. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida at ating inaalala ang mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po, nagpapaabot po ng pagbati sa ating parents in the Lord. Ganun din po sa pastoral workers at sa beloved viewers, Facebook and YouTube viewers. Ganun din po sa beloved elders, sa mga kapatiran. Isang mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Ako po ay nagpupurit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan po na muling binigyan na naman po ng pagkakataon upang siya'y pasalamatan sa kabutihan niya po, sa ginawa niya pong kabutihan sa aking buhay. Andyan po na ako po ay nagpupurit ng papasalamat. Dati-rati po talaga pong andyan po na may katigasan po ang aking puso na isa pong kapatiran talaga pong walang sawang magbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan po ito ay aking binabaliwala lamang po kung saan po kami nagkikita, subalit andyan po na talagang ito po ay aking iniiwasan dahil po noong mga araw na yon talagang ako rin po, kami po ng aking buong sambahayan, nandyan po na meron din pong dinadaluhan na fellowship, andyan po na talaga pong sa aking pagdalo, andyan po na talaga pong yung hindi po tinutugon ng aking mga panalangin. Andyan po, ako po sa fellowship na yun po, talaga pong kami naglingkod na mahabang panahon, subalit andyan po na yung inaasab ko na kagalingan po, hindi ko po nakamtan doon sa gawain na yon. Andyan po na talaga pong isang ginamit niya po ang karamdaman ng aking beloved nanay. Ang aking beloved nanay, andyan po talagang komplikasyon na po ang kanyang sakit. Ito po may sakit na diabetes. Kung saan doktor at espesyalista po namin siya dinadala, subalit andyan po na talaga pong nangihina siya, hindi po talaga yung mga gamot na mga iniinom na pinapainom namin talagang wala pong kagalingan, pansamantala lang po ang kanyang natatamo, subalit andyan po na patuloy at pabalik-balik pa ulit-ulit po ang kanyang karamdaman hanggang sa ito po andyan po na minsan po talagang sa kainahan niya po, andyan po, binabalik na naman po namin sa hospital, sa ICU, subalit lalo po siyang nangihina. Andyan po, after 1 week, may kalakasan naman po, subalit andyan na naman po, babalik at nangihina na naman po siya.
hanggang sa ang aking beloved tatay naalala po itong ating kapatiran na ito na andyan po na ito po talagang pinasundo sa aming bahay. At itong kapatiran na ito andyan po na talaga kami pinayuhan na dalhin po namin dito sa banal na gawain at dito nga daw po ay nagpapagaling ng mga sari-saring karamdaman. Andyan po, no, araw po na Wednesday talaga pong kami po ay nagpunta dito at ang aking beloved nanay talaga pong nangihina pa rin po at inaalalayan po ng ating mga beloved mga kapatiran, mga sisters po. Subalit andyan po kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nung araw po ng Wednesday, ang aking beloved nanay, nang matapos po ang banal na gawain, andyan po na kami po'y tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking beloved nanay na nangihina, hindi kumakain, at hindi naglalakad, andyan po, binigyan po ng kalakasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ako po'y nagpupurit ng papasalamat. Nung araw po nung bautismo, andyan po sa aming pag-uwi, talaga po siya ay naghanap na po ng pagkain. At andyan po after 1 week, talaga po siya po ay nakapagtanim na po ng kanyang mga pananim. Kaya ako po ay labis pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat andyan po, nakapaglingkod po siya ng 2 taon at siya rin po ay pinagpahinga na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako rin po ay nagpupurit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din po na ako po ay may karamdamang asma na taglay-taglay ko po ng mahabang panahon. Andiyan kung saan doktor at espesyalista din po ang aking nilalapitan. Matataas na miligram ang aking mga tinitake na magamot nung araw. Andiyan po talagang pati po na yung kinikita ng aking beloved husband, andyan po na talagang doon lang po napupunta sa mga gamot na aking mga iniinom. At andyan po na talaga pong sa patuloy ko lang po na pagdalo dito sa banal na gawain, tumanggap po ng bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po nag-ayuno, nagpuri, at patuloy na dumalo sa banal na gawain na 3 times a week. Ang aking karamdamang asma, andyan po, hindi ko po namamalayan, unti-unti pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nagpupuri, nagpapasalamat, andyan po magmula noon hanggang ngayon. Andyan po, taglay-taglay ko po ang kalakasan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po na yung akin din pong pananakit ng sikmura, andyan din po na talaga pong ininda ko po ng mahabang panahon yan, na talaga po nung wala pa rin po ako dito sa banal na gawain, andyan po kung saan doktor din po ako nagpupunta, mga espesyalista. Meron nga po akong espesyalistang doktor dito sa Daconan sa Carlos. Subalit andyan po na talaga po yung miligram na matataas na gamot na pinapainom niya sa akin, talagang hindi na po tumatalab yan. Halos hindi na po ako nakakatulog sa buong magdamag. Andyan po na sa aking pagpunta sa doktor na yon, ako po'y pinayuhan ng doktor na yon na sabi niya, ako daw po'y magpa-ultrasound at baka merong sakit na talagang hindi matukoy po sa aking physical na pangangatawan. Subalit andyan po na hindi ko po sinunod yung doktor na yun dahil nga po na sa takot at nervyos ko po, hindi ko po sinunod yun. At andyan po, tamang-tamang ako po'y naglilingkod na dito po sa banal na gawain. Andyan po na hiniling ko na lang po sa mahal na Panginoon. Nagsumamo po ako sa mahal na Panginoon at humingi po ng kapatawaran sa mga pagkukulang na nagawa ko po sa kanya. Andyan po na sa patuloy na pagdalo, sa pag-aayuno, sa pagpupuri, andyan din po na ako po'y pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang dakilang kahabagan. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat. Andyan din po yung aking karamdaman noon po din. Itong aking, nandito na po ako sa banal na gawain. Andyan po yung aking kaliwang paa, talaga pong hindi ko po namalayan, talaga po yan ay biglaan na lang po itong namaga. Grabe pong pamamagayan, halos hindi po ako makalakad, dinaalalayan na rin din po ako ng aking beloved husband. Subalit andyan po na talagang humingi ako ng kahabagan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po sa patuloy na pagdalo po sa ating banal na gawain,
pagsusumamo. Andyan po na ito po yung unti-unti pong pinagaling din po ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise Jesus. the Kaya Lord. ako po yung nagpupuri at nagpapasalamat. Andyan din po sa yung aksidente din po. Kasama ko po ang aking beloved son nung mga siguro 3 years ago po yun. Kasama ko po ang beloved son ko na nag-drive po siya ng single motor, ang kanyang motor po. Diyan po nung kami papunta sa Dagupan, meron po akong binili dyan at ako po yung nagpasama sa kanya. Nang kami po ay umuwi na po dito sa papuntang San Carlos na po, halos andyan po na hindi po namamalayan ng aking anak, isa pong motorcycle po din po na single ang bumangga po sa amin. Andyan po na ang aking beloved na anak ay andyan po nung kami po inabangga, yung motor po talaga pong natumba, yung nakabangga po sa amin. Subalit kami po, andyan po yung motor na aking anak, andyan po na kami po inasadsad doon sa barrier. At andyan din po yung kanyang kamay, nasuot po doon sa bakal. At ang aking paa, andun din po nasuot doon sa bakal. Nagpupurit ang papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po kami pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Walang galos po, andyan po na bagamat na takot ang aking naramdaman sa pag-rebuke lang po ng ating sa pagsambit ng hallelujah in Jesus name. Andyan po kami po pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po yung nagpupuri at nagpapasalamat sa kalakasan, sa kalusugan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po sa patnubay at gabay niya po sa bawat araw po sa amin, lalo na po sa aking beloved husband, sa kanyang mga trabaho sa pagdi-deliver po. Andyan po talagang may kahirapan po ang kanyang ginagawa. At andyan po ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Patuloy na pinoproteksyonan ng aking mga mahal sa buhay. Ganon din po ang aking mga anak dyan po sa dako na ibabansa. At nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Hesus sa lahat-lahat po ng mga biyaya at pagpapala na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Hesus na patuloy na pinag-iingatan kami ng aking beloved husband at pinapangahawakan sa aming paglilingkod. Bagamat andyan po na minsan mayroon din po mga pagsubok, subalit andyan po ang mga hadlang. Ito po hindi pinapahintulutan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagkos andyan po patuloy kaming nakakadalo sa banal gawain ng 3 times a week. Kaya ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa lahat po ng mga biyaya at pagpapala na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, magmula sa pagpapalang physical, financial, material, higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. God bless you po. Ating beloved sister, Prissy Benitez, mga sa pagpapalagyan, mga minamahal. Hallelujah, nandyan mga minamahal. Hallelujah, ang kanilang mga karamdaman, sari-sari mga karamdaman, mga minamahal. Hallelujah, sa balit ng sila nagpabautismo sa tubig, mga minamahal sa pangalan ng ating pinakamamahal na pa Jesus. Hallelujah, sa unang panalangin natin kagalang-galang mga pastor. Word Sada Almeida, mga minamahal sa patuloy nilang pagdalo, mga minamahal. Hallelujah, hindi nila namamalayan, mga minamahal yung kanilang mga karamdaman, mga minamahal. Yan po'y pinapagaling na pala ng ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah, puri ng ating dakilang Diyos. Hindi po sa pag-iingat, mga minamahal. Hallelujah, sa paglalakbay, mga minamahal. Hallelujah, sabi nga, mga minamahal. Hallelujah. Nandyan mga minamahal ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, ang kanyang mga anak, kahit saan pumunta, mga minamahal, ano man ang kapamakan, mga minamahal, ang darating, mga minamahal, hindi inaasahan, mga minamahal, hallelujah, nangako ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, na siya magbibilid, mga minamahal, sa kanyang mga anghel, mga minamahal, upang ingatan ang bawat isa sa atin, mga minamahal, dahil ang ating Diyos na nakilala, siya noon, ngayon, at magpakailan-kailan pa man, mga minamahal po rin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, muli tayo magpatuloy, mga minamahal, ang kinapong tinatawagan, sa ating beloved brother, George Bigaog, mga minamahal, hallelujah, kung nakanda na po, minamahal, hallelujah, sundan po yan, mga minamahal ng ating beloved sister, Jonalyn Milan. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Una tigit sa lahat, ang pinasapuri, pagulwalhati, pagdadakila,
At ang tanging pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Pastor. Pangalawa po, akin pong muling doble paggalang sa ating mga magulang sa Panginoon. Ang hindi malimutan turot aral ng ating beloved evangelist Will Deswado Almeida. Ngayon din po ang ating, sa ating beloved assistant pastor sa Almeida. Sa kanya pong beloved children, Almeida family. Ngayon din po sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po natin beloved ordained preacher, sa kanyang beloved daughters, sa lahat po ng ating mga beloved elders, sa kapili po natin ngayon. Sa inyo po mga kapatid, baguhan mo datihan, tayo po ilubos na pinagpalang muli ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako'y nagpapasalamat mga minamahal sa pagkakataong ito mga minamahal muli at binigyan ako ng pagkakataon upang ma-share na po sa inyo mga pagpapala, mga biyaya na kinakamtan magmula nung makilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gawain ito sa ministeryong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal kung saan mga minamahal ni sa panaginip hindi ko po mga minamahal na maisip mga minamahal kung paano po mga minamahal na ako po makapiling nyo at makasama ko po kayo upang magpurit, maglingkod, magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ministeryong ito mga minamahal dahil po yung abal lingkod mga minamahal ay hinimok mga minamahal. Ako pinalaki mga minamahal upang maging pari mga minamahal. Kapiling ko po yung mga pari sa dako ng Tuguegarao City mga minamahal. Mula pagkabata mga minamahal, nandyan po mga minamahal na ako po kapiling ko na po yung mga pari mga minamahal. At doon po mga minamahal, halos doon na po ako matulog sa simbahan mga minamahal. Halos araw-araw nandun po ako mga minamahal. Isa rin po ako mga minamahal, naging katuwang po dyan. Naging sakalistan mga minamahal ako saan mga minamahal hanggang sa aking nagkaroon po ako ng aking pag-iisip, mga minamahal, magkaroon ng high school, mga minamahal, ako po nakapag-isip, mga minamahal, dahil po mga minamahal, yung abal lingkod kapag nasa loob ng simbahan, ay talaga po mga minamahal, akala po'y banal, mga minamahal, subalit paglabas po namin, mga minamahal, nandun pa rin po yung typical, mga minamahal na aking ginagawa, makasalimutan ginagawa, mga minamahal, napakatigas pa rin na aking ulo, na aking puso, mga minamahal, nagmumura, lahat ginagawa ko pa rin po, mga minamahal. Hanggang mga minamahal, ako po'y magkaroon ng pag-iisip ng mga minamahal, ako po'y napadako ng Pasig, mga minamahal, upang maging lubos ang pari, mga minamahal. Doon nagkaroon, mga minamahal, nagsimula ang aking kalbaryo, mga minamahal. Dahil po mga minamahal, yung balingkod, mga minamahal, ay natuto po uminom ng alak. At doon pa mga minamahal, hindi na lang po naging manginginom, bagkus naging talamak na po sa alak, humantong mga minamahal, dumating yung araw, dumating yung mga panahon na hindi na po ako makatulog, mga minamahal, kapag hindi na po ako nakakainom ng alak. At doon mga minamahal, halos problema na po ako ng lipunan, problema po ako ng aking mga beloved loved ones, mga minamahal. At doon mga minamahal, kapag mga minamahal, kahitong mga weekends, mga minamahal, wala po ako ibang kapiling, kundi yung aking mga barkada, mga minamahal, lagi po wala ako sa bahay, mga minamahal, walang puro kaguluhan yung aking naranasan, mga minamahal, naging problema ako ng kapulisan, mga minamahal. Dahil nung araw, mga minamahal, yung aking mga kamag-anak dyan, mga minamahal, ay hindi sa pagmamalaki mga minamahal sa sarili, subalit ng mga minamahal, nandiyan po sila po yung namumuno ng kapulisan nung araw sa dako ng Pasig, mga minamahal. At doon mga minamahal, lagi pong ako yung sa may problema, lagi pong labas-pasok sa bilangguan, mga minamahal. Subalit mga minamahal, isang araw talaga nga, hindi po maiwasan mga minamahal, na kahit ano po mga minamahal, wala na po ibang maisip, napakagulo na po lang kayong pag-iisip mga minamahal, at naghanap po ako ng katotohanan. Naghanap po ako ng kapayapaan sa aking pag-iisip mga minamahal. At doon po mga minamahal, ako po yung diala mga minamahal sa nagpa-council mga minamahal, diala po ako mga minamahal sa mga iba-ibang congregation mga minamahal, wala pa rin pagbabago mga minamahal. Kahit napakarami ko na po dinaluhan mga suit, wala pagbabago. Ngunit isang araw mga minamahal ako makausap mga minamahal ating mga kapatid mga minamahal, sabi sa akin, Brad, sabi niya, subukan mo sa aming gawain. Krusada namin sa linggo, sabi niya, dumalo ka sa dako ng Luneta. Alam niyo po mga minamahal, ang akin ang isip lang po, sabi niya, walang problema Brad, sabi niya, sagot ko ang pagkain. Bubusugin kita mga hindi ko po maisip mga minamahal na physical. Akala ko mga minamahal, talagang bubusugin ako sa pagkain, subalit mga minamahal, doon ko po naramdaman mga minamahal na yun pa lang ang pagkabusog sa akin mga minamahal, yung pagbusog sa spiritual mga minamahal. Dahil mga minamahal, sa madaling salita, dumalo po ako mga minamahal, ng linggo mga minamahal, pinagbigyan ko ang beloved sister na yan mga minamahal, at lang yun po mga minamahal. Pagdating ko po ron, nagulat po yung abal lingkod. Dahil for the first time, mga minamahal, na ako po nakadalo sa itong gawain, nagtatalunan, nagsisigaw talaga, nagpapalakpakan, mga minamahal, nag-iiyakan, mga minamahal. Sabi ko, grabe,
hindi ko malaman kung paano aking gagawin, mga minamahal. Gusto ko nung lumabas noon sa Dako Luneta. Gusto ko nung umalis, subalit napakaraming tao, mga minamahal, upang ako'y makalabas, mga minamahal, hanggang sa, sabi ko, ang tabayanan ko lang. At pinagmasdan ko lang po, mga minamahal, yung paglubog ng araw, dako ng hapon po yun, mga minamahal, sa Dako Luneta, mga minamahal, at doon, mga minamahal, nung umawit po ang ating beloved Fine Square, mga minamahal, at tunay nga po habang papalubog yung araw, mga minamahal, ay yung abalingkod, mga minamahal, yung aking kamay naman, mga minamahal, nakataas na rin po pala, na di ko alam, nagpupuri na rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At doon po mga minamahal, ng mga mangaral po ating beloved evangelist sa ating mahal na pastor. At doon mga minamahal, yung aking pinag-aralan, Catholicism, mga minamahal, parang tinapaktapakan, mga minamahal. At doon mga minamahal na dumating yung panahon, mga minamahal, na gusto ko na po tumayo, gusto kong questionin, mga minamahal, yung kanyang pinag-aralan, yung kanyang pinapangaral, mga subalit. Alam niyo po mga minamahal, bigay sa iabot sa akin yung Bible, sundan ng kanyang pangaral ating mahal na pastor, mga minamahal, doon ko po nalaman, mga minamahal, na yung aming napag-aralan, mga Catholicism, mga minamahal, ay na-revise po pala yan, mga minamahal, at tuloy nga po, mga minamahal, ako'y labis na nagpapasalamat, mga minamahal, dahil kumal mo yung aking pag-iisip, mga minamahal. Hanggang umabot, mga minamahal, sa taon Dakip Silim, mga minamahal, nung kami patanggapin ng ating mahal na pastor sa ating pinakamamahal na sa po, mga minamahal, doon na po, mga minamahal, habang papalapit po ko, mga minamahal, at doon, mga minamahal, sa ating mahal na pastor, parang may lumabas na ibang amoy sa aking katawan, hindi ko mawari, mga minamahal, para may sumingaw sa aking katawan na hindi ka nais-nais, mga minamahal. At kapalit doon, mga minamahal, yung parang binuhusan ako ng malamig na tubig, mga minamahal. At doon, mga minamahal, sa tanang buhay ko, hindi ko nagawa, mga minamahal, ang lumuha at umiyak, mga minamahal, sa napakaraming tao. Subalit yung mga oras na yan, mga minamahal, hindi ko mapigilan, mga minamahal, aking pagluha, mga minamahal. At doon, mga minamahal, sa likod ng pagluha na yan, mga minamahal, akin naramdaman yung kapayapaan, yung katamihan sa aking pag-iisip, na nadulot po yan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako'y labis na nagpapasalamat, mga minamahal, sa pagkakataon na yung mga minamahal, dahil po mga minamahal, mula nung araw na yan, nakitanggapin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung pakiramdam naman, mga minamahal, pagpapala na yan, ating pinakamamahal, yan pa rin po pinaparamdam sa akin ng ating pinakamamahal hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal. Kaya ako'y labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal sa patuloy na pagdalo, mga minamahal. Hindi ko pinanangin, mga minamahal, na yung aking pag-inom ng alak, mga minamahal, ay alisin po yan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Subalit, mga minamahal, dahil hindi nga po makatulog yung palingkod, mga minamahal, sa patuloy na pangaral, sa pakikinig salita ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa pangunang pangaral po ating beloved evangelist Willis Rod Almeida. Tunay nga po, mga minamahal, nung sabi ng mga pastor, sabi niya, kapag hindi kayo makatulog, subukan nyo mag-overnight kayo. Tiyak, hindi po tapos ang overnight, makakaidlipid na kayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat niyo po, mga minamahal. Alam ko, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal dahil ginawa ko po yan, mga minamahal. Sa dako ng Amoranto noon, mga minamahal, at tunay nga po, mga minamahal, pagdating ng overnight, kinabukasan, pasok ko po, mga minamahal, tunay nga po, mga minamahal, pagdating sa Sabado ng gabi, mga minamahal, dahil galing po ako trabaho, mga minamahal, at doon po, mga minamahal, naglilis na po kayo ng katawan, mga minamahal, wala po kayo bang iniisip, kundi at gawain na ating pinakamamahal na Panginoon, ang aking naramdaman noon, ng araw na yan, at tinanggat ating pinakamamahal na Panginoon, tunay nga po, mga minamahal, noong gabi na yan, hindi ko pa naramdaman ako pinatulog na mahimbing ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na wala pong iniinom ng alak, mga minamahal. Ako'y labis nagpapasalamat, mga minamahal, sa mga usay, mga minamahal. Mula noon, mga minamahal, na ako'y bautisman sa tubig sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako po'y, yung mga aking pag-inom ng alak na yan, mga minamahal, yan po ako'y pinalaya ng ating pinakamamahal. Inalis po yan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako'y labis nagpapasalamat, mga minamahal, at ganoon din po nung baguhan pa po ako, mga minamahal, hindi rin po ako niniwala sa mga patutuo, mga minamahal, dahil sabi ko, grabe ang tigas sa kayo puso doon, mga minamahal, so pag-observe ko, subalit sa patuloy kong pagdalo, mga minamahal, ako rin po, kami rin po binigyan ng patutuo, dahil yung aking beloved wife, mga minamahal, siya po yung tinubuan ng magkabilang breast yan na bukol, mga minamahal, at sabi ni Dr. Villamor, sabi niya, kailangan operahan, tanggalin po yan. Hindi na po magkanda o gulapa yung aking beloved wife, mga minamahal. Kahit na
tumayo po yan sa kanyang higaan, hindi na po magawa. Mga kailangan tulungan po yan, mga minamahal. Wala na pong ginagawa kay Beloved, wala na pong magawa, mga minamahal. Akala po namin talaga nga, bibigyan na po siya, akala po namin talaga kuno po siya natin pinakamamahal. Subalit, kayo po yan ang palataya, mga minamahal, kayo nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, at doon mga minamahal, a week before na siya po ay operahan, dahil siya po ng mga minamahal, kondisyon bago siya operahan, dahil naghahanda po kami ng mga malaking halaga mga minamahal. Subalit, a week before, mga minamahal, kayo po humingi ng backup prayers, mga minamahal, kayo numuod, humingi ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa doon po, mga minamahal, nagulat si Dr. Vilfor mismo, mga minamahal, na yung bukol na yan, hinanap po niya, mga minamahal, yung bukol na yan, tinunaw po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa pangunang panalangin po natin, beloved evangelist, ating mga Pastor Will Estrada Almeida, mga minamahal, kabalikat na kayo, beloved pastoral workers, mga minamahal, ngayon po yung beloved wife, ilang taon po nakakaraan, mga minamahal, siya na po lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa aking beloved daughter, mga minamahal, yung aking mula ulo hanggang paa, mga minamahal, tinubuhan po yan ng skin diseases, mga minamahal. Na kung saan, mga minamahal, ayaw na po pumasok sa school, hindi na po makakain, mga minamahal, dahil yung kanyang daliri, mga minamahal, nagkakadadikit-dikit na po, excuse mo sa mga kumakain, mga minamahal. Alin po, mga minamahal, tunay nga po, napakarami na po namin gamot na mga minamahal na aming sinubukan, mga minamahal. Subalit pabalik-balik po yan. Halos mga minamahal, hindi po namin malaman kung namin gagawin dahil babae pa naman, sabi ko, grabe ko, ano nangyari sa aking beloved daughter. Alam niyo po, mga minamahal, hindi na po siya pumapasok, ayaw na po mag-aral. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, nang siya po bautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dito po mismo sa Jesus Miracles International Ministry, San Carlos, mga minamahal, Association, mga minamahal, nung siya bautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal, siya po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Siya po'y nilinis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay nga po, mga minamahal, labis po ako nagpapasalamat dahil nung sila po, kala ko dito po makapag-aral, subalit po siya ay pinagtapos na rin po ng pag-aaral na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako labis nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. At tunay nga po, maalala ko nga po, mga minamahal, kapag kayo itong Biyernes doon, Sabado, Linggo, wala po ako sa aming tahanan. Tunay nga po, wala rin po ako sa tahanan, ngunit kapiling ko po kayo na nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal upang sa kanyang mapamamal sa kaluwalhatian, mga minamahal. Kaya ako labis nagpapasalamat sa ating pinakamamahal sa pagpapala po niyo, mga manahal, pagpapalang physical, pagpapalang financial, material, lalo higit sa pagpapalang spiritual, ang lahat po ng kapurihan, pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Lahat magsabi, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. God bless you po sa ating Brother George Bigaw, mga minamahal, hallelujah, grabe yung pagpapala, mga minamahal ang natanggap, mga minamahal, hallelujah, nagbubulat sa ating dakilan Diyos ng ating mga kapatid, mga minamahal, hallelujah, grabe, mga minamahal, hallelujah, kagulo ng kanyang buhay, mga minamahal, labas-pasok, mga minamahal, sa kulungan, mga minamahal, maging kanyang bisyo, mga minamahal, pag-inom ng alak, naging alcoholic na, mga minamahal, hindi makatulog, mga minamahal, hallelujah, kapag hindi nakainom ng alak, mga minamahal, subalit, mga minamahal, hallelujah, napakabuti ng ating dakilang Diyos na buhay, amen. Dahil po, mga minamahal, hallelujah, sila nagpabutismo sa tubig sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, yung kanilang mga bisyo, mga minamahal, hallelujah, yung kanilang walang kapayapaan, mga minamahal ng magulong buhay, mga minamahal, hallelujah, mga minamahal, lahat ng yan, mga minamahal, inalis ng ating dakilang Diyos, ginawang payapang lubusan ng ating dakilang Diyos at binagong lubusan ng ating dakilang Diyos na buhay. Purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, haligan yan po, mga minamahal, ang ating Diyos na nakilala, mga minamahal, sa ministeryong ito, mga minamahal, hallelujah, dahil pa totoong pastor, mga minamahal, na nanalangin araw at gabi, mga minamahal. Purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, muli tayo magpatuloy, mga minamahal, sa pag-inig ng mga buhay na patotoo. Akin na pong tinatawagan sa ating beloved sister Jonilyn Milan, mga minamahal, halo pong pasalamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, at maganda po, mga minamahal, ang pasalamat sa ating beloved brother Romel Morante. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Ako'y napapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala mga aral at turo ng ating minamahal kagalang-galang na Pastor Will D. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapabot ko po sa ating lahat. Ako po ay napupurit na papasalamat po sa Malapay Jesus at nabigyan po muli ako ng pagkakataon na siya ay aking mga luwalhati mapasalamatan sa mga oras na ito. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, ako po ay
dumadalo noon sa ibang gawain. Isang born again Christian din po mga minamahal. Ngunit nagtataka po ako sa aking sarili mga minamahal. Nandyan pa rin bagamat ako ay dumadalo sa gawain yun mga minamahal, nandyan pa rin ang aking mga bisyo, ang aking mga karamdaman mga minamahal, hindi gumagaling mga minamahal. Kaya ako po ay nagtanong po sa ating mahal na Panginoon, sabi ko, Panginoon, saan po ba ang katotohanan? Yan po ang katanungan ko po sa Kanya mga minamahal. Napapasalamat po ako sa mahal na Panginoon Jesus kasi po nung nanirahan po kami ng aking beloved husband dito po sa lugar po ng Pangasinan. Lingid po sa aking kaalaman mga minamahal, mayroon po palang isang kapatiran po natin mga minamahal na isang miyembro po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry mga minamahal. Ako po ay kanyang nasyaran at alam niyo po sa kanyang mga patotoo, ako po ay na-bless mga minamahal kasi po hindi ko po narinig doon sa aking pinanggalingan ang mga himala, yung mga gumagaling ang karamdaman, nagbabago ang buhay ng tao. Kaya nung na-invite po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip mga minamahal na sumama sa kanya. Kasi po noon, ang aking pong karamdaman, ako po ay may sakit po sa baga. Matagal ko po itong ginamot, ngunit hindi po ako gumagaling sa gamot mga minamahal. Kaya hinito ko na rin po ang pag-inom ng gamot. At mayroon din po akong acute almoranas, may tonsillitis din po ako maminamahal na kapag kumakain po ako ng mga malalamig na pagkain, matatamis na pagkain. Lagi po itong sinusumpong maminamahal at dumarating po yung punto na ako po ay nauospital mga minamahal dahil po nagkakaroon po ng nana po yung aking lalamunan mga minamahal. Nandyan din po na mayroon din po akong back pain mga minamahal, palaging sumasakit ang aking dibdib, gayon din po ang aking ulo. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman mga minamahal, yung palaging sumasakit ang aking sikmura, na kapag sinusumpong po ako nito, mga minamahal, lagi akong nakahiga at ako'y nanghihina. Subalit, napupulit na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil nung ako po ay nabautismohan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ministeryong ito, mga minamahal, lahat po ng aking mga karamdaman na napakatagal ko pong tinaglan na nagpahirap po sa akin, ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Ganyan din po pinapasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagbabago din po ng aking buhay dahil dati-rati mga minamahal, nandyan din po ako sa mga kalayawan po ng laman. Dahil po sa mga problema noon mga minamahal, natuto po akong uminom. Nandyan din po ako sa mga sugalan mga minamahal at tumataya din po ako sa waiting. Ngunit sa kahabagan po ng Malapay Jesus, nung makilala ko po ang ating pinakamamahal Jesus sa gawain ito, ang lahat po ng aking mga bisyo, yan po inalis po ng ating pinakamamahal Jesus at binago niya po ang aking buhay. Gayon din po pinapasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Jesus dahil ang inyo pong abang lingkod mga minamahal ay isa po sa nakasama po mga minamahal sa paghahayo po mga minamahal sa pamamigay po ng leaflets doon po sa lugar po ng Umingan mga minamahal last Tuesday mga minamahal. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil po mayroon pong tumanggap at nabautismuhan po sa pangalan po ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus na mag-asawa po mga minamahal. Alam niyo po minamahal nung dinala po namin ang mahal na tatay at po ang mahal na nanay mga minamahal. Doon po sa lugar po ng Ilog mga minamahal. Dahil naghanap po kami ng pagbabautismuhan po sa kanila mga minamahal. Yung po ay paakyat po mga minamahal, medyo mataas po talaga mga minamahal at pababa hanggang papuntang Ilog mga minamahal. Nag-aalala po kami mga minamahal kasi po mayroon pong sakit, yung pong mahal na tatay mga minamahal, mayroon po siyang sakit po sa puso, mayroon po siyang high blood at mayroon po sakit po sa baga mga minamahal. Siya po ay mahinang-mahina na po mga minamahal at may komplikasyon na po talaga siya mga minamahal. Ngunit laking himala po ng mahal na Panginoon Jesus dahil po nung umakyat po ang mahal na, po, na tatay mga minamahal, nakaakyat po siya mga minamahal na hindi po siya hiningal mga minamahal hanggang sa pababa po mga minamahal. At doon po nabautismuhan po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon ang ating mahal na tatay mga minamahal. At sa kahabagan po ng mahal na Panginoon, binigyan po siya ng kalakasan po ng ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Gayon din po yung ating yung kanyang pong beloved wife mga minamahal, mayroon din pong arthritis mga minamahal. At laking pasasalamat din niya po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi niya po sa amin mga minamahal, maraming salamat sa inyo at siya daw po ay nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Sabi ko po sa ating mahal na nanay na wag po kayo magpasalamat sa amin nay, kundi sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam minamahal nung pauwi na po kami mga minamahal sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Jesus,
yung pong mahal na tatay, mga minamahal, na umuwi nung kami po ay bumaba po sa Innova na sinasakyan po namin, mga minamahal. Yung pa pong mahal na tatay po, mga minamahal, na may sakit po, mga minamahal, siya pa po ang nag-alalay po sa kanyang beloved wife, mga minamahal. Patunay po talaga, mga minamahal, na siya po ay pinagaling po talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon. Binigyan po siya ng kalakasan, mga minamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat mainit po talaga, mga minamahal, yung aming paghahayo, mga minamahal. Nandyan po na kami po ay pinagpala po ng mahal na Panginoong Jesus. Kami po ay nakasakay po sa Innova na aircon, mga minamahal. Kaya yung po talaga napapasalamat po ako talaga sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kami po ay pinagpala po ng mahal na Panginoong Jesus at kami po ay nakarating po ng malulhati at ligtas dito po sa ating pastoral house, mga minamahal. At napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang grabe po, talaga, mga minamahal, nakagalakan po ang ipinagkaloob po sa amin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay po talaga na ini-invite ko po kayo, mga minamahal, na maki-join, mga minamahal, sa ating paghahayo kasi po ang marami po talaga, mga minamahal, ang nangangailangan po ng kaligtasan, mga minamahal. Napapasalamat po, bagamat, mga minamahal, malayo po talaga yung uminggan, ngunit nandyan po ang kagalakan po na ipinagkakalob po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa bawat isa po sa amin, mga minamahal. At napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy po na kalakasan na ibinibigay niya po sa amin, mga minamahal, sa aking mga anak. Alam niyo, minamahal, ang laking pasasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil noong 2004, mga minamahal, nagkaroon po ako ng sakit din po sa puso, mga minamahal, at high blood at lamig po sa buong katawan, mga minamahal. Ngunit dakila po ang ating Diyos na buhay, mga minamahal, siya ay buhay sa ministeryong ito, mga minamahal. Dahil nung sinikap ko po, mga minamahal, na manumbalik po sa ating pinakamamahal na Panginoon at ako po ay nangako po sa Kanya na maglilingkod na po ako sa Kanya, mga minamahal. At sa kahabagan po naman na Panginoon, sa unat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda, ang aking mga karamdaman na yan, na sakit sa puso, high blood at lamig sa buong katawan, mga minamahal, ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon. At napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil po hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, ay taglay ko po ang aking buhay at kalakasan na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat di man po karapat dapat, ay patuloy po akong ginagamit po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit, gayon din po ang aking mga anak. At napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat po ng mga pagpapala na patuloy niya pong ipinagkakalob niya po sa amin, maging sa material, pisikal, at higit po ng papapalang espiritual. Ang lahat po ng papuri at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri po ang dakilang Diyos. Lapos po ating beloved sister, doon na rin nila mga minamahal sa pagpapalagyan, mga minamahal. Hallelujah. Grabe din mga minamahal. Hallelujah. Ang kanilang mga minamahal, mga karamdaman, mga minamahal, hallelujah. Nandiyan din mga bisyo, mga minamahal. Subalit kapag ang Diyos ang nagbago, mga minang nagpagaling, mga minamahal, hallelujah. Wala nang, hallelujah, babalik pa mga minamahal, hallelujah, sa mga bagay na hindi. Sabi nga sa banal na kasulatan, kung ikaw ay na kay Kristo, dapat ikaw ay bagong nilalang na, mga minamahal. Ang dati mga bagay, dapat at magsilipas na mga minamahal dahil po minamahal ang ating nasumpungan, mga minamahal ay Diyos at makapangyarihan, siya buhay, mga minamahal, hallelujah, na totoo, mga minamahal, siya lumikha ng langit at ng lupa, mga minamahal, hallelujah, nandyan, mga minamahal, ang ating mga kapatid, mga minamahal, hallelujah, binagong lubusan ng ating dakilang Diyos. Purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, muli tayo magpatuloy, mga minamahal, sa pagiging mabuhay ng patotoo. Akin na pong tinatawagan sa ating beloved brother Romel Morante. Amen, praise the Lord. Hallelujah, at maganda po, susunod po salamat sa ating beloved sister Marta Tamundong. Amen, praise the Lord. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagulhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y nagpapabuot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at galang-galang na Pastor Wildy Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin din po ay bumabati sa beloved Almeda family at beloved preachers, beloved workers at sa inyo rin din po aking minamahal na kapatiran. Magandang hating gabi na po sa ating lahat. Praise the Lord. At ako po ay napupuri at nagpapasalamat po sa mahal na Panginoong Jesus sa pagbabago niya po sa aking buhay. Na dati-dati po noon, nung ako po ay wala pa po sa gawain ito, ay talaga pong napakagulo po ng aking buhay. Wala po akong kapayapaan. Diyan po ang aking paglalasing. At sa aking mga pananalita ko po ay ako po ay nakapagmumura. At
andyan din po ang aking mga kahinaan ko po. Ngunit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Jesus mula nung ako po ay mula nung may nag-share po sa akin ng mga kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At sa patuloy niya pong patuloy na pag-share po sa akin ay isang araw na rin din po ay ako na rin din po ay dumalo at nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na mula nung ako po ay nagbabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Yung aking mga ginagawa ko po noon na mga hindi kaaya-aya, yun po ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoong Jesus sa pagbabago niya po sa aking buhay. At pinapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Noon po nung ako po ay namumroblema po sa gagasusin ko po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa ko po. Ang aking ginawa po ay ako po ay nanalangin nagpuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At pinapasalamat ko po sa mahal na Panginoong Jesus na yung aking problema ko pong yun po ay nilutas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon yung aking panganay ko pong anak na ginagamit po sa Children's Square po ay yun po ay aking pilit ko pong sinasama nung linggo po, ngunit hindi po siya sumama, kaya hinayaan ko na lang po na sila po ay mamasyal sa aking mahal kong biyanan diyan po sa ibang barangay po. At may nakapagsabi po sa amin po sa kanila pong aking mahal na biyanan po na yung aking mahal kong anak ay muntik na lang pong nalunod. Ngunit salamat sa mahal na Panginoong Jesus, yung aking mahal ko pong anak ay siya po ay iningatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Siguro po, kung wala po ako sa mahal na Panginoon ay hindi ko po alam na po kung ano po nangyari na sa aking mahal kong anak. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon sa kahabagan po sa amin ng mahal na Panginoon Jesus. Hindi niya po pinahintulutan na ang aking mahal kong anak na ay mapahamak po. At pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon Jesus sa araw-araw po namin pangangailangan at sa aming buong pamilyang po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Jesus. Salamat sa ating pinakamamahal na Jesus at hanggang dito na lang po ang pagpaparangal at pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus lamang po. Amen. Po. Lord, puri po ka rin ng kilang Diyos. God bless you po sa ating beloved brother Ramil Moranti. Maminamahal halin sa pagpapalangin mo. Minamahal na nakatanggap. Maminamahal sa ating dakilang Diyos sa mga pagpapala. Maminamahal lalong higit. Maminamahal hallelujah sa pagpalang espiritual. Maminamahal ginagamit po. Maminamahal sa banal na basan. Maminamahal ng ating dakilang Diyos. Maminamahal po rin. Maminamahal ang ating dakilang Diyos. Maminamahal tayo muli magpatuloy. Maminamahal sa pagiling ng mabuhay na po totoo. Maminamahal lahat magsabing, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Puri ng ating dakilang Diyos na buhay mo, minamahal. Hallelujah. Kinapong tinatawagan, pinagkakaloob mo, minamahal sa ating beloved sister Marta Tamundong. At pagkatapos po, mo minamahal, hallelujah ng ating mga kapatid. Mo minamahal, maganda pong susunod pasalamat sa ating beloved brother Fernando Di Guzman. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At Praise ako the rin Lord. po nagpapabot paggalang at pag-alala ng kabutihan ng ating mahal na Panginoon Jesus sa pangkalatang panalangin po ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida. Maging din po ating naalala ang magagandang turo ng ating mahal na Pastor Alina C. Almeida sa lahat po ng ating pong mga beloved childrens, Almeida Children's po, at sa inyong mga minamahal na mga manggagawa na pinangungunahan po ng ating pong mahal nating ordained preacher sa kanyang mahal na anak, Sir Vines, at sa lahat ng ating mga minamahal na mga kapatiran, magandang gabi po sa ating lahat. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At muli po akong nabigyan pagkakataon para pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa mahal na Panginoon dahil dati-rati mga minamahal, napakarami ko pong bisyo noon mga minamahal. Hallelujah. Nandyan po mga minamahal, di ko talaga maiwasan na ang pagsusugal, mga minamahal, talaga po nandyan na parati po ako nawala sa bahay. At ang aking mga anak, kawawa po sila, mga minamahal, dahil
inuupahan ko po sila, mga minamahal, para hindi pumasok ng school at hindi po ako magambala po sa aking pagsusugal, mga minamahal. Ganon po ako, mga minamahal. At hindi rin po ako nawawalan ng sigarilyo at lighter sa aking bulsa. Talagang bago ko po itapon, mga minamahal, yung sigarilyo, magsisindi na naman po ako. Ganon po ako katalamak, mga minamahal. At dumating yung punto, mga minamahal, na napakarami po akong utang, mga minamahal, sa mga 5-6. Na bagamat aking mahal noon talagang nakarating po ng Saudi Arabia, subalit wala po akong naipon. Halos lahat ng kanyang padala ubos, mga minamahal, dahilan sa aking mga bisyo. At hindi pa ako nakontento, mga minamahal. Ang kanyang lupa, mga minamahal, ay isinangla ko po sa bangko na hindi po niya alam. Talaga po na napakalaki kong utang at napakalaking problema ang dumating sa akin ng panahong yun, mga minamahal, na nung malapit na pong magbalik aking mahal na asawa, talagang ako po'y natatakot, mga minamahal, kung paano ko po ipaliwanag na lahat ng kanyang padala ay naubos dahilan, mga minamahal, sa aking pong mga bisyo. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal, dahil nung panahong yun, naisipan ko pong iwanan ng aking mga anak. At sa gulong-gulo aking isipan, naisipan ko rin po, mga minamahal, na magpakamatay. Subalit napakabuti ating pinakamamahal na Jesus, na sila dumating po yung pamangkin ng aking malasawa na nasave po sa dako ng Bagyo, mga minamahal. Na-share po sa akin ang kabutihan ng mahal na Jesus sa gawaing ito. Alam niyo, mga minamahal, year 1994, doon ko po nakilala ating pinakamamahal na Jesus sa gawaing ito. At nung tinanggap ko ating pinakamamahal na Jesus, at ako'y nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo, mga minamahal, sa lahat ng aking mga nabanggit na mga bisyo, sa unat dalangin ng ating mahal na pastor, mga minamahal, kabalikat po ng ating mga minamahal na mga manggagawa po. Ito po, mga minamahal, inalis ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At talaga po, mga minamahal, sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, ang Diyos natin na ating pinaglilingkuran ay totoong buhay, mga minamahal. Lahat ng problema ay lumulutas, mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat mula ng aking makilalang malapay nun sa gawain ito. Aking pinapasalamatan maging mga kagalingan ng aming mga karamdaman sa pagbabago ng aming buhay. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. At akin din pong pinasasalamatan ating pinakamamahal na Jesus sa aming pong paghayo itong nakaraang Martes, mga minamahal, sa dako ng Uminggan. Alam niyo, mga minamahal, napakasayang maghayo. At alam niyo, mga minamahal, nagagalak po kami, mga minamahal, na sa tuwing amin pong nahahayuan, mga minamahal, talaga po na nandyan na si ating kasamang mahal na Panginoon. Dahil sa mga nabautismo, ang totoo, mga minamahal. Nung sabi ko, tay, magpabautismo kayo ngayon, baka magaya nyo ang tatay ko. Sabi ko na nagbibilin na po sa amin dahil mamamatay na. Ganun din po sa inyo na hindi na po kayang makalakad, sabi ko. At nung siya'y nabautismoan dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, sabi ko, mga minamahal, na bagamat
hirap na hirap po sumama sa amin, hindi na makalakad pag hindi mo alalayan. Talagang mahina po aking mahal na tatay, sabi ko. Subalit nung tinanggap ang bautismo sa pangalan ni Jesus, sabi ko sa araw na yon, sabi ko siya'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Alam niyo Lord. po mga minamahal, talagang umiyak po mga minamahal ang dalawang mag-asa, yung isang babae, yung asawa po niya, umiyak po mga minamahal at tinanggap po nila ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. At alam niyo mga minamahal, dahil kami po'y patuloy na nagbigay ng leaflets at aming pong minamahal na kapatiran, sila na po ay nagbautismo mga minamahal. Sabi po nila, bago po nila isinama, mahinang mahina. Subalit pagkatapos ng bautismo, mga minamahal, at sa ilog pa mga minamahal, talagang siya po'y pinalakas ng ating pinakamamahal na Amen. Jesus. Praise the Lord. Siya po mga minamahal ay mag-isang umakyat na po sa ilog mga minamahal. Ganun po katotoo ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At amin din po mga minamahal na mayroon pong mga kapatiran po doon na mga adult choir. Sabi po namin, mayroon pong tumanggap ng bautismo dyan po. Sabi ko po, isama nyo na lang sila at patuloy na hayuan dahil napakahalaga ating kaligtasan. Sabi ko sa kanang ating mga minamahal na kapatid. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pagpapala niya at maging sa kagalingan ng aming mga karamdaman dahil dati-rati mga minamahal, talaga po na ako po'y nakaranas na po ng kamatayan mga minamahal dahil po sa ako'y nanganak po mga minamahal at talagang ako po'y nag-bleeding sa aking pag-bleeding mga minamahal. Naubusan po ako ng dugo mga minamahal na hindi na po ako makahinga. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil po mga minamahal, nung ako po mga minamahal, hallelujah, hindi na po ako makahinga. Hirap na hirap po akong kumuha ng hangin kahit parang kasing liit ng butas ng karayong pulang pumapasok sa akin. Sabi ko po, mahal na Panginoon. Sabi ko sa time na yun, mga minamahal, kung kukunin mo na ako, sabi ko, sana po pagpikit ng aking mata, pagdilat ko at piling kita. Subalit, naisip ko po, mga minamahal, yung aking mga anak. Kaya sabi ko, mga minamahal, mahal na Panginoon, paghimalaan mo po ako. Bigyan mo ako ng buhay, sabi ko, dahil maraming anak pinagkaloob mo sa akin. Sabi ko po, mga kawawa po sila kung akin na po silang maiwan. Kaya po mga minamahal, bagamat ako'y nalagutan ng hininga, mga minamahal, alas 9 ng gabi, mga minamahal. Subalit sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Jesus, nang humingi po aking mga anak ng baka prayer po dito sa ating mga manggagawa, mga minamahal, sa pangkalatang panalangin po ng ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida. Alam niyo po mga minamahal, namatay na po ako ng alas 9 ng gabi. Subalit sa kahabagan ng mahal na Jesus, alas 5 ng umaga, muli po akong binuhay ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise Kaya the Lord. maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang kabutihan. At akin din pong pinapasalamatan ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat mga minamahal na nasubukan ko rin po mga minamahal na dumalo po kami ng overnight mga minamahal. Kasama ko po yung aking pong mga anak. Alam niyo po mga minamahal,
Amin pong nasakyan tricycle, lasing po mga minamahal, hallelujah, yung driver. At ang tulay po namin noon ay tabla pa po mga minamahal. May butas po mga minamahal, hindi po niya nakita po na sa bilis po ng kanyang takbo dahil sa kalasingan, mga minamahal, may butas po. Bigla pong nahulog yung unang gulong, mga minamahal. At nauntog po ko, mga minamahal, napakalakas sa bakal, mga minamahal. Subalit, ang pakiramdam ko sa ulo ko, mga minamahal, ay bato na pumukpok po doon sa bakal. Sa kahabagan na malapay Jesus, ako'y iningatan ng ating pinakamamahal na Jesus sa panghalatang panalangin ng ating po mga magulang sa Panginoon. Ako po'y iningatan ng ating pinakamamahal na Jesus. At alam niyo mga minamahal, maraming salamat po sa mahal na Jesus sa lahat-lahat ng mga pagpapala niya. Magmula ng pagpapalang physical, financial, material, higit sa lahat ang spiritual na pagpapala. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. At pinasasalamatan ko rin po na bagamat hindi po ako karapat-dapat, muli akong ginagamit na malapay sa kanyang banal na ubasan. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Kaya ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat, kalwalhatian sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen po. God bless po sa ating beloved Sister Martha Tamundong sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo at tunay mga minamahal na talagang buhay at mabisa ang salita ng ating dakilang Diyos na ating napakinggan kung paano binago ng ating dakilang Diyos ang buhay ng ating beloved kapatid, mga minamahal na talagang himala, mga minamahal na talagang ang salita ng ating dakilang Diyos ay tunay na talagang nagbabago ng buhay ng tao, mga minamahal. At alam din natin yan na sa bawat isa sa atin na maging sa ating buhay ay tayo ay binago ng salita ng ating dakilang Diyos. So ibig sabihin, mga minamahal, na ang salita ng ating dakilang Diyos, anuman ang kalagayan natin sa buhay, na kung hindi tayo sumasampalataya o nasa buhay pa tayo ng sanlibutan, mga minamahal, na ang salita ng ating dakilang Diyos na tunay na ito ay nagpipenetrate sa ating buhay. At once na ang salita ng ating dakilang Diyos ay nagpenetrate sa ating buhay, diyan na tayo babaguhin ng ating dakilang Diyos, dahil talagang tunay na talagang higit na matalas ang salita ng ating dakilang Diyos. Kaya ating nakikita o ating naranasan na maging sa ating karamdaman, tayo ay talagang binago at pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At maging sa ating buhay na-experience mo, na-experience natin, mga minamahal, na tayo ay nasa gitna ng kagipitan, na nandyan na tayo ay talagang pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ibig sabihin, buhay ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yan ay sa unang panalangin ng ating ginagalang na Ebanghelista, Pastor Wildis Rada Almeida. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, at ang pinakamataas na papuri, pagsambat, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating pinapaabot
ang dobleng paggalang sa ating parents and the Lord, sa ating beloved Pastor Willis Raja Almeida, at sa ating assistant pastor Lina Kumon Almeida, at ating pinapaabot ang mapagpalang umaga, madaling araw na po sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa inyong lahat, beloved brethren, sa ating beloved visitors. Welcome po kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, at maging sa ating mga live webcast viewers saan man dako kayo, Luzon, Visayas, and Mindanao, at maging sa iba yung dagat. Stay tuned at tayo ay patuloy na makapakinig ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa mga buhay na patutuo ng ating mga beloved brethren. Amen. Praise the Lord. At tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo, at ating binibigyan na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Fernando de Guzman, at sundan po siya ng ating beloved sister Nida Bakuyag. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po, mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdalakila, pagpaparangal, pagsamba ay naukol po lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal magulang sa Panginoon, sa ating pag-alaala, turo at aral ng ating minamahal at kagalang-galang Pastor Wildy Almeida, at ganoon din po sa ating minamahal at kagalang-galang Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganoon din po ako po ay bumabati sa buong beloved Almeida family, at ganoon din po sa ating beloved pastoral workers, ganoon din po sa ating minamahal na ordained preacher, Brother Boboy Nier, at ganoon din po sa ating minamahal na beloved elders, at ganoon din po sa mga beloved brethren. Ako po ay bumabati po ng isang umaga na po sa ating lahat. First of all po, mga minamahal. Muli po ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal, sa overnight prayer pong ito, mga minamahal, sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Bago po, mga minamahal, kung paano rin po ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal, may isa po akong kapatid, mga minamahal, na siya po ang unang nasib po dito, mga minamahal. Ako po ay kanyang inanyayahan sa gawain ito. Overnight prayer po yun, mga minamahal, sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, nung ako po, mga minamahal, dumalo ng overnight prayer, mga minamahal, pagpasok ko pa lang, mga minamahal, may sumalubong na sa akin, mga minamahal, na napakalamig na bagay sa akin, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, hindi ko pa lubos na nauunawaan, mga minamahal, subalit tataka po ako sa sarili ko po, mga minamahal. Sa kalagitnaan po ng overnight prayer, mga minamahal, sa kalagitnaan po ng soling song, mga minamahal, yung po, mga minamahal, napaluha po ako, mga minamahal, yung po, mga minamahal, grabe po yung luha na lumabas sa aking mata, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, ay luha ng kagalakan po, mga minamahal. Ipinangaral po, mga minamahal, ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, mga minamahal. Yung po, tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, mga minamahal. Paghahon ko po yan, mga minamahal, umuwi po ako, mga minamahal. Lahat ng makasalubong ko po, mga minamahal, ay nandun po ang aking kagalakan sa kanila, mga minamahal. Ganun po, mga minamahal.
Iniisip ko po yan, mga minamahal, ganun pala ang maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung po, mga minamahal, 3 beses po akong dumaluyan, mga minamahal. Wednesday, mga minamahal, ganun din po ang naramdaman ko, mga minamahal, sa ating gawain ito, mga minamahal. Naramdaman ko na naman po yung malamig na bagay, mga minamahal, ay pagluha po ng mata, mga minamahal. Nandun po ang aking kagalakan, mga minamahal. Napakasaya ko po noon, mga minamahal. Year 1998 po yun, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Dati-rati rin po ako, mga minamahal, talagang sa buhay ko po, mga minamahal, sapat lumaki po ako sa isang minahan, mga minamahal. Natuto na rin po ako magbarkada, mga minamahal, magbisyo, mga minamahal, pag-iinom ng alak, mga minamahal, pag-itit ng marijuana, mga minamahal. Kaguluhan, mga minamahal, nasa akin po yan, mga minamahal, hanggang ako po, mga minamahal, ay wala na pong pag-asa, mga minamahal. Yun po ang aking buhay noon, mga minamahal. Hanggang ako nagtrabaho, mga minamahal. 20 years pa ako nagtrabaho sa iba-ibang kumpanya, mga minamahal. Talagang wala pa akong maipon, mga minamahal. Pagpunta sa mga beer house, mga minamahal. Gabi yan, mga minamahal. Hanggang umaga yan, mga minamahal. Talagang ubos yung aking sinaud, mga minamahal. Yun po, mga minamahal. Ganun po ang buhay ko po noon, mga minamahal. Napapaaway pa, mga minamahal. Subalit sa akin, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa patuloy na pagdalo ko po, mga minamahal, 3 bisis, mga minamahal, sa ating gawain, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sa pagkikinig ng salita ng Diyos, mga minamahal, ang pagbabago po, mga minamahal, ay nakamtan ko po, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa oras pong ito, ako'y nagpupuri, nagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa kagalakan at kapayapaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Hanggang sa oras pong ito, mga minamahal, ang kaligtasan na binigyan ng Diyos sa atin, mga minamahal, ay pahalagaan natin, mga minamahal. Wala na po tayong pupuntahan. Nandito po ang ating mahal na Panginoon, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. At ganoon din po sa pag-iingat ng Diyos sa aking buhay, mga minamahal. Nagtrabaho rin po ako sa isang minahan, mga minamahal. Nagtrabaho po ako sa mining, mga minamahal, sa loob ng lupa, mga minamahal. 5 years po ako nagtrabaho dyan, mga minamahal. Subalit ang pag-iingat ng Diyos ay nandito po sa akin, mga minamahal. Yung mga kasamaan ko po, mga minamahal, kasamaan ko sa trabaho, mga minamahal, nadidisgrasya sila, mga minamahal. Nababagsakan ng mga bato, mga minamahal. Salamat sa pag-iingat ng Diyos sa akin, mga minamahal. Hanggang sa oras pong ito, nagpapatuloy sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kalakasan at patnubay ng Diyos sa aking buhay sa pang-araw-araw, mga minamahal, sa pamumuhay sa araw-araw. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Hanggang dito na lamang po, mga minamahal. Pinapasalamatan ko po rin ang mahal na Panginoon sa pisikal, material, higit po sa lahat, spiritual, mga minamahal. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus Kristo po. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved brother Fernando de Guzman sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na salamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal na tunay, mga minamahal na sa ating buhay, sa bawat isa po sa ating mga minamahal na once we receive at once na ating tinanggap ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, talagang tunay na mayroon na tayong kagalakan sa ating dakilang Diyos. Amen. Mayroon na tayong
kagalakan sa pagdalo, mayroong kagalakan sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at may kagalakan na magburi sa ating dakilang Diyos, dahil ang sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos na kaya't ang sino man ang na kay Kristo, siya na'y bagong nilalang. Amen. So, ibig sabihin, pag tayo'y binago ng ating dakilang Diyos at once na ating niyakap, once na ating in-embrace ang salita ng ating dakilang Diyos, mayroon na tayong kagalakan, mga minamahal. At ang ating dakilang Diyos na tunay na siya ang nagbabago sa ating mga buhay. Kaya alam natin na sa gabing ito, although bawat isa sa atin ay pagod sa ating maghapon na trabaho, ngunit hanggang sa mga oras na ito, ay taglay pa rin natin ang kagalakan na nanggagaling sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At kanina po mga minamahal, ang nabanggit po mga minamahal, ang first 5 sa ating beloved sisters at first 5 din po sa ating beloved brothers. Ngayon po ang ating pinaghahanda po ang mga sumusunod from number 6 up to 11 sa ating mga beloved brothers. Ating pinaghahanda po ang ating beloved brother June Sabangan, beloved brother Arnel Nodado, beloved brother John Aquino, beloved brother John Carlo Rosario, beloved brother P.D. Castillo, and beloved elder June Amaro. At sa ating beloved sisters naman po, from number 6 up to 10, atin pong pinaghahanda ang mga sumusunod. Beloved Sister Adela Dumantay, beloved Sister Zini Chua, beloved Sister Mian Bakuyag, beloved Sister Abilina Rosario, at panghuli po ating pinaghahanda ang ating beloved Sister Christine Cualquera. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At bago tayo dumago sa susunod na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, tayo munang lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating ipagpago, ating gisingin ang ating mga inaantok na diwa. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Usay o kay sarap talagang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. O kay sarap talagang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri,
Araw-araw kami ay sasamba, walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Purihin ka, purihin. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Salamat sa ating dakilang Diyos na talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Ating pong tinatawagan at ibinibigay po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Nida Bakuyag at sundan po siya ng ating beloved Brother June Sabangan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang po sa ating magulang natin sa mahal na Panginoong Yesus. At di natin malilimutan ng mga turot aral ng ating beloved Pastor Wildish Almeda at ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At nagpapabot din po ako ng pagbati po sa buong Almeda family at sa lahat ng mga beloved workers, beloved preachers at sa ating mga kapatiran ng magandang hating gabi na po. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko po ang mga kabutihan ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon dahil isa rin po ako mga minamahal na pinagpala na makakilala po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po noon po mga minamahal, talagang napakahirap ko rin akayin sa mga ganitong gawain dahil po ako rin po mga minamahal ay talagang napakatigas din po ng aking puso po mga minamahal. Hindi rin po ako basta-basta po talagang maniwala po sa mga ganitong gawain po mga minamahal. Ngunit tunay na napakadakila po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po mga minamahal, sa kakaiwas ko po mga minamahal, hallelujah, ginamit po ang aking beloved kong anak na siya po nagkaroon ng karamdaman po mga minamahal na gali sa kanyang buong katawan po mga minamahal.
Mula ulo hanggang sa kanyang talampakan po, talagang puno-puno po ito ng galis po, mga minamahal. Alam niyo po, ito po dinala ko po sa doktor po, mga minamahal. Talagang nandiyan na pabalik-balik po kami dyan sa doktor sa San Lazaro Hospital po, mga minamahal. Ngunit wala pong kagalingan. Alam niyo po, lahat ng mga gamot na ginagamot ko po sa kanya, ito po'y pansamantalang kagalingan lamang po, mga minamahal. Ngunit tunay nga na bagamat na ginawa ko po lahat ang kaparaanan upang aking anak ay gumaling po, mga minamahal. Ngunit nandiyan pong bigo po ako, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, sa kakahanap ko po, mga minamahal, ng kagalingan po, mga minamahal, kung saan-saan po ako pumupunta po, mga minamahal, upang gumaling lang po ang aking anak. Ngunit nandyan po, mga minamahal, na talagang bigo po ako talaga, hanggang sa naalala ko po isang kapatiran po na nandyan na walang sawa pong magbahagi po sa akin noon po, mga minamahal. Talagang nandyan na talagang nagpakumbaba po ako, mga minamahal. Hallelujah. Hanggang po, mga minamahal, araw ng gawain po yun, na linggo po yun, mga minamahal, na ako po, mga minamahal, ay pumunta sa kanilang bahay, at ako po, mga minamahal, ay sinabi kong sasama po ako sa kanila at mag-o-observe po ako, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, yung araw na yun po, mga minamahal, sumama po ako. Ang gawain po, mga minamahal, dito po sa dako po ng Marikina po, mga minamahal, banal na gawain pa po noon, mga minamahal, hanggang sa nandyan po, mga minamahal, na sa unang dalo ko pa lang po, mga minamahal, alam niyo po, doon pa lang po ako sa pintuan po, mga minamahal, naririnig ko na po yung mga awitan po, mga minamahal. Alam niyo po, hindi ko po maipaliwanag yung nararamdaman ko po, sapagkat ako po'y galak na galak po, mga minamahal, hanggang ansan na sinalubong po ako, mga minamahal, ng mga kapatiran po, na sila po yung nakaputi po, mga minamahal, mga naka-uniform po ng mga puti po, mga minamahal. Alam niyo po, grabe pong aking kagalakan, dahil pakiramdam ko po sa aking sarili po sa oras na yun po, mga minamahal, habang lumalakad po ako, mga minamahal, ang aking mga paa hindi po nakasayad sa lupa. Hallelujah, praise God. Alam niyo po, mga minamahal, yung araw na yun po, mga minamahal, talagang hindi ko po ito makakalimutan po, mga minamahal, dahil hallelujah, sabi ko, totoo pala ang sinasabi ng kapatid na nag-share sa akin. Sabi ko, pagkat po, mga minamahal, sa pagpupuri pa lamang po, mga minamahal, talagang ramdam mo po, mga minamahal, yung mga papuring awit po, mga minamahal, hanggang sa mga patotoo po, mga minamahal, na grabing mga patotoong sarit-saring, grabing himala ng mahal na Panginoon Jesus sa gawain ito po, mga minamahal. Lalo na po yung mga karamdaman pong mga malala na po, mga minamahal, na tinanggihan na po ng hospital po, mga minamahal, na sila po ay tumanggap dito, nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Jesus. Sila po'y pinapagaling ng mahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, sa aking mga pakakinig ng mga patotoo po, mga minamahal, andyan po, mga minamahal, na ako rin po, mga minamahal, ay nagkaroon ako ng pananampalataya po, mga minamahal. Alam niyo po, pagkatapos ng banal na gawain na andyan po, mga minamahal, na tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus bilang Diyos at Hari ng aking buhay po, mga minamahal. At tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa oras na yun. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, dahil sa aking kagalakan po, talagang dumadalo po ako 3 times a week. Ansan po, mga minamahal, na hindi ko na po namalaya na sa aking pagdalo po sa banal na gawain ito po, mga minamahal. Wala pa po akong 1 buwan po, mga minamahal, na dumadalo. Nung aking napansin po yung balat ng aking anak po, mga minamahal, na yun ay punong-puno ng galis po, mga minamahal. Alam niyo po, talagang grabing himala po, mga minamahal. Alam niyo po, at po instant pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Alam niyo, mga minamahal, sa patuloy ko pong pagdalo sa banal na gawain ito po, mga minamahal, andyan po, mga minamahal, maging yung mga pag-ugali ko noong araw po, mga minamahal,
Dati po, mga minamahal, talagang hindi rin po ako nagpapasakop sa aking beloved husband. Ansan po yung grabing pagmumura, hallelujah, mga hindi kaaya-aya sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon, na noon po mga minamahal, gustong-gusto ko pong baguhin ito, ngunit wala po akong magagawa. Ngunit, alam niyo po mga minamahal, nung ako po'y nabautisman sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Hesus, tunay ang ating Diyos ay nagbabago po mga minamahal. Amen. Ng buhay, hallelujah, praise the Lord, sapagkat ako po mga minamahal sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nung natanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, talagang nansan po mga minamahal, yung mga pag-uugali kong yan. Ito po ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, nansan din po mga minamahal na noon po mga minamahal, masakitin din po ako mga minamahal. Nansan din po yun, mahina rin pong aking baga po mga minamahal. Madalas din sumasakit yung aking tiyan po mga minamahal, bata pa po ako mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, noong ako'y bata pa po mga minamahal, pag pumapasok po ako ng eskwelahan po mga minamahal, madalas po mga minamahal yung aking tiyan po. Palagi po itong sumasakit po mga minamahal. Palagi po akong absent po mga minamahal dahil po kapag sumasakit po yung aking tiyan po mga minamahal, grabe pong pamimilipit. Grabe pong aking pamimilipit po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, papasalamat ako sa mahal na Panginoon Hesus. Mula nung nakilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at ako po yung nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon Hesus. Alam niyo po yung mga sakit kong yan po mga minamahal. Yung sakit ko po sa baga, yung pananakit ng aking tiyan. Ito po ay sa kahabagan na sa pangunat panalangin ng ating mga Pastor Valdez Radalmeda. Ito po ay pinagaling ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, naranasan ko rin po mga minamahal yung grabing himala dahil ako pinakunan po mga minamahal. Isang linggo po akong nag-bleeding po mga minamahal. Ansan po mga minamahal na talaga pong ang pitos po mga minamahal ay andito po sa akin, sinapupunan, bulok na po mga minamahal. Ngunit napakadakila ang Diyos. Hindi po ako nagpa-hospital po mga minamahal. Ang tanging ginawa ko lamang po, nanampalataya, nagtiwala, nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon, dumalo sa banal na gawain. Alam niyo mga minamahal, yung pitos na yan po, mga minamahal, nabulok na po sa aking sinapupunan. Ito po ay pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Papasalamat ako sa mahal na Panginoong Hesus dahil ansan po na talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil isa rin po ako mga minamahal na pinagpala na ako po ay nakasama rin po sa paghayo po mga minamahal sa dako po ng uminggan po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po talagang totoo na nandiyan yung kagalakan po mga minamahal na magbigay po ng mga leaflets po mga minamahal sa mga kababayan natin mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, nauna na po yung mga nagpatotoo po na makasama ko po mga minamahal. Ito rin po ipasalamatan ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po, alam niyo po mga minamahal, yung pinapatotoo po nila na ating beloved tatay na yan po mga minamahal, talagang nandyan ako po, ang una po mga minamahal na inabot ko po yung yung leaflets po mga minamahal. Dahil nakita ko po mga minamahal yung tatay na yan po nandoon po sa sulok lang po mga minamahal. Nung nakita ko po mga minamahal, sabi ko po, tay, ano po ba ang karamdaman nyo? Sabi ko po mga minamahal, habang binabasa niya po yung leaflets po mga minamahal, umiiyak po yung tatay na yun po mga minamahal. Dahil nabasa nga niya po yung mga nandoon po mga minamahal, ang ating mahal na Panginoong Hesus ay nagpapagaling po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, napakaliit po yung kanyang boses po mga minamahal. Halos hindi niyo po ito marinig po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, dahil hindi rin po ako marunong magsalita ng Ilocano po mga minamahal.
tinawag ko po yung isang kapatiran po natin na marunong pong mag-Ilocano upang ipaliwanag po sa kanya po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, talagang ang sabi niya po mga minamahal, kung gusto niyo pong gumaling, sabi ko, dumalo po kayo sa banal na gawain, sabi namin po mga minamahal. Alam niyo po ang sabi ng ating beloved tatay na po ito, ang sabi niya po mga minamahal, paano ako makapunta dyan? Hindi ako makalakad, nanghihina ako, sabi po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, tinawag ko po yung ating beloved elder po mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. At lahat na po kami nandoon na po mga minamahal. Talagang nansan po mga minamahal, talagang nakikita talaga namin po mga minamahal, talagang nanghihina na po yung ating beloved tatay na ito mga minamahal. Alam niyo po, handyan po mga minamahal, habang pinapaliwanagan po ng ating beloved elder po mga minamahal. Ansan po yung beloved natin, umiiyak po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, talagang nansan po mga minamahal na talagang ang mahal na Panginoon sumasama po talaga. Amen. Alam niyo po mga minamahal, nung siya po ay patanggapin na po mga minamahal, pagkat ako po mga minamahal nandun, bali napalibutan namin sila po mga minamahal. Ako po mga minamahal nandun po sa likuran ng ating beloved tatay po mga minamahal. Lahat po kami mga minamahal talaga. Hansan po na talagang nagkaisa po kami mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, ramdam ko rin po mga minamahal yung time na yun na nililihans po mga minamahal. Talaga, grabe po talaga yung presensya po mga minamahal na naramdaman ko po mga minamahal. Alam niyo po talagang totoo, ang ating Diyos natin ay buhay. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Pagkat po mga minamahal, yung ating beloved tatay, nung siya po yung nakatanggap na po mga minamahal, unti-unti na po siyang lumalakas po mga minamahal. At nung pagkatapos na po ng bautismo po, hallelujah, talagang napakabuti ng mahal na Panginoon. Yun nga po yung ipinapatotoo ng ating mga kapatid, ng ating mga nauna na pong nagpatotoo, totoong naghimala ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sapagkat po yung mukha ng ating beloved natin talagang umaliwalas po mga minamahal. At talagang yun ang hihina niyang physical na pangatawan. Ito po ipinalakas ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, talagang grabe po mga minamahal. Praise the Lord. Sapagkat noong araw din na po yun mga minamahal, bago rin po ako umalis ng aming mga minamahal, nandiyan din po yung pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon na gumising po ako ng madaling araw para pumuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon na kami po ay gagabayan po mga minamahal na pagpapalain. Hallelujah, praise the Lord. Kaya totoo ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, andyan din po yung grabing himala rin po ng mahal na Panginoon sapagkat yung araw na yung sobrang init po mga minamahal. Hallelujah. At alam niyo po, grabing pawis po mga minamahal ang naming nararamdaman po mga minamahal. Ngunit po mga minamahal, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat po, nung kami po ay makauwi na po mga minamahal, sa pastoral po mga minamahal, dahil maghapon na po mga minamahal, bumuhos po ang malakas na ulan po mga minamahal. Kami po ipinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At pinasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na hindi man ako karapat-dapat po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Nansan ang ginagamit bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya ako pinagpapasalamat sa lahat ng mga biyaya at pagpapala mula sa financial, material, physical, lalo digit ang pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ituloy po natin ang palakpak na yan, mga minamahal. Palakpak na lubos na nagpapasalamat sa ating Panginoon. God bless sa pinagpalang patuloy natin po, Blaster Nida Bacoy. Salamat sa ating Panginoon, mga minamahal. At tunay nga mga minamahal na ang ating Panginoon ay sumasa atin mga minamahal. Amen. Lalo na mga minamahal sa mga gawang spiritual mga minamahal sa pagsunod sa kalooban ng Panginoon tulad na lamang na ipatotoo mga minamahal ng ating pong mga kapatid mga minamahal ang paghahayo po mga minamahal, pag-soundings po mga minamahal sapagkat ito nga mga minamahal na buwan, itong darating na April 20 nga mga minamahal ay siyang anibersaryo ng mga minamahal dyan sa Dako ng Umingan. Amen. At pinagpalang lubos mga minamahal ang bawat isa atin
At syempre, lalo-lalo na mga minamahal, mga kapatid sa Umingan, mga minamahal, talagang may mga kapatid tayo mga minamahal nagpapagamit mula dito sa San Carlos, mga minamahal na nakarating doon, mga minamahal at talagang nagsisilbing ito yung patutuo, mga minamahal, at kalakasan, mga minamahal dito sa atin. Amen? Na talagang mga minamahal, hindi lamang ang malapay ng Jesus ay dito sa San Carlos, mga minamahal, na talagang sumasama sa bawat sandings natin, sa bawat patutuo natin ng ating Diyos ay buhay, naghimala, mapagmahal, maminamahal, maging doon, maminahal sa Umingan, maminahal talagang yung ating mahal at tatay po maminamahal at gaya na ating napakinggan, talagang sila po maminamahal ay naluluha sa habang napakinggan ang salita ng ating malapanginoon, nalaman nila kung ano nga ba maminamahal ang talagang tunay na kabuluhan ng buhay sa mundong ito at yun ay ang talagang paglingkuran ng ating pinakamamahal Panginoon. Sa kanilang mga karamdaman mo minal taglay, talagang nakita natin mga minamahal na ito'y kumbaga nagiging dahilan lamang sa oras na ang tao mga minamahal ay manampalataya at sumunod sa kalooban ng Panginoon. Amen. Talagang magtataka tayo mga minamahal, talagang nagkakaroon ng iba yung kalakasan, ng pag-asa, ng kagalingan mga minamahal. Bakit? Sapagkat yan ang itinuro ng ating malapastor mga minamahal. Amen. Yan ang dahilan kung bakit ang taga Jesus Miracle City mga minamahal, hindi man nating kadugo mga minamahal, hindi man tayo taga roon, hindi man tayo taga rito, amen, ay gayon na lamang ang pagsisikap at pagsakripisyo mga minamahal dahil tayo mga minamahal ay nananampalataya na yung ating ipinakikilalang Diyos mga minamahal ay buhay na Diyos, totoong Diyos, mga minamahal, mapagmahal, naghimala, mga minamahal, nagpapagaling ng anumang karamdaman, mga minamahal. Amen? Palapakan natin ang ating pinakamamahal Panginoon. Alat magsabi ng praise the Lord. Alat magsabi ng praise the Lord. Amen. Salamat sa ating pinakamamahal Panginoon at patuloy natin pinabunan, pinapata sa pupuri, pagluluwalhati, pagdakila po sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus, mga minamahal, patuloy natin ipinabubuan ang paggalang at pagparangal sa mga taong ginamit ng malapayang pa sa ating kaligtasan. Ating pong beloved Evangelist Pastor Will Desrado Almeda and Assistant Pastor Lina C. Almeda, patuloy natin inaalala ang mga turo nila sa aral sa bawat isa ating mga minamahal. Amen. Pagbati po ng magandang madaling araw sa kanilang beloved children, sa ating beloved pastoral workers dito sa Dacoran San Carlos City Outreach, sa ating beloved elders, sa ating po kasama, sa inyong po maminwal datihan man. Amen. Isang palang madaling araw sa ating mga Facebook and YouTube viewers. Kayo po ay patuloy na welcome dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ano man ang inyong mga karamdaman, kayo man ay may bagbag na puso, nais ng kapayapaan, ng puso at isipan, kayo lamang po ay manampalataya sa aming Diyos na pinakikilala sa inyo sa mga patutog inyo na panghinggan. Kapag kayo ay manampalataya, iakbang ang inyong panampalataya, kayo dumalo sa gawain malapay na malapit dyan sa kung saan man kayo naroroon, ay malaman ninyo na hindi lamang sa aming buhay naghimala ang malapay noon, kundi malaman ninyo maging sa inyo na sumampalataya, masabi ninyo ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade, tunay na buhay na Diyos, tumutugon ng dalangin. Amen? Sa unang dalangin na ating beloved Evangelist Pastor Wedes San Almeda. Amen? At mga minamahal, sa oras ito mga minamahal, ating po nang ibigay ang bupatong mga minamahal sa kumpulan ng mga awit mga minamahal. Amen? Sa papuri awitin. Amen. Ukay sarap umawit, awiting makalangit, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa gala, ligaya. Pagkat damang-damang mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati anghel sa langit sa tuwa, sa gala, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa iyo'y hatid, na di kayang tumpasan. Anumang awiting makasabit, ang buhay natin ay nagdurusa, ngunit ngayon'y masigla ng masaya, pagkakilala ng si Jesus ay makilala. La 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 la, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak ligaya. Ukay sarap mawit, awiting makalangit, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak
ligaya. Mga awiting makalagi, ibang ligaya sa'yo'y hatid na di kayang tumbasan. Anumang awiting makasaglitan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula si Jesus ay makilala. O si Jesus ay darating na, kapag hirap ka na ba, kasalanan ay waksi sa paglalangin ng iyo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Praise the Lord! Amen! At mga naman sa oras na ito, mga tayo po'y maratiling na tayo ating sama-sama puring awitin. Iaalay ng kupunan ng kuwan para lamang sa ating pinakamawal presos. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Outreach, the Beloved Children's Choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ganda at makulay, kahit sayang maglaro, tatakbot, ikot, ngunit bakit may batang malungkot? Sa bahay namin ay malang away, at kay bait ni nanay at tatay. Kami nagmamahalan, munti man ang tahanan, bakit may batang kalye ang tirahan?
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Pinipili bawat maibigan, ganyan ba talaga? Ang pera'y mahalaga, ba't sa bangko di nanghihingi ang pera? Praise the Lord. Hallelujah. At kay bait ni nanay at tatay, kami nagmamahalan, munti man ang tahanan, ba't may batang sa kanyang tirahan? Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Siya'y nagtatanong sa'yo, Panginoon, kapag dumarating mga pagsubok sa akin, parang mawawala sa iyong piling, ngunit di ko magawa na ika'y limutin. Praise the Lord. Hallelujah. Dahil ikaw ang nagbago sa akin. Praise the Lord. Hallelujah. Bakit ba ako'y mangangamba sa piling mo naman kasama ka? Oh, bakit ba naalinlangan pa? Pag-ibig mo'y laging nadarama. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus, turuan mo ang puso kong ito. Jesus, tulungan mo ang damdamin mo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Paglinawin Praise the Lord. mo ang isipan ko upang masunod ko ang kalooban mo bilang ganti sa kabutihan mo. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you so much, Jesus. Bakit ba ako'y mangangamba sa piling mo na may
piling mo may kasama ka. Oh, bakit ba mag-aalinlangan pa? Pag-ibig mo'y laging nadarama. Bakit ba ako'y mangangamba sa piling mo naman kasama ka? Oh, bakit ba mag-aalinlangan pa? Pag-ibig mo laging nadarama. Pag-ibig mo'y laging nadarama. Pag-ibig mo'y laging nadarama. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. And bless po sa ating po beloved children's choir sa papuning awitin na yan. Amen. Tunay nga ang sabi mo, minamahal ng awitin ito mo, minamahal. Walang anumang takot na mararamdaman mo, minamahal ang mga Kristiyano nasa kaila at nararamdaman nila ang pag-ibig at pagkalinga ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Pagamat kaliwat kanan mga minamahal, ang nangyayaring mga minamahal na kahirapan, kadalamhatian mga minamahal, krimen, kalamidad mga minamahal, amen, ang mga Kristiyano mga minamahal na talagang nasa pagkalinga ng mga nararamdaman pag-ibig ng mga Panginoon, may pag-ibig, pag-asa at panampalataya sa mga Panginoon. Kailanman mga minamahal, hindi tayo kailanman mga minamahal makararamdam ng takot at pagkabalis sa mga minamahal. Bakit? Dahil alam natin mga minamahal, sabi nga mga minamahal ng lagi natin napakinggan mga minamahal din sa pulpito, salita ng mga Panginoon, amen, anumang meron mga minamahal, gaano man kabigat mga minamahal, ang ating mga sunod na, gaano man mga minamahal, kalaki, mga minamahal ang mga banta o maaring mga kapamakan na masalubong mo sa daan. Subalit tandaan natin mga minamahal, higit pa dyan ang kayang gawin ng mga Panginoong pagliligtas sa atin, pagbibigay ng proteksyon mga minamahal. Amen? Dahil gayon tayo iniibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Alat magsabi ng praise the Lord! Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Tayo mga minamahal ay walang ibang ginagawa mga sa oras na ito, kundi tayo talaga'y sa habang ng mga nagsakripisyo. Amen. Yan ang natutunan natin sa ating butihing Evangelist Pastor Wildes Almeda, Assistant Pastor Linus Almeda. Dahil mga minamahal talagang ang mahal na Panginoon, mga minamahal sa ating buhay, karapat-dapat na luwalatiin at pasalamatan mga minamahal. Amen. Ito yung ating natutunan mga minamahal na pagsasakripisyo na sabi ng Biblia, hindi walang kabuluhan sa paningin ng mga Panginoon. Amen? Ang tao mga minamahal, yung wala pang oras sa mga Panginoon, hindi alam kung ano ang kahalagahan ng buhay na ito sa paglingkod sa mga Panginoon. Amen? Ang mga bagay na ginagawa nila sa oras na ito, akala nila, yun ang makabuluhan. Amen? Subalit sa atin mga minamahal, praise the Lord, yung ating ginagawang pagsakripisyo ngayong pagbuhat, mga minamahal, amen, bagamat galing pa ng trabaho, mamayang umaga, may trabaho pa, may trabaho uli, amen, pero nandito tayo, hindi natin iniisip yun, mga minamahal. Hindi man lang natin talagang pinangibabawan yung pagod, mga minamahal. Bakit? Alam natin, mga minamahal, karapat dapat luwalatiin, pasalamatan ang Panginoon na nag-iingat, nagpapala sa bawat isa ating mga minamahal. Ituloy po natin ang palakpak na yan, mga minamahal. Praise the Lord, amen. Mga tao ngayon, mga minamahal, karamihan, tulog na, amen. Ang sarap ng kailan tulog, mga minamahal, pero tayo, mga minamahal, amen. Sa Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, praise the Lord. Kaya kung bakit natutuwa ang Panginoon, nalulugod ang Panginoon sa mga taga-Jesus Miracle Crusade. Bakit? Dahil mga minamahal sa halip na talagang magliwaliw, mga minamahal, itulong mga minamahal, amen.
nalaman natin kung ano yung mga bagay na kinalulugdan ng mga Panginoon. Isa na rito yung pagpupuyat, mga minamahal. Amen? Maraming pong mga patutuo ang ating mapakinggan, mga minamahal, sa mga Facebook and YouTube viewers. Ano man ang inyong mga karamdaman, kayo man ay may bugbag na puso, nais kayo ng kapayapaan sa puso at isipan, patuloy nyo lang pakinggan yung mga patutuo inyong marinig kung ano ang ginawa ng ay mga kapatid na ito, kung paano sila gumaling sa kanilang karamdaman, paano nila nakamantahan ang pagbabago ng buhay. Higit sa lahat, ang kaligtasan ay buhay walang hanggan. Pag inyo yung ginawa at sinunod, kayo din po lubos ang pagpalain ng Panginoon. Amen? Tayo po mga minamahal ay muling magpatuloy sa pagkiling ng mga buhay at pinagpalang patutuo. Atin pong ibinibigay ang buong pagkataon sa ating pong beloved brother June Sabangan. Amen? Ating po pakinggan kung paano po siya pinagpalang ng ating Panginoon at maghanda po ating pong Sister Adela Dumantay. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati, pagparangal ay sa ating pinakamamahal na Amen. Diyos po Praise the lamang. Lord. Ako ay nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal na kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa mga beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors, at sa inyo mga kapatiran, baguhan man udarian. Ako rin po ay bumabati ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Minsan ba po ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang ako rin po ay mabigyan ng pagkakataon upang ipahayag ko rin ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon kung paano ako pinagpala sa gawain na ito. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos po ang Jesus Miracle Crusade, ng isang krusada sa dako ng Luneta na kung saan po ay nasa dambuhalang reliyon ako na aking nakagisnan na talagang hindi rin ako naniniwala sa ganitong gawain noon. Talagang nung una kong dalo rito, talagang sabi ko napaka-imposible yung mga kanilang mga patuturo rito dahil sa kanilang mga malulubang sakit. Sila po'y pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na hindi sila gumagamit ng gamot. Kaya sabi ko noon sa aking sarili, kung totoo itong gawain na ito, talagang ako'y magpapatuloy at maglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na ako'y binuksan ang puso't isipan ko upang maniwala at magtiwala sa gawain na ito. Hanggang sa kasalukuyan, ako'y naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nung rin po ako ay talagang nag-anilangan sa gawain na to hanggang sa ako'y nagpatuloy. Talagang lagi kong nananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na kahabagan niya rin ako at pagpalain at hindi ako binigo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hanggang sa ako'y nagtagal, nagkaroon ng pamilya, talagang dumating din ang araw na talagang ako'y nanghina rin sa aking pananampalataya dahil ako po'y nagbawas ng aking pagdalo sa banal na gawain. Ang dahilanan ko noon talagang ako rin pumapasok sa trabaho, kaya sabi ko tama na yung isang beses ako dumalon ng sa isang linggo. Sabi ko nag-Sunday Christian na lamang po ako at hindi yung nagtagal, talagang nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko sa aking sarili na talagang hindi pwede yung pagdalo ko na ganito dahil kabilin-bilin po ng ating beloved pastor na tayo dumalo ng 3 beses isang linggo. Talagang yun po ay hindi ko ginawa. Kaya ako po ay nalupay-pay hanggang saan nang hina ako. Talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoon na hindi yun
hindi maganda yon. Kaya ako'y pinalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Taong 2012 po, nung ako'y na-diagnose na napakataas po yung aking BP, talagang nandyan din po na ako'y nakaratay ng 1 linggo sa ospital hanggang sa naisip ko yung aking pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang ako po'y nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nag-alay po ako ng ayuno na ako'y pagilingin ng ating pinakamamahal na Panginoon na ibalik ang aking dating kalakasan ng aking katawan sa una at dalangin ng ating pinakamamahal na pastor. Talagang nandyan na ako'y tuluyan ang pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord! Hallelujah! Jesus. Ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Mga nandyan ang pagsubok na talagang ako'y pinapalakas ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa pag-uusig din po, nandyan na ako rin po'y inusig ng aking mga pamilya. Talagang na ako'y tumigil na lalong-lalo na yung ganitong pag-overnight dahil sila po'y nag-aalala sa aking sakit na baka raw ako'y atakehin. Ngunit nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lagi kong sinasabi sa kanila na ang Diyos na aking natagpuan ay totoo. Sabi ko, sila po'y nagpapagaling. Sabi ko, sa tagal ko nang dumadalo doon, hanggang ngayon hindi po ako naatake ng high blood. Sabi ko, talagang ako pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya hanggang sa ako'y pinabayaan na lamang sa aking ginagawa. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Magamat nandiyan ang disgrasya, ako po rin ay pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil dalawang beses na rin po akong na-disgrasya sa motor. Ngunit yun po ay ako po kinabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus upang ako'y pag-ingatan. Kaya ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mga awit niya, may mga karapat-dapat. Po'y nirarapat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus bilang pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kami rin po'y mag-aalay ng isang awitin para sa ating pinakamamahal. Praise the Lord. Palakpakan natin ating malapay noon. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Amen. Kindly po. Ating beloved instrumentalist. Dusa sala kong gawa, kawang gumawa ng paraan.
O Diyos, nagbago ang buhay. Praise the Lord. Hallelujah. Aking lumipas kailanman, di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Kung pag-asa sa akin naghihintay, di masayo. Praise the Lord. Hallelujah. Pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lamang, Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas kailanman, di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. God bless po sa ating pong beloved brother Jun Sabangan sa patutuong yan at papuling awitin inahalay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. At mga minamahal, tayo po tuloy-tuloy na po sa pagkikinig ng mabuhay pinakapalang patuto. Atin naman pong ibinibigay ang buong pato sa ating pong beloved Sister Adela Dumantay. Amen. Atin po pakinggan kung paano po sila pinagpahal ng ating mahal na Panginoon. Amen. At habang nag-ianda natin po pala Sister Adela Dumantay, mga minamahal, isa-isa po muna nating banggitin mga minamahal yung mga nakahanay po dito mga minamahal upang sila po mga minamahal ay makapaghanda po mga minamahal. Amen. Sa ating mga beloved brother po mga minamahal, maganda ating pong beloved brother Arnel Nodado, beloved brother Janjan Aquino, amen, beloved brother Giancarlo Rosario, beloved brother Peddy Castillo, amen, beloved brother Peddy Castillo. At sa ating mga beloved sisters naman po, mga minamahal, ating po beloved sister Zenny Chua, beloved sister Mayan Bakuyag, beloved sister Avelina Rosario, at ating po beloved sister Christine Colquera. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sila po mga minamahal yung ating mga kapatid po mga minamahal na nakahanap po rito mga minamahal upang magpahayag ng kapasalamat sa ating mahal na Panginoon. Amen. Kung paano rin po sila mga minamahal pinagpala. Amen. Kung paano tinugon ng mahal na Panginoon sa kanilang mga dalangin mga minamahal. Amen. Kung paano kumilos ang mahal na Panginoon sa kanilang buhay po mga minamahal. Amen. At sa oras na ito mga minamahal ay ating pong pakinggan mga minamahal kung paano po pinagpala ating pong beloved sister Adela Dumantay. Amen. At maghanda po ating pong beloved brother Arnel Nodado. Amen. Masarap po natin palakpakan ang ating mahal na Panginoon. At magsabi ng Praise the Lord! Amen. Narito po ating pong beloved sister Adela Dumantay. Ating pong pakinggan kung paano sila pinagpala. Amen. Praise the Lord. Ang papurit pasasalamat ay tanging sa Panginoon Hesus po lamang. Dobling paggalang po sa ating minamahal, ginagalang na Pastor Willie Estrada Almeida, ganon din sa turot aral ng Assistant Pastor Alina C. Almeida. Kapurihan lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nabigyan ako ng pagkakataon upang ipahayag ko ang kabutihan ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Alam niyo mga minamahal, bago po ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nandyan marami po akong karamdaman, mga minamahal, tulad ng masakitin ng ulo, back pain, rayuma, at higit ang aking kidney trouble, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, dumalo ako sa gawain na ito, mga minamahal, kasi nagpasama ako sa aking anak, mga minamahal. Hindi pa ako, parating pa lang ako, mga minamahal. Iba na ang nararamdaman ko, mga minamahal. Ang sabi ko sa aking sarili, mga minamahal, siguro ito na siguro ang katotohanan na binigay ng
ng mahal na Panginoon sa akin para ako'y makakilala sa Kanya. Sabi ko, mga minamahal. Subalit mga minamahal, alam niyo mga minamahal, dakila ang pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil pagkatapos ng gawain mga minamahal, tinanggap ko ang bautismo sa tubig sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Instant pinagaling ako mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil dati-rati mga minamahal, wala po akong kapayapaan sa puso't isipan mga minamahal. Subalit nung kami naglilingkod na, nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, naglilingkod ng tapat mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, binigyan kami ng kapayapaan sa puso't isipan. Dati-rati mga minamahal, nandyan ang kahirapan ng buhay mga minamahal. Subalit mga minamahal, binigyan kami mga ng Panginoon ng ginamit ang aking anak mga minamahal upang siya ay makatulong sa amin mga minamahal. Kaya hanggang dito na lamang mga minamahal, ang lahat ng kapurihan po sa salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po magsabi ng praise the Lord. God bless you po, beloved sister Adila Dumantay sa iyong pinagpalang patotoo na yan. Talagang napakabuti po na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Bago po ang lahat, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. At dobling respeto po sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida at ganoon din po sa di malilimutang mga aral at turo na iniwan na ating beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida at ganoon din po binabati din natin buong mga Almeida family at sa ating po mga beloved elders na kasama natin ngayon, praise the Lord, at sa ating po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na pong tinatawagan ng ating beloved brother Arnel Lodado. Pakinggan po siya natin kung paano sila pinagpala ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At kindly po, maghanda po ang ating beloved sister Sine Chua. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpuri, pagsamba, pagparangal, pagluluhati ay aking pinaabot sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. At ako'y nagpapabot ng dobling paggalang. Hallelujah. Pag-aalala sa mga ginintang turo at aral ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, sa ating beloved Mother, beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah. At ako'y wawati rin sa kanilang mga buting mga anak, sa inyong mga mahal na kapatiran, elders, sa lahat na ginagamit sa uwasan na ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. At sa ating beloved ordained preacher at sa kanyang buting anak. Hallelujah. At sa inyong mga mahal sa mga nanood ng Facebook and YouTube channel. Hallelujah. At sa lahat ng mga kapatiran, hallelujah, ako'y bumabati ng isang magpalang umaga po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Mahal, lubos ang aking pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. At muli naman ako nabigyang pagkakataon na aking ipayag ang kadakilaan, kabutihan na ginawa sa aking buhay ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Una kong pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa araw-araw na pag-iingat sa akin mahal, sa aking pagtatrabaho mahal, bagaman sa ngayon mahal, grabing init, hallelujah. Lalo sa aming pisto mahal, ngunit ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil ako'y binibigyan na ng, hallelujah, kalakasan ng mahal, hallelujah. Sa panahong ito mahal, hallelujah. Maging sa pag-iingat, sa pagbiyahe mahal, tunay at dakila ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kailanman di tayo pinapabayaan, hallelujah. Mahal, pinasalamatan ko mahal Panginoon sa mga pagpalang ng aking natanggap mahal mula sa pagpalang ng mahal na
siklik-liklik na umapamahal na amin nakamtan sa aming buhay, mamahal, hallelujah. Una ko po ito mamahal kung paano kami nakikilala sa gawain ito, mamahal, hallelujah. Na nung araw, ang aking beloved, lola mamahal, siya ang una nakilala sa ministeryo ito, mamahal, hallelujah. Sa gawain ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Bangaman ang aking beloved lola nung araw mamahal, ay masasabi kong makadiyos mamahal, hallelujah. Bagaman wala pa siya sa katotohanan ng araw mahal dahil siya ay nagsasaliksik ng katotohanan mahal dahil sa kanyang karamdaman na hindi gumagaling-galing mahal. Hallelujah. Bakit kung sabi mahal, ang lula ko ito sinasabi kong makadiyos mahal sa kabakan natin pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil nung araw mahal, ang aking beloved lula mahal, makita ko sa kanyang buhay mahal yung kaayusan mahal sa pagkilos, pangungusap, sa pumuhay mahal. Ito talagang nakikita kong may takot sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ngunit mahal, tila ba may hinahanap pa siyang katotohanan mahal dahil nga ang kanyang karamdaman sakit sa puso mahal, ito hindi gumagaling-galing mahal. Sa patuloy na paghahanap ng katotohanan mahal, ang aking beloved lulang mahal, kanyang nasumpungan ang gawain ng Diyos Miracle Crusade sa dako ng Marikin ng mahal. Hallelujah. Sa unang mahal, ang aking beloved lulang mahal, ito nag-obserba lang mahal. Hallelujah. Kala niya ganun lang mahal ang gawain ito mahal. Ngunit sa patuloy na pagdalo mahal at pagtanggap at patuloy na paglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang kanyang karamdamang sakit sa puso na hindi gumagaling-galing mahal. Hallelujah. Sa gawain ito mahal, sa unang paglood na ating ginagalang mahal pastor. Hallelujah. Ang kanyang karamdaman sakit sa puso, ito pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Ito ang naging daan mahal kung bakit kami nandito sa paglilingkod na ito mahal. Hallelujah. Sampu ng aking mahal sa buhay. Hallelujah. Dahil ang aking lula mahal, talagang masigasig na nag-share sa amin mahal na sinasabi niya, nasumpong niya na ang katotohanan mahal. Hallelujah. Na grabe ito mamahal ang aking beloved lula. Kung ito nag-share mahal, ito lagi naiiyak mahal sa kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Na nung araw mahal, bagaman ganun ang ginagawa ng aking beloved lula mahal, dahil sa aking kabataan mahal, ito'y binabaliwala ko lang mahal ang kanyang pag-share mahal. Hallelujah. Bagaman ako'y sumasama-sama sa kanya sa paglilingkod sa dako ng kunita, sa pagdalo-dalo, ngunit ito hindi ko siniseryoso mahal. Akala ko ganun-ganun lang mahal. Kaya naman mahal, sa aking buhay mahal, walang kapangyarihan na labanan ang ambisyon mahal. Hallelujah. Hanggang ako'y nasadlak sa matinding pag-iinom, pagdadrugs, hallelujah, pagsusugal, hallelujah, na walang kapayapaan sa aking puso't isipan mahal. Hallelujah. Ngunit ang aking beloved lula mahal, sinasabi niya, anak, maglingkod ka ng seryoso sa ating pinakamahal na Panginoon, magpatuloy ka, hallelujah. Grabe mahal, nandyan yung kaguluhan ng aking puso't isipan mahal na sa aking buhay mahal. Kung ako nalalasing mahal, talagang ako yung nagwawala mahal, hallelujah. Naghahamon ng away mahal, hallelujah. Tala ako ng marikin ng mahal, nagbabasag sa kalsada, hallelujah. Ganun ang aking buhay mahal. Kung ako natutuwa, nagagalit, talagang ako yung nagbumura mahal, hallelujah. Ganun ang aking buhay mahal, hallelujah. Ngunit dumating sa punto mahal na hindi ko na makayanan ang aking problema, hallelujah. Na gulong-gulo na ako mamahal, hallelujah. Naisip ko na nga mahal na yung nagbibigay sa akin ng problema, ito yung pinano ko na imasa ka rin mahal, hallelujah. Dahil walang kapayapaan sa aking puso't isipan, hallelujah. Ngunit ako nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. At ito nangyari mahal, hallelujah. Patuloy ang pag-share ng aking beloved lula sa akin mahal na maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa ganung kalagayan mahal, hallelujah. Ako'y sumama sa aking beloved lula mahal sa dako ng kunita nung araw mahal, hallelujah. Kasama ang pagtanggap, pagbabautismo, hallelujah. At lahat na tumatayo sa pulpiting ito mamahal, hallelujah. Ito'y talagang pinapakinggan ko at sinasa puso ko mahal, lalo na pangaral ng ating beloved Mama Dear, higit ang ating mahal na pastor mahal, hallelujah. Na ang dalahin ko lang sa ating pinakamahal na nung araw mahal na baguhin niya lang ang aking buhay, alisin niya ang aking mga problema mahal, hallelujah. At ganun nga mahal, kasama ang pagbabautismo, pag-ayuno sa dako ng Pampanga, hallelujah. Dahil ayon sa pangaral ng ating beloved pastor mahal, kung tayo miningi sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah, samahan natin pagsasakripisyo mahal, hallelujah.
Yun ang aking ginawa, mahal, hallelujah. Sa dako ng Pampanga, ako'y nag-ayuno, hallelujah. Sa kabagan ng mahal, Panginoon, hallelujah. Pagkatapos ko mag-ayuno, mahal, hallelujah. Labis pa ang aking natanggap na pagpapala, mahal, dahil paglabas ko ng pastor house ng dako ng Pampanga, mahal, grabing kagalakan sa aking puso't isipan, hallelujah. Amen. Na ang lahat kong problema, mahal, tila biglang nawala lang, mahal, hallelujah. Bagkos, ang pumalit ay sobrang kagalakan, kapayapaan sa aking puso't isipan, mahal, hallelujah. Kaya dito ko napatunayan, mahal, talagang napakadakila, totoo ang ating pinakamahal ng Panginoon sa misteryo ito, mahal, hallelujah. Na sino akong mahal, isang basahan, walang pag-asa sa buhay na kahabagan ng ating pinakamahal na Panginoon. Sa unang dalangin ng ating milahid pastor, mahal, ako ibinagong lubusan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya, hallelujah, hindi sapat ang aking salitang ito, mahal, kung paano ko pasalamatan, purihin ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah. Kaya napakabuti ng ating pinakamahal na Panginoon, sampu na aking mahal sa buhay na talagang pinagpala kami, mahal, dahil ang aking mga labas, mahal, ito'y nakakasama na rin namin maglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Maging sila man din, mahal, talaga nagpapatuto sa akin, mahal na sinasabi niya, Kuya, totoo talaga, napakadagila talaga ng ating pinakamahal na Panginoon, dahil ang aking mga kapatid, mahal, talagang lalo ang aking kapatid na pangalan sa babae, mahal, ito may dinadalawang ng sikta din naman siya, mahal. Ngunit sa kabangan ng mahal, Panginoon, ito hindi ko tinigil na isiran talaga mong mahal, hallelujah. Ngunit siya nagpapatuto nga ngayon, mahal, na sinasabi niya, salamat sa mahal, Panginoon, dahil totoo ang misteryong Jesus, miracle crusade, hallelujah. Amen. Dahil sila man din, mahal, pinaghimala ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sino tayo, mahal, upang hindi magpatuloy? Sino tayo, hallelujah. Hallelujah. Upang magmulaki sa paglilingkod na ito, mahal, sapat ang pangangaral ng ating beloved Mama Terry, mahal, pastor, na manatili sa pag-ibig, higit sa mahal, Panginoon, sa pag-ibig sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya ako nagpupuri ko, pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa mga aral ng ating beloved Mama Terry, mahal, pastor, na ito'y aking napapakinabangan, sampu na aking mahal sa buhay na nanatili sa aking puso't isipan, hallelujah. Na kanilang pangangaral talagang sapat-sapat upang tayo magbana ng buhay na walang ganmang, mahal, hallelujah. Dahil sa mga palangin, mahal, maging aking tita, mahal, na nung araw ng mga mahal, ito'y pinasalamatan ko sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil ang aking beloved tita, mahal, talagang ito'y nawali din sa paglilingkod mong mahal, bagaman ito'y dati na nakakilala sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil sa kanyang negosyo na dako ng Marikinang, mahal, hallelujah, ito hindi nagpatuloy, bagaman ito'y nabotis pa ng year 1995, pamahal, ngunit ito hindi patuloy dahil sa kanyang negosyo, hallelujah. Bagaman nakita niyo mga himala, grabing himala, dahil ang kanyang anak mahal, kung nagkakasakit mahal, hallelujah. Ang aking beloved lola na walang ginawa, kundi magpuri lamang, pinapasok sa kwarto ang kanyang mga apo, hallelujah. At nanalangin kung ito yung mga sakit mahal, hallelujah. Walang anumang gawat mahal, ito yung pinagagaling na ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa ganong kalagayan, mahal, bagaman nakita ng aking beloved tita ang ganong mga grabing kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon sa kanilang buhay, ito'y nawalay pa rin sa paglilingkod, hallelujah. At ito'y napunta pa sa isang, hallelujah, sikta na wala sa katotohanan, mahal, hallelujah. Nasisabi niyang sa ito'y may danasalan, mayroon din ng kapangyarihan, hallelujah. Ngunit dumating ang karamdaman na kulang, mahal, ito'y walang nangyari, mahal, hallelujah. Na grabe mahal, dahil sa kanyang palalamig sa paglilingkod mga mahal, ito'y nagkaroon ng sakit na kulang, mahal. Sa unang mahal, ito'y sinasabi niya sa akin, kaya niyang labanan sa dasal daw, mahal. Ngunit sabi ko, walang ibang kapagaling niyan, kundi ang mahal Panginoon sa Jesus Miracle Crusade, hallelujah. Sabi ko sa kanyang mahal, hindi naglaon ang panahon, mahal, ang karamdaman ng kulam ng aking beloved tita, mahal, hallelujah. Ito'y lalong lumala, mahal, bago pandemya, mahal, ang karamdaman niyang kulang, mahal, talagang napakatindi, mahal, dahil nahirapan na siyang huminga, mahal, ang kanyang katawan na mamanas na, mahal, hallelujah, na pasintabi sa kumakain, mahal, ang kanyang pagdumi, may kasama ng dugo, mahal, na parang giniling, mahal, hallelujah, hallelujah. Ang dami niya na napuntahan, mahal, na albularyo, mga mamahaling hospital, mahal, hallelujah, nagpapagamot sa kanyang karamdaman na kulang, mahal, ngunit walang kagalingan, hallelujah. Ngunit mahal ang beloved nanay sa dako ng Antipulo, ito'y kabagan naman, Panginoon, ito'y naglilingkod ng mamahal sa mahal na Panginoon, hallelujah. At kanyang inaya, ang kanyang kapatid, mahal, na magbalik loob sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah.
Tunay ang dakila ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ito ang naging dahilan mong mahal. Kaya siya bumalik sa paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ito'y sumamahal sa aking bilabid nanay sa dako ng Antipulo. Kasama ang ayuno, pag-i-stage sa dako ng pastoral mahal. Hallelujah. Ang karamdaman ng aking bilabid tita mahal, sa unang dalangin natin bilabid pastor mahal. Ito'y pinagaling na ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Buhay ang ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Napakadakila mahal. Hallelujah. Kaya ako'y lubos na po nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil nung araw mahal, aking bilabid lula, ito'y lagi namin pinag-usapan na sana ang aking bilabid tita makasama namin sa paglilingkod dahil nung araw po mahal sa kabagan mahal pa yun, ito rin ginagamit sa financial sa aming pamilya mahal. Hallelujah. Ngunit totoo mahal, huwag tayong titigil sa panalangin talaga mahal. Balang araw sila man din hihipuin. Ipakita natin mahal talagang tayo totoong Kristiyano, totoong anak ng Diyos sa harapan ng mga tao. Hallelujah. Higit sa harapan ng ating pinakamahal. Sila man din mahal ang magsasabing ikaw ay totoong mabait, totoong ginabagan ng ating pinakamahal na Panginoon. Dahil ang aking bilabid tita mahal sa kabagan ng mahal Panginoon. Hallelujah. Ito yung nakita niya sa amin mga mahal. Kaya nainggit sa mga mahal na kami nagkakaganyan, masaya kami mahal. Kaya grabe ang pasalamat ko sa ating pinakamahal ng Panginoon na siya man din ngayon mahal. Ginagamit sa dako ng Antipulo na bilang adults ko kami mahal. Kaya ako'y labis-labis nagpapasalamat sa ating pinakamahal ng mga Panginoon sa mga palang yan mahal. Hallelujah. Maging sa akin mahal, sa aking buhay mahal, sa aking pagmamaniyon ng araw mahal. Talagang nandyan yung mga disgrasya na hindi maiwasan mahal. Ngunit kailanman mahal, hindi nagpapabaya ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Dahil sa aking buhay mahal, sa aking pagmamanihong mahal, talagang nandyan na sa aking pagdadrive mahal, talagang mababangga kong mahal ang mga kasunod kong sasakyan mahal dahil may pangyayari na biglang nag-U-turn na taxi mahal. Ngunit napakadikila ng mahal Panginoon sa pagsigaw lang ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Ako'y iniingatan ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Maging dito mahal sa dako ng Pangasinan mahal, talagang patuloy ang kabagan ng ating pinakamahal na Panginoon sa aming buhay mahal na talagang ako'y nagpupuri ng kapasalamat na patuloy yung pagkapala namin nakakamtan ng mahal. Maging sa akin mahal, sa aking buhay mahal dahil nung 2018 mahal, ako'y nagkaroon ng paalala mahal. Dahil sa ako'y nagpabaya sa paglilingkod mahal na minsan dumadala akong mahal, linggo na lang mahal, hallelujah. Dahil sa aking trabaho mahal, nakakatakot mahal, hallelujah, mapalalaan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Bagaman sinasabi natin totoo, talagang mahal tayo ng Diyos. Oo nga, mamahal. Ayon sa pangalan natin, beloved pastor, mahal, mamadir. Totoong anak tayo ng ating pinakamahal na Panginoon. Ngunit huwag na natin antayin mong mahal na tayo palalahan. Baka hindi natin makayanan ng mahal. Hallelujah. Hallelujah. Ganun nga mahal yung sakit na yun mong mahal. Ako'y inatake ng stroke mong mahal. Hallelujah. Dahil tumaas sa aking cholesterol mong mahal. Ngunit napakadakilan ang ating pinakamahal na Panginoon. Bagaman tayo nagkulang man mahal, ako'y nagkulang. Ngunit kailanman di nagkulang ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Yan na natiling tapat ng mahal. Hallelujah. Hallelujah. Dumating yung sa aking pagsubok mahal na pakiwari ko sa aking sarili mahal. Ang aking buhay 2018 na lang mahal dahil naramdaman ko sa aking paghinga mahal. Maging sa aking pagsalita lang mahal, ako'y napapagod mahal. Hallelujah. Aking ginawa lang mahal, nanalangin sa mahal Panginoon kung akong may kukunin mo sa ganung edad lang, mahal Panginoon, talagang ako'y patawarin mo. Ako'y nanalangin sa aking isipan mahal. Ngunit sabi ko, mahal Panginoon, kung bibigyan mo pa akong buhay sa aking isipan, pinapanalangin ko, ako'y maglilingkod sa iyo, mahal Panginoon. Hallelujah. Yun lang aking panalangin mahal at ako'y nagtiwala sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Walang anumang gamot, mahal. Hallelujah. Ako'y unti-unting pinapalakas ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Hanggang sa kasalukuyan mahal. Kaya ako'y lubos nagpapasalamat sa mahal Panginoon na ngayon mong mahal, bagaman ako'y medyo pipilay-pilay mahal, ngunit yung kalakasan binigay na ng ating pinakamahal na Panginoon sa akin mahal. Kaya, hallelujah, grabe yung pagkapala para sa akin na patuloy ko siya mapaglingkuran mahal. Hallelujah, hanggang sa kanyang pagbabalik mahal. Kaya ako'y lubos nagpapasalamat mahal sa mga aking natatanggap ng pagkapalang yan mahal, maging sa pagpalang material, hallelujah, financial, hallelujah, physical, hallelujah. Higit sa lahat, spiritual na pagpapala mahal. Ito yung pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Higit sa spiritual na pagpapala mahal. Kaya ang lahat ng purian, pasalamat, pagluhat aking binabalik sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus.
Lahat may magsabi na praise the Lord. God bless you po, beloved Arnel Rodado, sa iyong pinagpalang patotoo na yan. Hallelujah. Talagang napakabuti po nating pinakamahal na Panginoon Jesus, yung kanyang beloved lola, mga minamahal na walang kagalingan yung sakit sa puso. Ngunit, bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang katawagan, hallelujah, upang madako tayo sa ministeryong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kaya, huwag po natin baliwalain, mga minamahal. Hallelujah. Kapag tinanggap na natin ang bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamahal na Panginoon Jesus, sigurado, mga minamahal, nandyan pagagalingin tayo sa ating mga karamdaman at protektado tayo sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Glory to God po. Hallelujah. At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, atin pong ipag-pray ang ating coffee break, mga minamahal. Opo, dakilat mapagpala namin sa langit. Mahal na Panginoon Jesus, maraming salamat. Hallelujah sa bagay ito. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah sa coffee break. Hallelujah. Nawa, mga mahal na Panginoon, ito ay hallelujah, magising sa aming mga inaantok na diwa, mga mahal na Panginoon, at sa mga si kaso, mahal na Panginoon, kayo na pong bahalang magbalik ng maraming beses pala sa kanilang mahal na Panginoon Jesus. At sa unang dalangin ng aming mahal na Pastor Will Estrada Almeida, ito po ang aming sabot panalangin sa makapangyarihan, pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He will feed and supplies our every need. Both His strength is up with Jesus all the time. Come and dine, the Master called. Come and dine. You need Jesus, Jesus table all the time. He opened the multitude, turn the water into wine. To the hungry calling now, come and dine. The disciples came to them, disobeying Christ's command. For the Master called them to them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfies the hungry anytime. Come and dine, the Master calling, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He opened the multitude, turn the water into wine. To the hungry calling now, come and dine. Soon the Lamb will take His bride to be ever at His side. All the hosts of heaven will assemble there. It will be a glorious sight. All the saints in spotless white, and with Jesus we will feast eternally. Come and dine, the Master calling, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He opened the multitude, turn the water into wine. To the hungry calling now, come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He will feed and supplies our every need. Oh, this sweet to soul with Jesus all the time. Come and dine, the Master calling, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time.
to be feast at Jesus' table all the time. He opened the multitude, turning water into wine. To the hungry calling now, come and dine. To the hungry calling now, come and dine. To the hungry calling now, come and dine. Amen. Praise the Lord. God bless you po, beloved choir. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na pong tinatawagan na ating beloved sister Sini Chua at sundan po ng inyong abang lingkod. Praise the Lord. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Unang pagbati at paghati po sa ating pinakamamahal nating Panginoong Jesus at respeto at paggalang po sa ang ating mahal na Pastor Wildy Estrada Almeda at ating inaalala ang turo at aral po ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeda at akin din pong binabati po ang ating mga manggagawa, ang ating ordained preacher at ang kanilang beloved anak, Sister Vines at si Kuya Buboy Nier. Hallelujah. Magandang madaling araw na po. Hallelujah. Praise God. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal nating Panginoong Jesus. Hallelujah. At ako'y nabigyan po ng pagkakataon na pasalamatan po muli ang ating pinakamamahal nating Panginoong Jesus dahil alam niyo po mga minamahal nung June po yun or July po mga minamahal ng 2024 po. Tunay nga po mga minamahal na dumako po kami sa Bataan po mga minamahal, hallelujah, na nagkaroon po ng service po ang aking mahal na kapatid po mga minamahal at naging abay din po yung aking mahal na anak po mga minamahal. Na tunay nga po mga minamahal, nung time po yun, baha po mga minamahal, grabe po yung lakas po ng ulan po mga minamahal, hallelujah. Nung time po na yun po mga minamahal, hallelujah, praise God, na habang kami po mga minamahal ay dumadako po sa Bataan po mga minamahal. Hallelujah, praise God. Tunay nga po na napakalinis po ng kalsada po mga minamahal. Hallelujah. Tunay nga po mga minamahal na kahit na po baha po mga minamahal, yung pong dinadaanan po namin wala po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung time po mga minamahal na kami po napadaan po mga minamahal sa isang lugar po mga minamahal na tunay nga po na hindi po na ko po halos maisip po mga minamahal dahil medyo nakaiglip po ako at yung aking pamangkin po mga minamahal, hallelujah, praise God, na tunay nga po na sinasabi po niya na binubulong niya sa sarili po niya mga minamahal na mali na to, sabi po niya mga minamahal. At aking pong napatingin po mga minamahal, hallelujah, na tunay nga po na kami na po'y sasalpok po sa isang sasakyan po mga minamahal. Na tunay nga po na napakabilis po niya na magmaneho po mga minamahal. Hallelujah. Nung paglingon ko po mga minamahal, hallelujah, na hallelujah, napasigaw na lang po ka ng hallelujah in Jesus name po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Hallelujah, praise God. Nung time na po yun mga minamahal, hallelujah. Tunay nga po nung pagdilat ko po kasi mga minamahal, tunay nga po na yung pong humahagibis po na sasakyan, nasasalpok po sa amin mga minamahal. Tunay nga po na mabuti na lang po yung pong aking mahal na kapatid at nagminor po siya mga minamahal. Subalit yung pong isang sasakyan po napakabilis po mga minamahal. Alam niyo nung time na po yun, nakala ko po mga minamahal na mamamatay na po kami mga minamahal. Subalit napakadakila po ng ating pinakamamahal nating Panginoong Jesus. Dahil sa
oras na po yun mga minamahal na tunay nga po na kami po pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Hallelujah, praise God. At ako din po nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Hallelujah, praise God, dahil tunay nga po mga minamahal na nagkaroon po ako ng karamdaman, almost 1 month po mga minamahal na nagkaroon po ako ng karamdaman. Subalit napakadakila po ng ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus dahil andyan po mga minamahal ang kanyang kamay na tunay nga po mga minamahal na ako pinagaling po na ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise God na tunay. Nung time na po yun, nung medyo okay na po ako mga minamahal. Hallelujah. Tunay nga po mga minamahal na naramdaman ko uli yung pananakit po ng aking likod po mga minamahal na halos hindi po ako makagalaw po mga minamahal. Hallelujah. Tunay nga po mga minamahal na kahit na iyuko ko lang po, sobrang sakit po ng aking likod po mga minamahal. Hallelujah. Praise God. Sabi po ng aking beloved nanay po, hallelujah. Sabi po niya sa dalo ka, sabi niya, dahil Miyerkules po noon mga minamahal. Hallelujah. Tunay nga po na dumalo po ako, sumama po ako sa aking beloved nanay po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, tunay nga po na ang ating Diyos ay Diyos na buhay po mga minamahal. Amen. Time po mga minamahal na yung ipaglihans na po sa ating sarili po mga minamahal. Hallelujah, praise God. Nung unang pag-cast out po mga minamahal, hallelujah, praise God. Unang-una pa lang po, pinagaling na po ako ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Jesus, hallelujah, praise God. At ako din po nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil sa gitna po ng pagsubok po, hindi po niya ako pinababayaan po. At tunay nga po mga minamahal na kahit andyan po na ang aking beloved anak po noon, mga minamahal, aking pong sariwain po. Aking pong sariwain po, ang aking anak po na yung lalaki po, dati po mga minamahal, tunay nga po na kumbulsyonin po yung mga minamahal. Hallelujah, praise God. At tunay nga po na pag siya pinilalagnat po mga minamahal, kinukumbulsyon po yan mga minamahal hanggang sa punto po mga minamahal na siya po mga minamahal, kinumbulsyon po at ang aking mahal anak na po yung mga minamahal. Tunay nga po na nawalan po siya ng hininga. Subalit napakadakila po ng ating pinakamamahal natin Panginoon Jesus dahil nung time po na noon mga minamahal, nung nawalan po siya ng hininga po, sabi po ng aking beloved, yung mama po na aking mga asawa, yung anak mo wala na. Hallelujah. Praise the Lord. Sabi ko po sa kanila, hindi po kami pababayaan po ng aming pinakamamahal namin pa Jesus. Sabi ko po, tunay nga po na hindi po ako nawalan po ng pag-asa po sa ating pinakamamahal natin Panginoon Jesus. Nanalangin po sa ating pinakamamahal natin Panginoon Jesus na ibalik po yung buhay po ng aking mahal na anak po mga minamahal. Subalit napaka-buti po ng ating pinakamamahal natin Panginoon Jesus dahil ibinalik po yung buhay po ng aking mahal na anak po mga minamahal. At ganoon din po mga minamahal, aking pasasalamatan din po ating pinakamamahal natin Panginoon Jesus. Hallelujah, praise God. Ang aking pong beloved husband po mga minamahal na tunay nga po na nagkaroon po din po siya ng matinding karamdaman po mga minamahal. Hallelujah, praise God. Subalit sa kahabagan po ng ating pinakamamahal natin Panginoon Jesus na siya po'y pinagaling po ng ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Hallelujah, praise God. Kaya ako'y nagpupuri, napapasalamat po sa ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus sa papalang pisikal, financial, material, at higit po sa lahat sa spiritual po ng papapala. Kaya lahat po ng kapuri, pasasalamat po sa ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah, praise God. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po'y magsabi na praise the Lord. God bless you po, beloved sisters sa Zine. So kasi pinagpalang patotoo na yan. Kaya mahalaga po mga minamahal na huwag po natin gagawing second priority ang maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Imagine nyo po mga minamahal, kahit na nandyan nagkukulang tayo, pero ni minsan hindi tayo pinababayaan ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus.
Lahat po'y magsabi na praise the Lord. Tayo po'y tumayo, mga minamahal, magpuri muna tayo sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I awake with a likeness. I want to be just like you, but there is Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I awake with a likeness. I want to be just like you, my dearest Lord. As for me, I will behold thy face. Create in me a clean heart, O God, and renew your right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and renew your right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong alisin. Ang Espiritong Banal papagariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. You are my heaven, all is forgiven, I'm in love with you. You put together my love forever, I will live for you. I was in pieces, wrinkled with creases, until you came. Now I live only, simply to worship your name. I waited so long, now I knew I was wrong in not loving you. It took me some years, some pain, and some years that you pulled me through. I've waited so long, now I see you alone deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I was confused and lost in a whirlwind of the spinning round. You set the spinning, give me a beginning from a solid ground. Now life has a purpose, life has a circle since I found you, Lord. I'm yours forever, take me and never let me leave your world. I've waited so long, I knew I was wrong in not loving you. It took me some years, some pain, and some tears I pulled me through. I've waited so long, now I see you alone deep down in my heart. And I
wonder why I didn't love you from the start. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us, and that while we were yet sinners, Christ died for us. Because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Praise the Lord. Glory to God. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus at dobling paggalang at pagbati sa ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida, at ganoon din po sa di malilimutang mga gininto ang aral at turo na iniwan na ating beloved and Pastor Lina Kumon Almeida. At binabati din natin mga minamahal ang buong beloved Almeida family. Sa atin po mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach na San Carlos City, Pangasinan, sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher Kuya Buboy at sa kanila pong beloved daughter Ate Baisnir, at sa inyo po mga minamahal ko pong kapatiran, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord! Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na binigyan ako ng pagkakataon muling mapasalamatan, luwalhatiin natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, kahit na paulit-ulit na po mga minamahal yung ating patutuo, ngunit hindi po natin dapat pagsawaan mga minamahal dahil hindi po natin patutuo ito, bagkus patutuo po ito ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ginamit lang po tayo mga minamahal, hallelujah, na para ipahayag natin ang kabutihang ginawa niya sa ating buhay. Pinakita niya mga minamahal sa ministeryong ito na siya ay Diyos na totoo, siya ay Diyos na dakilang manggagamot mga minamahal at great provider mga minamahal. Hallelujah. Sariwain ko lamang po mga minamahal, last March 5 po mga minamahal nung ako'y dumating, hallelujah, at hindi po nagtagal na ako po ay hallelujah, nagkaroon na po mga minamahal ng pandemic noon, at nagtaka po yung aking mga loved ones, mga minamahal, na malakas akong kumain. Ngunit bakit napakabilis ko pong pumayat mga minamahal. Kaya nag-alala po sila. Kaya sabi na aking beloved wife, kung pwede nang makalabas kami mga minamahal, eh kailangan magpa-check up ako. Sabi ko, wala naman akong naramdaman. Sabi niya, ikaw wala kang naramdaman, pero nakita namin sa physical mo na grabe po ang kabilis pagbagsak na yung physical pangatawan. Mabilis, malakas kang kumain, ngunit napaka bilis ng pagbagsak na yung physical pangatawan. Kaya no pwede na pong makalabas mga minamahal nung pandemic, pinagbigyan ko aking beloved wife. Kami ay pumunta sa hospital at pinalaboratory mga minamahal yung aking urine, dugo mga minamahal, at lumabas doon sa general laboratory mga minamahal na nag-positive 300 na pala yung aking diabetes mga minamahal. Kaya sabi sa akin ng doktor na kailangan kuya magpa-confine na po kayo. Ang sabi ko, Dok, ayaw ko pong magpa-confine dahil naglakad nga kami papunta dito. Ngayon, i-confine mo ako. Sabi niya, hindi, kailangan na po kasi sa napakataas na po yung blood sugar niyo. Delikado na po, kuya. Sabi ko, Dok, ayaw ko talagang magpa-confine. Kaya sabi niya sa akin, kailangan pumirma ka ng waiver, kuya. Baka anong mangyari sa inyo, hindi kami masisi. So, madalit sabi, pinirmahan ko yung waiver, mga minamahal, dahil ayaw ko pong magpa-confine. At sabi sa akin ng doktor, kailangan kuya, after 1 week,
bumalik po kayo dito para i-general laboratory natin ulit at para malaman natin kung anong status na inyong blood sugar. Kaya sa madalit sabi, May 27, tamang-tama birthday ko po mga minamahal. Balik kami sa hospital. Kaya ang panalangin ko sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na mahal na Panginoon, patawarin mo ako sa lahat na aking mga nagawang pagkukulang, pagkakasala sa iyo. Hallelujah. Kung ito may paalala, patawarin mo ko, mahal na Panginoon Jesus, sa aking kahilingan, mahal na Panginoon. Hallelujah. Na sa aking kaarawan, bigyan mo lang ako, mga mahal na Panginoon, ng good health at nawa, pagalingin mo na ako sa aking positive 300 na diabetes. Alam niyo po, nung bumalik kami doon mga minamahal, hallelujah, dahil patuloy ang back-up prayer po, mga minamahal, dito sa ating mga pastoral workers, mga minamahal, sa unang dalangin na ating mahal na Pastor Will Estrada Almeda, nung bumalik ako mga minamahal, magpa-general laboratory, after 1 week po, mga minamahal, sa kahabagan ating pinakamahal na Panginoon Jesus, sa unang dalangin na ating mahal na Pastor Will Estrada Almeda, naging normal, mga minamahal, yung aking diabetes sa kahabagan ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At nung panahon na yon, humantong na lumabo na yung aking paningin, mga minamahal, nandyan pinasukatan ako, dali-dali na aking beloved wife ng salamin, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, sa unang dalangin na ating mahal Pastor Will Estrada Almeda, hallelujah, yung salamin na yan, mga minamahal, hindi ko po nagagamit, hallelujah, mga minamahal, maliban sa pagbabasa ng Bible, mga minamahal. Pinagpala po ako ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Pinalik po niya, hallelujah, yung linaw na aking paningin. Kaya ganun kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa ministeryong ito. Kaya labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa lahat-lahat ng mga pagpapala, magmula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa pisikal, sa material, pinansyal, at higit sa lahat ang pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Atin na pong tinatawagan ating beloved sister, Mian Bakuyag. Praise the Lord. Praise the Lord po. Mga minamahal, paulit-ulit po nating sinasabi na para hindi madili yung ating banal na gawain, kapag magpasalamat tayo sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, kindly lamang po, mga minamahal, dahil hindi po gawain ng tao to, gawain po ito ng ating pinakamahal na Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako lang papabot po ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will D. Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors, at isang mapagpalang magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po yung unang-una nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, at higit po sa lahat ay napadpad po ako dito sa gawain ito kung saan mga minamahal, dati-dati po mga minamahal, andyan po na wala po ako mga minamahal sa pagsuot ng may kabanalan, mga minamahal, andyan mga minamahal, may iksing kasuotan ang aking pang-araw-araw, gano'n na din mga minamahal pag lumalabas, mga minamahal. Pero salamat sa ating pinakamalapit ng Jesus dahil minulat po ako, mga minamahal. Nung, alam niyo mga minamahal, nung nakita ko po ang ating unang pagpunta ko po dito sa ating gawain, mga minamahal, dyan po mga minamahal na ako'y namamangha, mga minamahal, dahil sa mga mahabang pananamit ng ating mga minamahal na sisters, at ganoon din po sa mahabang buhok, mga minamahal, andyan din mga minamahal, hindi ko din po akalain na sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon ngayon po ay nakakasunod na din po, mga minamahal. Kaya salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon, at ganoon din po mga minamahal. Dati-rati din po na andyan po mga minamahal na yung aking buhok ay pag humahaba na po yung mga minamahal, wala pa hanggang dyan sa waist ko po, mga minamahal, andyan na po na andyan na yung pakiramdam ko na
sumasakit na po yung ulo ko at mabigat na po mga minamahal hanggang sa magdedesisyon na po ako mga minamahal na gupitan ko na po yan mga minamahal hanggang dyan sa aking balikat mga minamahal. Pero salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung nandito na po ako sa gawain dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry mga minamahal, kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, grabe pong pagpapala dahil yung hindi ko po nakalang, hindi ko mapahaba-habang buhok ay ngayon po ay pinagpala po dahil mahaba na po mga minamahal. Kaya salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at ganun na din po mga minamahal. Andyan din po mga minamahal ang naranasan ko din po mga minamahal nung umuwi po ako sa aming mga minamahal doon po sa Cagayan Valley. Nandiyan din po mga minamahal. Hindi ko din po akalain mga minamahal na nandiyan po ang pag-uusig dahil po daw mga minamahal. Dahil yung dala ko po kasing sakit nun mga minamahal ay yung sakit ko po dito mga minamahal, dala-dala ko po doon mga minamahal. At dyan po mga minamahal yung pag-usig nila sa akin, bakit daw hindi po ako umiinom ng gamot. Di po nila alam na nananampalataya po tayo dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry at ganoon na din mga minamahal na hindi nila alam na ang pinaglilirong ka po natin na ay Diyos at buhay mga minamahal. At alam niyo mga minamahal, andyan din po na humiya ako ng back-up prayer po dito sa ating pastoral workers. Hindi po nila alam yan mga minamahal. Andyan po na lumunuhod po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sinasabi ko na lang po, mahal na Panginoon Jesus, bigyan niya po ako ng kalakasan. Alam ko mga mahal na Panginoon Jesus na kaya ko po ito gabayan niyo po ako, mahal na Panginoon Jesus, ang mahal na Panginoon Jesus na po ang kumilos sa mga minamahal at hindi po expected nga mga minamahal. Wala, yung 2 buwan na bakasyon ko sana mga minamahal ay ginawang 1 buwan lang po mga minamahal. Pinabalik po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dito sa Pangasinan ulit mga minamahal at yan po na nakakadalo na nga po ako mga minamahal patuloy sa ating gawain mga minamahal. Kaya salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at ganoon na din po na nagpapasalamat din po ako mga minamahal dahil nandiyan din po mga minamahal yung unang himala na pinakita ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na nakumbulsyon po yung aking beloved son. Andyan po mga minamahal na stayin po kami ng aking beloved mother-in-law mga minamahal at hindi po namin inakala na yung anak ko mga minamahal ay sa kumbulsyon na yun, mga minamahal ay pwede po na nawalan na po talaga siya ng buhay, mga minamahal. Pero napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil andyan po na pinatunayan niyo sa akin, mga minamahal na siya at tunay at buhay po, mga minamahal. Napakabuti po talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kung wala po ako sa gawain ito, malamang mga minamahal yung anak ko, patay na mga minamahal. Pero salamat sa unang panalangin ng ating pastor, Wilde E.S. Almeda, ganun po na andyan po nga minamahal, nagising po yung aking anak na buhay muli at alam niyo ang sinabi po ng aking beloved son, Mama Didi. Kaya salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at ganoon din po na ako'y nagpapasalamat po sa mga pagpapalang financial, physical at higit sa lahat sa spiritual na pagpapala at ganoon din po ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ako po ay kinahabagan at ginamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit at hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen, praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunayan. Tunay nga po mga minamahal, ang himala ng Diyos ay hindi nagbabago noon, ngayon at magpakailanman. Amen? Amen? At ayan po mga minamahal ang dahilan kung bakit tayong mga minamahal, from time to time, ating nakikita ang kabutihan ng Diyos sa ating po mga buhay. Kaya tayo po mga minamahal ay naglilingkod at kahabagan ng mahal na Panginoon, pinanghahawakan ng bawat sa atin. At ngayon mga minamahal, nagtatamasa tayo na magpapagpala galing sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Sa magandang umaga, aking pinaabot sa ating pong mga minamahal na mga bisita, sa ating mga beloved viewers. Kayo po ay aming pong welcome sa ating pong banal na gawain dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, overnight prayer. Magdamagang pananalangin po ito mga minamahal sapagkat ginagawa natin ito dahil ito'y turo ng mga pastor at dahil sa pagsagawa natin ng mga bagay na ito, pinagpala tayong lahat ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. And we give due honor and respect
to the beloved family of our beloved parents in the Lord. And we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wildy Estrada Almeida. At ganoon din po sa ating pong beloved San Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon. At maging sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Magising na po tayo sapagkat maya-maya lamang po ay tayo na po ay talagang magpupuri at makakapakinig ng mga salita ng ating mahal na Panginoon. Narito na po ang ating mga kapatid, beloved Brother John Aquino. Pakinggan po natin kung paano po siya pinagpala at siya po isundan mga minamahal ng ating pong beloved Sister Avelina Rosario. Amen. Everybody shall praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Aking pong pinaganda mga sumusunod mga minamahal, pagkatapos ng ating beloved Nanay Avelina Rosario, ating beloved Brother John Carlo Rosario. At ang ating pong sunod, ating pinaganda rin po, ating pong beloved Sister Christine Cualquiera, at ang nanditong pinakahuli ay ating beloved Brother Peddy Castillo. Amen. Kung meron pa pong gustong humabol at mabigyan pa ng pagkakataon, ay lumapit naman po kayo sa ating mong beloved sisters information. Praise the Lord. Members, na bangon lahat ng pinamataas sa pagpuri, paglati pagdadakilay sa ating pinakamahal pa Jesus, and the whole honor, doble pagalang po sa ating mga magulang sa ating pinakamahal pa Jesus, sa ating kagalang-galang Evangelista Pastor Wildy Estrada Almeida, sa ating Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, nagpapabot din po tayo ng magandang gabi na po through the whole family of magandang umaga na po sa through the whole family of Almeida Children, at maging sa lahat minamahal ng ating mga kapatid na dating maguguan, sa ating mga iniibig, mga minamahal, at mga beloved workers, sa pangasiwa po ng beloved Urban Preacher kay Buboy Nier, at katuwang kanyang mga anak, Sir Divine Nier, at kanilang mga kasama beloved workers, sa ating mga beloved elders na kapiling, sa mga oras taon, at sa lahat mga minamahal ng nanonood po ng ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa. Magandang oras po niya sa muli, at magandang umaga na po sa ating pinakamahal pa Praise Jesus. the Lord, amen. Purihin ang ating pinakamahal pa Jesus na kung may minamahal ay nabigyan na muling pagkakataon na muli kong sariwain ang lahat maminamahal na mga kamanghamanghang ginawa sa aking buhay, na talagang napakabuti ng ating pinakamahal pa Jesus. Dahil po maminamahal, talagang isa po akong tinawag ng ating pinakamahal pa Jesus upang maligtas sa mundong ito. Maminamahal, purihin ang ating pinakamahal pa Jesus. Sariwain ko lang maminamahal ang mga buhay matotoo maminamahal. Dati-rating maminamahal, ako po maminamahal ay alipin maminamahal ng yung pagbibisyo, maminamahal yung pagmamariwana, maminamahal, na talagang isa po akong salot maminamahal dati, maminamahal ng lipunan. Dahil sa aking paggamit, maminamahal ng pinagbabawal ng gamot na yan, maminamahal. Doon po nasira yung aking buhay. Talagang natuto po ako maminamahal na magnakaw sa aking mga magulang, sa aking mga kamag-anakan, maminamahal. At doon maminamahal na sumali rin po ako sa mga fraternity, maminamahal. Talagang naging grabe yung aking buhay, naging worse, maminamahal. Tinawag nila akong black sheep ng buong pamilya, maminamahal. Talagang nung hindi pa po ako nakikilala sa banal gawain ito, ay hindi na po ako pinapansin ng aking mga loved ones, maminamahal. Para na lang akong ibang tao sa tingin nila, maminamahal. Purihin ang ating pinakamahal pa Jesus. Dumating yung time, maminamahal, na mayroon pong isang ginamit ang ating pinakamahal pa Jesus. In-short ko na lang, maminamahal, na nariyan maminamahal na ginamit ang ating pinakamahal pa Jesus upang makilala ko ang banal na gawain ito. Maminamahal, inibitahan po ako ng National High School dyan sa Lingayen. Dahil dyan po tayo nag-arkila dati, maminamahal, ng ating pananambahan. Appreciate ng ating Friday at saka Linggo. Maminamahal, Friday yun, maminamahal na ako in-invite. Nandun, maminamahal, madalit sabi, maminamahal, ako'y naka-attend, maminamahal, na talagang grabe, presya ng kagalakan na aking nadama, maminamahal, dahil nung nag-start yung ating banal gawain, maminamahal, nandun yung grabing pagpupuri sa ating pinakamalapay Jesus. At dumating yung punto, maminamahal, na nag-solemn song, maminamahal, doon ko po, maminamahal, talagang nadama ang pinakamatamis na presensya ng ating pinakamalapay Jesus. Doon na nag-start, maminamahal, na talagang napagaan yung
yung aking nararamdamang kabigatan sa aking buhay. Praise God. Purihin ang ating pinakamalabay sa nagpatuloy po ako sa paglilingkod. At pagkatapos ng ating banal gawain, maminamahal, doon po ako nagputisman sa tubig sa pangalan ng ating pinakamalabay Jesus. At ang payo ng aking, yung nagbunga sa akin, sabi niya, maminamahal, hindi daw yung huli na aking pagdalo. Kumbaga, maminamahal, meron daw pong 3 times a week na ating banal gawain. At sinunod ko yan, maminamahal. Bagamat ako'y nag-aaral noon at ako'y graduating nung time na yun, maminamahal. Talagang hindi ko po maminamahal. Inabsinan yung ating Wednesday service. Maminamahal talagang nandyan. Maminamahal dahil first love ko sa ating pinakamalapais nung araw na yun. Talagang grabe. Maminamahal. Sabi ko, bahala na ating pinakamalapais. Siya na lang bahala sa aking buhay. Appreciate. Alam niyo, maminamahal talagang, alam niyo, pag merong natatapat na nung hindi pa po nila alam na ako'y dumadalo sa gawain ito, maminamahal, talagang ang Diyos ay may kaparaanan. Praise God. Iba yung kaparaanan ng tao sa kaparaanan ng ating pinakamalapay Jesus. Praise God. Nandun, maminamahal, nagkaroon po tayong banal na gawain sa dako po ng National High School. That was yung Wednesday service natin, inilipat doon, maminamahal, dahil pinagbawalan na tayo doon sa ating barangay dahil makipot yung ating lugar doon, maminamahal. At napalibutan tayo ng ating mga kapitbahay. Mayroon po tayong mga kapitbahay na may mga anak. Praise God, hindi sila makatulog ng maayos, maminamahal. At nag-guardia yung iba. Talaga na doon na nailipat, maminamahal. Madalit sabi, nailipat natin sa school, maminamahal. Doon, maminamahal sa aking pag-absent noon, maminamahal sa school. Namarkahan po ako ng kulay pula na mga grado, maminamahal talagang alam niyo mo, maminamahal, umabot na ako ng halos 1 taon, maminamahal. Halos mag-1 taon na ako. Pagdalo noon, maminamahal. Alam niyo mo, maminamahal, nandun na nag-question yung aking mahal na ina. Sabi niya, parang bumabalik yata yung kahinaan mo dyan. Kasi dyan yung tawag sa akin doon ni aking mahal na ina. Alam niyo, maminamahal, di ko po pinansin yun, maminamahal. Talagang nandun na, nanalangin ako sa ating pinakon. Kasi binago na tayo, maminamahal. Kung dati-rati, maminamahal, sinusumbatan ko yung aking mahal na ina. Nung ako'y nasave sa banal gawain ito, pinapasa Diyos ko na lang lahat. Praise God. Alam niyo mo, maminamahal, hindi talaga sumagot, maminamahal. Inayaan ko lang, maminamahal, kasi may pangako ang ating pinakamamahal. Pinanghawakan ko yung pangako ng ating pinakamamahal. Praise God. Alam niyo mo, maminamahal, andun, nililipat, maminamahal yung ating banal gawain. Nung nagpalit pa ako ng damit, dahil nakapang-school ako noon, maminamahal, edi mayroon tayong banal gawain, alas 12:30 na. Nagkuhan ako, malis ako, maminamahal sa school. Sabi ko, excuse muna ako, ma'am, may pupuntahan po ko. Alam niyo, maminamahal, doon ako sa school. Kasi doon naman yung ating venue, doon sa may gym, maminamahal. At yung aming school ay doon sa may, halos kalapit lang, maminamahal. Nag-CR din po yung aking teacher, yung aking advisor, yung talagang pinaka-head advisor ko. Nandun, nagkasalubong kami, maminamahal sa CR kasi magkadikit lang yung CR ng brother sa CR ng sister doon, maminamahal. Andun, maminamahal, doon yan na napagtanto, maminamahal. Kaya pala, nag-absent ka. Bakit hindi mo ipinapaliwanag sa amin? Yan, namarkahan ka tuloy ng kulay pula na grado, maminamahal. Pero hinayaan ko lang yun. Nagpasalamat pa rin ako sa aking teacher, maminamahal. Ngayon, nalaman na nila na ako'y dumadalo sa banal gawain natin pinakawal. Kada hapon, maminamahal. Tuwing exam, maminamahal. Diretso ko na yung patuto ko, maminamahal. Alam niyo yung maminamahal, yung aking kulay pula na grado, maminamahal. Nung sumunod na mga gradings, maminamahal. Nung third grading na, maminamahal. Ang himala, sa mga himala na ating pinakamamalapay Diyos, lahat ng kulay pula, maminamahal. Nagkaroon na ako ng grado. Salamat sa ating pinakamamalapay Diyos. Alam niyo maminamahal, pag natatapat mo maminamahal ng Wednesday, meron po tayong mga, lalo na yung graduhan, maminamahal na exam. Alam niyo, maminamahal, talagang napaka-special natin sa ating pinakamamalapay yung Jesus. Alam niyo, maminamahal, binibigyan ako ng pagkakataon makapag-exam sa Webes. Salamat sa ating pinakamamalapay yung Jesus. Talaga na doon, maminamahal, na talagang nagpatuloy po ako sa banal gawain. Doon ko nalaman yung buong katotohanan sa ating pinakamalapay. Nagpupuri ako, nagpapasalamat na riyan ang ginamit ating kagalang-galang, Ibanista Pastor Willie Sarambeda, ang ating beloved assistant Pastor Lina Comon Almeida, through the whole family, maminamahal ng Almeida Children, ang kanilang mga katuwang, mga kabalikat, ang mga beloved manggagawa, mga beloved ordained preacher, hanggang sa
mga manggagawa. Verse God, andun maminamahal sa kanilang pagtuturo, maminamahal, iba-ibang mga nakasama kong mga preacher, mga bilabod manggagawa, talagang galing pa mong main church, maminamahal. Talagang nandun, maminamahal, talagang yung aking pananampalataya dati, maminamahal, doon ay pinalitan ng panibagong pananampalataya, totoong buhay na nandun, maminamahal ang ating pinakamalapayang Jesus. Sa bawat panalangin natin ay dumidinig ang ating pinakamalapayang Jesus. Alam niyo mo, maminamahal, na doon sa kanilang pagtuturo, maminamahal, yung dati-rating mga ugali ko na hindi kaaya-aya noon, maminamahal. Dahil dati-rati maminamahal, sobrang mahihayin ako. Talagang, sabi nga, hindi mo ako pwedeng eye to eye, maminamahal. Talagang lumalaban yung abang lingkod noon, maminamahal, persiyad. Alam niyo, maminamahal, sabi nila, maminamahal, yung suplado daw ako, maminamahal, at bigla na lang umaangat yung aking kamay, persiyad. Pero nagpupuri ako, nagpapasalamat sa ating pinakamamalapayang Jesus nung ako'y tinawag ng ating pinakamamalapayang Jesus at ako'y nabutis naman sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamalapayang Jesus. Yung masamang ugali ko noon, inalis ng ating pinakamamalapayang Jesus. Praise the Lord! Amen. Alam niyo, maminamahal, talagang yung aking magulang na lang, maminamahal, na talagang dati-rati ay talagang maama ko na lang, maminamahal, yung mama ko na lang, kadugo ko na lang, verse God. Yung alam niyo po, maminamahal, kulang nila itakwil ako niyan, maminamahal, dahil nung hindi pa po nakilala sa banal gawain ito, ay namumura ko yung aking mahal na ina. Talagang napapaiyak ko yan sa sobrang kapasawayan ko noon, maminamahal. Pero puri ng ating pinakamahal pa yung naglingkod na sa banal gawain ito, maminamahal. Unti-unti tayong binago ng ating pinakamahal. Praise the Lord, amen. Alam niyo, maminamahal, yung aking mahal na ina na dati-rati ay walang tiwala sa akin, yung aking mga tiyuhin na talagang yung kanilang kapatid ng aking mahal na ina. Walang tiwala na sa akin, maminamahal. Sabi nga, kung hindi lang daw ako kamag-anak, ay matagal na nilang itinuwid yung aking paa. Ibig sabihin ay kikitilin yung aking buhay. Pero salamat sa ating pinakamahal. Meron pala siyang layunin, maminamahal, na talaga nandun, maminamahal, ako'y tawagin niya, maminamahal, bilang isang kanyang magamit, maminamahal. Hindi naman mo karapat, ngunit binarapat ang ating pinakamahal na Jesus na magamit, maminamahal sa kanyang banal na ubasan. Salamat sa ating pinakamahal sa mga bagay na yan. Alam niyo, maminamahal, paulit-ulit ko mga ipatuto ito, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, dumating ako sa banal gawain ito, maminamahal. Wala po akong talento, maminamahal. Hindi, sabi ko nga, maminamahal, umawit, maminamahal. Wala po akong talento niyan, maminamahal, dahil sobrang mahihayin ako noon, maminamahal, praise God. Alam niyo, maminamahal, na maggitara, kahit anong mga bagay, maminamahal, wala akong talento, maminamahal. Bagkos ang ating pinakamamalapayang Jesus, pag lagi kang sumusunod sa kanyang banal na kalooban, idinaragdag ng ating pinakamamalapayang Jesus ang spiritual na pagpapala na nanggagaling sa kanyang puri ng ating pinakamamalapayang Jesus. Praise God. Nandun, maminamahal, yung manglingkod ay napabilang din po, maminamahal, nung ako'y medyo bata-bata pa noon, maminamahal, persiyad. Alam niyo, maminamahal, napasama rin po ako sa mga gumagawa ng mga streamer. Maminamahal, talagang nandun na nalibot ko halos ang buong Luzon, maminamahal. Puri ng ating pinakamalapayang Jesus, persiyad. Simula sa Abra, Bigan, maminamahal, hanggang pababa, hanggang dito sa La Union, persiyad. Simula doon sa May Bulinaw, hanggang pababa, Bani, maminamahal. Ang Alaminos, verse God, talagang ikot ko yan dahil yung pagka may mga crusade, maminamahal, at tumatawag na po yung aming mga grupo na kasama noon, maminamahal. Talagang nandun, maminamahal, na sabi nila, mag-ayuno ka. Meron tayong banal na krusada sa dako ng ganitong lugar. Alam niyo, maminamahal, mamaya may magpapadala na ng aking pamasahe, maminamahal, verse God. Nandun, maminamahal, tatanungin muna nila kung ilan na yung naayuno ko sa ating pinakamamalapay, yung verse God. At pagkatapos doon, maminamahal, kung talagang pwede na, maminamahal, doon makikita-kita na kami sa lugar na yun, maminamahal. Talagang purihin ang ating pinakamamalapay. Wala akong alam sa mga bagay na yun, maminamahal. Ngunit tinuruan tayo ng ating pinakamamalapay. Purihin ang ating pinakamamalapay. Kahit lang nga purihin pasasalamat ay sa ating pinakamamalapay. Salamat, appreciate. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunayan. Nakita natin mga minamahal gano ang ginawang intervention ng ating mahal na Panginoon. It's a divine intervention na kung saan mga minamahal dati-dati, akala mo hindi maglilingkod. Dahil siyempre, kabataan na talagang humaling sa mga makamundong bisyo, mga minamahal.
Pero sabi nga mami, kapag ikaw ay pinili ng Diyos, sabi nga, kapag tinawag ka, in His time, pag tinawag ka ng mahal na Panginoon, don't say no to Jesus. Amen? Amen? Say yes. Sapagkat sabi nga, tomorrow is not promised. Today is the day of salvation. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon at tayo po mga minamahal talagang grabing pinagpala sapagkat yung mga himala na yan ay hindi yan nakikita ng sanlibutan. Amen? Pero tayo mga minamahal, binigyan tayo ng pagpapala, kahabangan ng mahal na Panginoon, atin nakikita yung mga even small things. Mga minamahal, ay pinagpapasalamat natin sapagkat sino tayo na bigyan pansin ng Diyos at talagang bigyan ng mga pagpapala at atensyon na ating pong tinatamasa ngayon. So marapat lamang na mga anak ng Diyos ay maging mapasalamatin at ganapin ang kanyang banal na kalooban. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat muna tumayo at tayo muna tumayo at tayo umawit sa ating mahal na Panginoon upang magising na tayo mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto His name. For it is pleasant to praise His wonderful name. Hallelujah. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto His name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pagkita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Sa langit, napakaganda talagang napakasaya. Maglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talagang napakasaya. Iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. At magising na po tayo mga minamahal. Bago po ibigay po pagkataon sa ating pong mga kapatid, ating bilabad na Abilina, ako rin po muna magpasalamat sa ating mahal na Panginoon sapagkat nakarating kami kahapon na talagang medyo ligtas at talagang ligtas sa anumang mga disgrasya. Ang ibang lingkod mga minamahal, nakita nyo wala almost 2 weeks mga minamahal na wala. Kami po pinapunta sa Germany at balik-balikan lang. Dati hindi ako makapunta sa abroad. Ngayon, nung pinagpala kaming lubos marami, mayan kung saan na pinapapunta. At yan ay dahil sa pagpapala ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Siyempre mga minamahal, may danger from time to time dahil hindi natin alam what will happen. Lalo na sa Germany ngayon, mahirap kasi ang pagbiyahe dahil akala nila pupunta kay Presidente Rodrigo pagpapuntang Europe, mga minamahal. Pero buti na lang kabagan red passport kami, kaya natuloy kami doon. At siyempre, pagdating doon, malamig. Di ba? Yung mga ibang mga kasama namin, sometimes ay talaga medyo nagkakasakit. Pero tayo pinag-iingatan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Buti na lang, again, glory to God lang. Thank you sa mga in-charge sa ating pong video, sa ating pong live webcast natin. Maski na nandun kami doon, minamahal, naabot na kami upang aming mapatuloy na mapakinggan ang ating pong banal na gawain, mapanood natin. Dahil swerte nga tayo dito mga minamahal, live tayo nandito. Pero yung mga umaalis natin mga kababayan, ating mga kapatiran, talagang they really exert time and effort. Some of them
ay talagang event time, umaga dito sa atin, sa kanila, hating gabi. Nag-stay sila na magising para lang mapanood ang ating banal na gawain. Tayo dito mga minamahal, pinagpala tayong lubos. Kasama natin ang ating beloved Lord and Preacher sa panahon ng panalangin ng ating ginagamit minamahal Evangelist Estrada Almeida, ating beloved children mga minamahal, pinagpapala tayong lubos ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Glory to God, last Sunday, amen? At katabi ko ngayon ang aking kasamaan doon habang kami nandun sa seminar, naka-earphone ako mga minamahal. Pala nakikinig. Maniwala kayong pati yung katabi ko, umiiyak din habang sila po minamahal nakikita niyo yung aking cellphone dahil binigay ko sa kanya yung kabila. Ano pinapanood mo? Yung ating last song, Glory to God lang. Ang kapurihan sa Diyos lang. Amen? Talagang kapag tayo po minamahal, talagang magsumamo sa mahal na Panginoon, naririnig tayo ng ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon at sa ating lahat mga minamahal, continue to be a blessing to everyone. Huwag tayong tumigil maglingkod sa Diyos mga minamahal. Amen? Maring akala natin walang pumapansin sa atin? Sige lang. Ang importante, napapalugdan natin ang ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At dyan po lamang muna mga minamahal, ang papunan at pasalamat ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. At ating mahal na nanay, pakinggan po natin kung paano po siya pinagpala, ating beloved nanay Abilina Rosario. Amen. At siya po'y sundan ng ating pong beloved Brother Peddy Castillo. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagrangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Hallelujah. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang at ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida, minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preacher workers, beloved veteran. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil maipahayag ko naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Praise the Lord, amen. buhay. Hallelujah, praise the Lord. Dati-rati rin po pag yan ay sinusumpong ng pananakit ng aking ulo, halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit nung naisipan kong isinwit yung television, talagang nilipat-lipat ko po yan, talagang hallelujah, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Tamang-tama ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talaga nagkaroon po ako ng pananampalataya. Halos hindi pa po ako naglalaba, pinapakinggan ko, pinatatapos ko yung gawain sa TV. Hallelujah. Talagang napakabait talaga ng pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hallelujah, hallelujah, hinanap po namin ang gawain ito, natagpuan po namin dyan sa Lukban. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulo, stand pong pinagaling ng pinakamamahal Praise the Lord, amen, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ganon din po sa aking mahal na mga anak, talagang nung malilit pa sila, talagang sunod-sunod po rin silang nagkakasakit. Hindi ko po alam kung saan ko po sila dadalhin, talagang hallelujah. Ngunit sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, talagang kung tayo tinuruan ng mahal na Panginoong Hesus, talagang hindi pa po natin alam kung baguhan po tayo, talagang pinaisip ng mahal na Panginoong Hesus kung ano ang gagawin ko. Magsisi, magpuri, ilihans mo yung mga anak mo, sabing gano'n. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit sa kabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, talagang unti-unti po silang pinapagaling. Hallelujah. Amen, praise the Lord, hallelujah. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa kabagan niya sa aming buhay, talagang hallelujah, praise the Lord.
sa patuloy ng pagdalo, talagang yung karamdaman kong pananakit ng ulo ay hindi na po sinusumpong, lubusang pinagaling ng pinakamamahal. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Jesus, hallelujah, praise the Lord. Dati naalala ko po ang, hallelujah, pagpunta namin sa Ordaneta, kaya talagang namimili po kami ng paninda. Hallelujah, December pa po yun, malapit ng 25. Hallelujah, praise the Lord. Kaya namili po kami ng pakwan, 4 na piraso malalaki. Hallelujah, praise the Lord. Talagang binuhat ko po yan. Hallelujah, praise the Lord. Naramdaman ko po yung aking puso, talagang napakasakit. Parang, hallelujah, para bang biniyak sa, hallelujah, sa pagdalo talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hindi ko po namalayan na pinagaling na po ako ng pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus, hallelujah. Praise the Lord. Ganon din po sa aking mahal na mga anak. Talagang pag minsan na-encounter po sila sa disgrasya, ngunit sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah, tumilapon lamang po na aking mahal na anak. Talagang nagsalpukan yung sinasakyan nila. Talagang tumilapon lamang, talagang nandyan sa gilid ni Bukol Gasgas ay wala po siyang natamo. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya sa aming buong sambayan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Pangiskulam. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. God bless you, mananay, sa pinagpalang patutunan. Napakahalaga nung ating tinatawag na pananampalataya. Amen? Sabi nga ng ating mananay, bagamat mayroong mga karamdaman, sabi niya, tinitingnan niya kung ano kabutihan ng ating mahal na Panginoon. Amen? Alam po niyo, ipatuto ko rin mga minamahal, yung aming, kung nakita niyo yung aming mahal na po, talagang premature kasi siya. Kaya hindi namin pwedeng iuwi basta-basta dito dahil kailangan siyang i-observe ng kanilang ng mga doktor, mga minamahal. Sa totoo lang, yung katawan niya naninilaw, di ba? Sabi ng ilan, ay, araw mo lang yan. Pero hindi ibang usapan yung kalagayan ng baby, mga minamahal. At ang kainaman, mga minamahal, talagang sabi namin kapag kinakausap na lamang namin siya sa mga video calls, mga minamahal, sabi namin, magaling na yan. Amen? Sa totoo lang, kinakabahan kami. Sabi ko, parati ko sinasabi sa ating mga Blue Brothers, walang taong walang problema. Lahat tayo may problema. Pero kapag mag-focus tayo sa problema, walang mangyayari. Ang mag-focus tayo sa kabutihan ng mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kapag may mga problema tayo, okay, nandiyan yung problema. But we know that our God is bigger than our problems. Amen? Kapag mas malaki ang Diyos, mas makapangyarihan ang Panginoon, hindi ka kakabahan, hindi ka mamumroblema, hindi ka mag-aaburido. Bakit? Alam mong hindi ka pababayaan ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Tayo na po mga minamahal, ibigay na pagkakataon at beloved sa ating brother Peddy Castillo. Pakinggan po natin kung paano po siya pinagpala. At kung may oras pa po, ay atin pong ibigay mo pagkatapos sa ating beloved sister Christine Cualquiera. Amen. Amen. Praise the Lord po. We give the highest praise, glory, and honor to our beloved, loving Savior, Jesus Christ. We give double honor to our beloved parents in the Lord. We remember and cherish the bliss, preachings and preachings of our dearly beloved, Honorable Pastor Evangelist Estrada Almeida and beloved Sister Pastorina Almeida. Greetings to the beloved Almeida family, beloved preachers, workers, written and visitor force. Salamat po sa pinakamamahal na Panginoon po. Amen. And again, thanks. Pagpala po, madaling araw po sa iyo, mga minamahal. Pagpasalamat po ako nakakasumpong po ako ng gawain dito sa Jesus Miracle Crusade po.
nang nakilala ko po ito sa Facebook po sa live streaming po ng nanonood po ng TV program po na nakinig po. Bigla na po lumabas sa time ko po sa social media po, kaya nasapungan ko po nga ang gawain po ito ng Jesus Miracle Crusade. Papasalamat, pinupuri ko ang malapay noon dahil nga po dito po ay nagkaroon po ako ng kagalakan na kapayapaan sa puso't isipan, kapayapaan sa puso't isipan. Beloved choir, please prepare. Dati po nang hindi po ako nakakilala ay marami din akong mga bisyo, mga sakit karamdaman, mga problema, mga pigati na naranasan na depressed dahil lagi po ako nag-iisip dahil nga po wala akong ginagawa doon sa tuwing wala akong ginagawa sa bahay, walang kakintuan dati po nang po masakitin ay yung pinapanligo ko po ay nilalaga pa po rin. Kasi lagi po akong natatrangkaso, napapasalamat ako nun dahil nga po ako'y pinagaling ng malapay sa mga sakit ng karamdaman tulad ng mga ako'y napilay dahil nahulog ako sa puno ng kaimito ng po ay nahulog ay napilayan po ako. Tapos ako ay inalis sa bisyo ng pag-inom ng alak. Papasalamat ko dahil nga po ako'y binago dahil nga po dati kumakanta po ako ng makasalimutan. Ngayon ay makalangit na po ang kinakanta. Pasalamat po ako sa mga Panginoong Hesus. Sa lahat po ng pagpapalang material, physical, higit po sa spiritual. Hanggang dito lang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakawalang Hesus po naman, Jesus. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At habang naganda, ating beloved choir, dahil wala na po tayong oras mga minamahal, tayo na muna umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God is shared abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us, and yet while we were sinners, Christ died for us, because the love of God is shared abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Come on and shout from the mountaintop, proclaim it in the cities and streets, sing it everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know Jesus is coming soon. So very soon, come on and shout it from the mountaintop. Glory! Proclaim it in the cities and streets, sing it everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know Jesus is coming soon. So very soon, for the Lord is my tower,
and He gave me the power to turn down the work of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord's my tower, glory, and He gave me the power to turn down the work of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. And bring the powers of darkness underneath my feet. And bring the powers of darkness underneath my feet. Palapakan po natin ang ating malapay noon. Glory, glory, glory. Hallelujah. Praise the Lord. Glory to God. Amen. Praise the Lord. At ating samahan mga minamahal, ang ating mga minamalamang awit sa kanilang papuring iaalay sa ating malapay na beloved brethren. Let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, beloved Jesus Finest Generation Choir.
God of light, praising Him can unlock every door. It's a key to release the night, and let your heart celebrate evermore, and give thanks to His wonderful name. God of light, praising Him can unlock every door. It's a key to release the light, and let your heart celebrate evermore, and give thanks to His wonderful name. Now most lost and you must die for the sins
you have done. The master didn't speak a word, he just wrote upon the ground. And when they heard the news that there was none to accuse, he was the talk of the town. Scribes and the Pharisees were the women to be stoned. Thou most lost and you must die for the sins that you have done. The master didn't speak a word, he just wrote upon the ground. And when they heard the news that there was none to accuse, he was the talk of the town.
Praise the Lord! Hallelujah, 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 hallelujah! Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah, hallelujah! Ay, God, Panginoon!
Lord, praise the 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 Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. To be praised to God. Marapot kang purihin o Diyos. Marapot kang dakinain. Hallelujah, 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 hallelujah. Diyos ko, wala ba yun? Lahat ng pagsubok ay mamaya. Patuloy ko itataas ang kamay. O dahil ikaw ay Diyos na buhay. Sa gitna ng lahat ng pagsubok ay pumamaya. Patuloy kong itataas ang kamay. At dahil ay Diyos na sa gitna ng lahat ng pagsubok ay bumabayo. Patuloy kang itataas ang kamay. O dahil ikaw ay Diyos na buhay. Sa gitna ng lahat ng pagsubok ay bumabayo. Patuloy kang itataas ang kamay. At dahil ikaw ay Diyos na buhay. Sa gitna ng bagyo, lahat ng pagsubok ay bumabayo. Patuloy kong itataas ang kamay. At dahil ikaw ang Diyos na buhay. Sa gitna lahat ng pagsubok ay bumabayo. Patuloy kong itataas ang kamay. At dahil ikaw ang Diyos na sa gitna ng alok na bagyo, lahat ng pagsubok ay bumabayo. Patuloy kong itataas ang kamay. O dahil ikaw ang Diyos na buhay.
Dahil ikaw ang Diyos na buhay. Dahil ikaw ang Diyos na buhay. Patuloy ko itataas ang kamay dahil ikaw ang Diyos na buhay. Praise the Lord. Praise the Lord. Lahat ng pagsubok ay bumabayo. Amen. Praise the Lord. Patuloy kong itataas ang kamay. Oh, dahil ikaw ang Diyos na buhay. Sa gitna ng alon at bagyo, lahat ng pagsubok ay bumabayo. Patuloy kong itataas ang kamay. O dahil ikaw ang Diyos na buhay. Dahil ikaw ang Diyos na buhay. Dahil ikaw ang Diyos na buhay. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo, sa mga biyayang, God bless you, Bob. Hindi ko na masukat ang pag-ibig mo, kaya ang buhay ko ay alay sa iyo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito ay di magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa akin laging totoo. Salamat din sa dugo ng iyong kordero na buhos dun sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito hindi magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you. Thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I should express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Pumalakpak po tayo na napakalakas mga minamahal sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you so much, Lord Jesus. Thank you so much, Lord God. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Amen. Lahat po ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Glory to God. Amen. Grabing pagpapala yan mga minamahal despite
tayo sa ating pong mga physical na pangatawan, pagod na pagod. Sa mabas ay talagang may mga trabaho. Amen? Pero busog naman tayo, mga minamahal, sa banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Lahat po pumalakpak na napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Muli, isang magandang umaga aking pinaabot sa lahat ng ating pumaminamahal na mga bisita. And we give you honor and respect to our beloved, to the beloved family of our beloved Pastor Will Estrada Almeida. And we cherish the blessed members of our beloved Pastor Will Estrada Almeida and our beloved son Pastor Lina Comona Almeida. Sa ating mga beloved workers, ang good morning po. Sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat po ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Kapag hindi ka pa pinagpala ng lagay na yun, mga minamahal, ay talagang lugi ka. Amen. Sapagkat grabe magbuhos ng banal na presensya ang ating mahal na Panginoon sa ating kalagitnaan. Amen. At tayo na mga minamahal sa sunod na bahagi ng ating pong banal na gawain sa buong magdamag na ito, ang pagpapaliwanag ng ating pagkakaloob ng ating kasamung bahagi at ang ating pumahandog. Napakahalaga nito mga minamahal, sapagkat sabi nga mga minamahal, talagang ito yung susi ng pagpapala na despite alam natin na Diyos ay mapagpala, amen, but mayroon siyang mga tinatawag na batas o commandments na sa kabila nito mga minamahal ay mayroong tinatawag na pangako after. All, sa lahat naman ng batas na ginawa ng mahal na Panginoon ay may pangako na kapag ating gaganapin, ay sabi nga ng Biblia, pagpapala sa bawat sa atin. Ngunit kapag ating sasawayin o susuwayin, ay ito po magiging sumpa para sa atin. Amen. Sa araw na ito, mga minamahal, pag-uusapan natin ang kabutihan ng Diyos. Sapagkat kung titignan natin, mga minamahal, napakalaki na pong diferensya. Yung ating buhay noon, tayo una nakakilala, at ang ating buhay ngayon. At magsabing amen. Totoo yun, mga minamahal. Amen? Sapagkat ang ilan sa atin mga minamahal nung tayo po mga nakakilala, puno-puno tayong karamdaman, lubog sa utang. Amen? Ang ilan sa atin mga minamahal ay talagang napagulo ng isipan, puso't isipan. Sa mabas, gusto magpakamatay. Sa mabas, dahil sa grabe ng problema, mababaliw na. Amen? Samot-saring mga karanasan ng mga anak ng Diyos prior our knowledge for Jesus. Ngunit tayo po nakakilala mga minamahal sa ministry ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tinuruan tayo ng buong katotohanan. Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Pag sinabing buong katotohanan mga minamahal, walang nilalaktawan, kundi buong kalooban ng mahal na Panginoon. Even yung bagay na sometimes nasasaktan tayo, dahil sometimes nire-rebuke tayo, itinuturo lahat yun kasi nga buong katotohanan nga eh. Amen? Kapag hindi natin tinuro yung sawayin yung mali, ay hindi yun buong katotohanan. Ganon din po maging sa pagbibigay, ay itinuro din na mahal na pastor sa bawat isa sa atin mga minamahal, at yan ang dahilan mga minamahal kung bakit tayo pinagpalaga sa mga oras na ito. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Ang sabi nga ng Biblia mga minamahal, sa sino bang susunod, sa sino bang nakapakinig ng mga aral na yan, sabi nga ng Hebrew mga minamahal, lahat ng tao yung binigyan ng pangangaral patungkol sa lahat ng salita ng mahal na Panginoon. Sa ilan, hindi ito naging pagpapala. Bakit? Sapagkat sa kawalan nila ng pananampalataya. Meaning to say, kapag ating po narinig ang salita ng mahal na Panginoon, it's up to us. The ball is in our hands. Amen? Kung tayo po mamaya gusto nating sundin ang salita ng mahal na Panginoon, manampalataya sa kanyang mga salita. Pag tayo nanampalataya sa kanyang mga salita, lalakip ang mga tanda at ebidensya. Makikita mo mga minamahal ang sinasabi ng Biblia na kapag ating pong ibigay ang ating kasampung bahagi at ang ating mahandog sa ating mahal na Panginoon. Sabi ng Aklat ng Malakas, atin munang basahin para po sa kapakanan ng ating pumaminamahal ng mga bisita at ating mga beloved viewers. Sabi dito sa Aklat ng Malakas, Kabanata 3, simula 7, mga minamahal. Sabi niya, even from the days of your father, ye are gone away from mine ordinances, and have not kept them. Return unto me, and I will return unto you, saith the Lord of hosts. But he said, wherein shall we return? Ano ibabalik namin sa iyo? Will a man rob God? Yet ye have robbed me. But ye say, wherein have we robbed thee? In the tithes and offering. So ibig sabihin mga minamahal, kapag hindi daw natin ibinibigay ang ating kasampung bahagi at ang ating mga handog, ay ito po mga minamahal, tayo daw po'y nagkakasala.
sa harapan ng mahal na Panginoon. Amen? Kung hindi ito importante, mga minamahal, hindi babanggitin ito sa banal na kasulatan. Lahat na naniniwala dito, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Totoo po yun, mga minamahal. So, it is written in the book of God, ito in the Bible, mga minamahal, at inspired by the Holy Spirit, nung ito pa, mga minamahal, ay binuo itong Biblia, itong mga kasulatan na ito, mga minamahal. At yan ang dahilan kung bakit kapag itinuro sa atin at ating ginanap, lumalakip ang tanda at ebidensya. Ano ba yung kasampung bahagi at ang handog, mga minamahal? Ay kasampung bahagi, ang tawag natin dyan, tithes. Siya mga Abraham, kung titignan niyo, mga minamahal, amen? Nagbigay siya ng kanyang ikasampung bahagi. Even yung mga Kristiyano nung earthly ministry ng mahal na Panginoon, amen? Ang mas matinding ang ginagawa ng mga tao, Kristiyano, sa panahon ng ating mahal na Panginoon, siya nagkatawang tao. Amen? Ibinibinta nila ang kanilang mga ari-arian at ang napagbintahan ibinibigay sa mga paanan ng mga apostol. Ibinibigay sa mga paanan ng mga nangangasiwa, mga manggagawa natin, mga minamahal. Amen? So ganun katindi, mga minamahal. Pero ang sinasabi natin dito, mga minamahal, ay kasampung bahagi, ito yung tinatawag na para sa ating malapay. Banal yan. Sabi ng Leviticus 27:30. Huwag na mong gagalawin. Pero meron tayong tinatawag na handog. Kung titignan nyo, you have robbed me, sabi diyan, in tithes and offering. So, pag may tithes, meron kalakipin na tinatawag na offering. Pag sinabing tithes, 10% of all the blessings that we receive. We know and we believe na lahat ng mayroon tayo ngayon ay galing sa Diyos. Pumalakpak muna tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Lahat yan. Lahat ng meron ka. Even lakas. Even, sabi nga ng Biblia, even our knowledge, expertise and skills of earning money, ito daw po'y galing sa ating mahal na Panginoon. So wala ka talaga may susumbat o may pagmalaki sa harapan ng mahal na Panginoon. Amen? Kapag sinabi niyang pagpapalain ka talaga. Palaman po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ang kailangan lang, mga minamahal, ang sabi niyan, ibigay mo ang para sa ating mahal na Panginoon. And that is the tithes. Pero may tinatawag na offering. Ito yung tinatawag nating handog, mga minamahal. Tinanong ng mga Kristiyano ang ating mahal na pastor, mahal na pastor, meron kaming tithes. Ano na naman yung offering? Gano'n naman kalaki yun? O gano'n kaliit yun? Gano'n ang mga tanong ng mga anak ng Diyos. Sabi ng mahal na pastor, the end-time prophet of God, tapatan mo ang iyong ikasampung bahagi para sa iyong offering. So, 10 ang ating kasampung bahagi, 10%. Another 10% sa ating handog. Kaya mayroon tayong tinatawag na 20% giving. Sa Jesus Miracle Crusade, ang pinaka-minimum na pagbibigay ng mga anak ng Diyos is 20% giving of all those kung anong blessings na mayroon dumating sa atin, mga minamahal. Ano pa yung blessing? Yan ay pinagkatrabawan mo. Sweldo. Amen? Yan ay napulot mo sa daan. Binigay ng mahal mo sa buhay. Brother, grabe ka naman. Yung trabaho ko, pinagtrabaho ko yan. Oo. Kaya nga sabi ng banal na kasulatan, huwag ka makalimot. Baka isipin mo, itong pagpapadumating sa akin, ay sa lakas ko. Pinaririmayin tayo para natin malapay na huwag tayo makalimot sa ating mahal na Panginoon. Na lahat ng meron tayo, yan ay galing sa ating mahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? At ang sabi ng Biblia, mga minamahal, kapag ating maging ito man ay ating napulot, kung walang Diyos na ginamit para yan ay mawalang pera o lumipad na pera, hindi yan darating sa iyo. Kung walang Diyos na nag-ingat sa mga mahal mo sa buhay sa abroad na magpadala sa iyo, hipuin ang kanilang puso at magpadala, hindi kanila bibigyan. Walang mag-ingat sa kanila, madidisgrasya sila doon, sino pa magbigay sa iyo? Kung walang Diyos na nagbibigay ng kalakasan sa iyong tatay, nanay, kapatid na ginagamit para kayo mabuhay, sinong magbibigay sa iyo ng pera? So lahat yan galing sa mahal na Panginoon. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Sa lahat na yan, ang sabi ng Biblia, ang kasampung bahagi at handog, minimum pinakamababa ay 20%. So pag binigay mo yan, wala ka pa, nandun ka pa sa bahay, talagang ibinubukod mo na kagad yan. Dahil alam mong, from the very start, alam mo na yan ay para sa ating Diyos na buhay. Huwag mong gagalawin yan, kapatid, kung gusto mong pagpalain ka. Amen? Brother, grabe ka naman. Kailangan ito na si Bombay. Sinisingil na ako. Huwag kang matakot kay Bombay. Matakot ka sa mahal na Panginoon. Malaman po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Brother, mapuputulan na kami ng ilaw. May kakayahan ng Diyos gumawa ng himala. Amen? Brother, yung anak ko may sakit.
kaya magpagaling ng Diyos. Amen? So anong rason ang pwede mong ibigay na maging dahilan mo para galawin ang para sa mahal na Panginoon? Wala. Kaya ang sabi ng Biblia, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. So kailangan mo lang mga manampalataya ka sa salita ng mahal na Panginoon. Kung wala kang pananampalataya, hindi ka magbibigay ka sa pambagitan to. Amen? Amen? So, yung mga lamang mga buong puso na, tandaan nyo ha, kung walang pananampalataya, imposible natin mapalugdan ng mahal na Panginoon. Hanggat hindi ka nagbibigay ng kasambahay, walang pananampalataya sa salita ng mahal na Panginoon. Totoo yan. Dumadalo naman ako. Wala, ibang usapan nga lang kapag sa pagbibigay. Hindi pwedeng ganun mga minamahal. Sabi ng Aklat ng Santiago, ginaganap mo 10 kusang, ngunit natisod ka sa isa, walang kalagay ang ginagawang pagsunod. So gusto ng mahal na Panginoon, buo ang ginagawang pananampalataya sa mahal na Panginoon. Buong pagtitiwala, iyon ang gusto makita ng ating mahal na Panginoon bago ka pagpalain. Ang buhay namin noon, mga minamahal, kubo lang. Kinikwento ko nga doon sa amin doon, mga minanong sa mga nakakausap ko, kung paano kami nagsimula. Grabe. Amen? Kung hindi mo pa nasubukan kumain ng saluyot dahil wala ka nang makain na nilaga, saluyot, dahil wala ka nang makain, hindi ka pa mahirap. Kami, nasubukan namin yun, mga minamahal. Amen? Amen? Pero tandaan mo, mga minamahal, gano'ng kabuti ang Diyos. Hindi namin nakikita na saluyot lang ang aming kinakain. Ang nakita namin, araw-araw tumutubo yung talbos ng saluyot. Hindi kami naubusan. Malaman po natin ang ating mahal na Panginoon. Dahilan upang hindi kami malupaypay. Tinitingnan namin ang kabutihan ng Diyos. Hindi namin nakikita ang kahirapan. Ang tinitingnan namin yung pag-provide ng Diyos sa aming mga buhay. Amen? Amen? Bawat dumating, piso man yan, 2 piso man yan, 10 piso man yan, 1,000 man yan, 100,000 man yan. Ang importante, pagtatapat, mga minamahal. Hindi pinag-usapan dito yung 200, 150 piso, 1,000, 1,000,000. Hindi yun ang pinag-usapan, mga minamahal. Ang pinag-usapan dito ay ang pagtatapat. Amen? Kung pinagpala ka ng 1,000, kasampung bahagi, tandog pinaka-minimum is 20%, times 0.2 mo yung 1,000. Kaya mayroong tinatawag na 200. 1,000 times 0.2. Lalabas sa calculator mo yan, 200. Kung pinagpala ka ng 1,000, kung pinagpala ka ng 100, di sige, 100 times 0.2, that is 20 pesos. Ibigay mo yan. Amen? Huwag kang maiyak. Kaya yung mga natitisod, brother, tisod ako sa iyo, hinahanapan mo ako parati ng 200. Hindi kita hinahanapan ng 200. Binasa natin ang kalooban ng Diyos para pagpalain tayo ng ating mahal na Panginoon. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Hindi ito para tayo, mga minamahal, ay, sabi nga natin noon, di ba kapag may kausap tayo, ay, scam ito. Hindi ito scam, mga minamahal. Marami ng Kristiyano, bawat sa ating makapagpatunay na nung tayo nagtapat, pinagpala tayo ng ating mahal na Panginoon. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pero, yung mga taong patuloy na nagdududa sa salita ng Diyos, patuloy na nauunahan ng takot, patuloy na talagang nandun parati ang praktikal lang ang buhay. Ang kahit sinasabi, tingnan niyo ang buhay natin ngayon. Nahihirapan tayo. Pag tayo nahihirapan, huwag nating sisihin ang Diyos. Sisihin natin ang ating mga sarili. Bakit? Hindi tayo naniwala sa salita ng Diyos. Kung naniwala lang sana tayo, mga minamahal, hindi ka mamumroblema pagdating sa financial, pagdating sa iyong physical na pangatawan, pagdating sa paglutas sa problema, even wisdom na binibigay mahal na Panginoon, dahil sagana ang Diyos kung magbigay na ang pagpapala. My God shall supply all our needs. Sabi ng Biblia, di ba? Amen? Amen? Kaya nga mga minamahal, ang tanging lang is 10 bahagi handog. So 20% parati yan, pinaka-minimum yan. Pero maniwala kayo ang mga matatalinong Kristiyano, hindi pumapayag ng 20% lang. Amen? Bakit? Yung salitang, the more you give, the more you will be blessed. Amen? Bakit isinulat yun, mga minamahal, kung talagang hanggang sa 20% lang? Amen? So the more you will be give, mga minamahal, beyond what is needed, mga minamahal, as per the Word of God, ay the more naman ang blessing na dumarating sa iyo. Kung ikaw ay sa 1,000 ay medyo mahirap na hirap kang bumunot, ay hanggang sa 1,000 ka lang, damos maximum mo na yan. O magkano lang ka sa bumbagi tandong na 1,000. Kung kukunin sa 1,000 lang ka sa bumbagi tandong mo, magkano lang yan? Di ba? Kung gusto mo na talaga mga minamahal tumanggap ng mga milyon, ay huwag mong
Huwag mong isagad sa kulang-kulang yung mga binibigay mo, kundi bigay mo ang todo sa mahal na Panginoon. Dahil alam mo, we can never outgive God. Sabi nga ng mga mangangaral natin, mga minamahal. Hindi natin kailangan mapapahigitan ng Diyos kung magbigay. Kung nagbigay ka ng 1,000,000, siguradong milyon-milyon ang ibibigay ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Anong gagawin natin sa mga kahalaga na yan? Dadalhin natin sa banal na gawain ng Diyos. Hindi sa palengke, hindi sa bus, hindi sa kung saan-saan. Sabi ng Biblia, sa kamalig ng Diyos. Pag sinabing kamalig ng Diyos, spiritually, ang kamalig ay kung saan, kapag ikaw ay nanghihina, gutom ka, nandun nakaimbak sa kamalig ang mga pagkain para ikaw ay lumakas. Di ba? So, yan ang literal. Pero spiritually, mga minamahal, kung ikaw ay nanghihina, nanlulupaypay, pagdating mo dito, mga minamahal, pag kumilos ang banal na presensya, pinagpalak at lumakas ang iyong pananampalataya, pinagaling ang iyong karamdaman, nandoon ang kamalig ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi lahat na may hawak na Biblia ay yun ang kamalig ng Diyos. Ang kamalig ng Diyos, mga minamahal, doon nakaimbak ang grabing espiritual na pagpapala. Nakasimangot kang darating, uuwi kang may ngiti. Punong-puno ka ng problema na dumating dito, pag uwi mo, lutas ang iyong problema. Dumating ka dito na talagang ugod-ugod dahil wala kang anumang pera at talagang baon ka sa utang. Pagkatapos mong dinalain ka sa pagbabayad, pagkatapos ng ilang araw, ilang linggo, ilang buwan, ilang taon, yung problema mong utang, nabayaran mo na, may ganansya ka pa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Ang kailangan lang, mga minamahal, ulit-ulitin man natin ang pangaral tungkol dito. Amen? Kung hindi natin susubukan, subukan mo ko sa bagay na ito, sabi ng Biblia. Kundi ko bubuksan sa iyong dungawan sa langit at ihulog ang isang pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan. Amen? So, nasa atin ang tsansa na sumubok sa Diyos. Pero kung ayaw natin subukan, walang mangyayari. Pakatandaan po niyo yan. Sinasabi namin sa inyo ng harapan yan. Para sa inyo sabihin na may tinago kayo. Meron kayong tinuro sa amin. Sinasabi namin dahil na-experience namin sa aming buhay, sa aming sarili, na sa pagsagawa namin ng bagay na ito ay pinagpapala kami ng malapay na mga Kristiyano. Amen? Amen? Lahat tayo mga minamahal. Kaya nga tayo pinanghawakan ng Diyos hanggang sa mga oras ito eh. Dahil nararamdaman natin sa bawat araw na ang Diyos ay totoo. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Hawakan na po natin yung ating kasamang bahagi at ating mahandog at ipanalangin po ng ating pumalang kapatid, ating beloved elder, beloved brother J.R. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Kapag po sa ating beloved elder, beloved J.R. Hallelujah. Hallelujah sa ating pagbigay. Hallelujah. O, madaging na pagpala namin ang mga Diyos at mga kapangyarihan sa langit. Sa pangalan mo ang pinakamamalapit. Thank you.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Pumalakpak po lahat ng mga anak ng Diyos. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Tayo lahat tumayo. Tayo lahat tumayo, mga minamahal, bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadala ito pong minamahal na mga ngaral, ating beloved elder, Brother Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord po. God bless po, beloved elder, beloved Brother Jobin Pereira. Praise the Lord. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dahil mapagpala ng mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Maraming pong salamat, mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa paglagis mo po, mahal na Panginoon, sa bawat yugto ng iyong banal na gawain. Higit sa lahat sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, yung binusyang matamis at banal na presensya. At narito po kami, mahal na Panginoon, sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Subalit bago po ang lahat, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya. Diyan sa kalangitan kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mapagkukulang pagkakasala saan man kami nasumpungan. Sa mga oras di po namin nababantayan ang aming mga sarili, kahabagan mo po kami patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Pagpalain mo po yung banal na salita, malapay noon. Lakipan mo po ito ng kapangyarihan, maging ang abang lingkod. Gamitin mo lamang pong maging daluyan ng masaganang pagpapala. Buksan mo po pangunawa ng mga tagapakinig, tagasubaybay sa ebanghelyo ng kaligtasan, o malapay noon. At samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan. At sa makapangyarang pangalan, pinakamamalapay sa Kristo, sa unang dalangin namin pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, at dobling paggalang, pagrespeto sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon, na lagi po nating inaalala po ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda and dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. At magandang umaga na po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, sa mga beloved pastoral worker, amen. Ating mga beloved elders, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanila pong beloved daughter, beloved Ate Vines, at sa ating pong lahat na mga bisita, mga beloved viewers, amen. Sa mapagpalang umaga po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Palakpakan po muna natin ng malakas po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Ating pong basahin, mga minamahal. Amen? Ating pong ihanda ang ating pong mga kwaderno, mga panulat. Amen? Notebook, ating pong mga Bible, mga minamahal. Amen? Ating pong basahin sa aklat po ng Mateo 28, talatay 19 hanggang 20. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay sa Mateo, kabanata 28, at ang talata po 19 hanggang 20, ito po sinasabi, dahil dito'y magsiyaw na kayo at gawin ninyong mga alagad ang lahat ng mga bansa, na sila inyong bautismuhan sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, na ituro ninyo sa kanila na kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na iniuutos ko sa inyo. At narito, ako'y sumasa inyong palagi hanggang sa katapusan ng sanlibutan. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Ating pong pamagatan, mga minamahal, ang ating pong pag-aaralan, amen, sa umagang nito, sa araw na ito, pangunahing dahilan. Amen. Pangunahing dahilan, sa English, main reason, mga minamahal. Amen. Tayo po'y tinawag ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Hindi lamang bilang isang mga awit, hindi lamang manunugtog, mangangaral, mga minamahal, sa ubasan ng ating dakilang Diyos. Ito po yung pinakapangunahing dahilan kung bakit ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Ibinigay ang kanyang buhay, amen, nagpapako sa krus upang ikaw, tayo, lahat po, mga minamahal, ay mga ligtas, magmana ng buhay na walang hanggan.
Ang dahilan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, pinapangunahing dahilan kung bakit tayo tinawag, mga minamahal. Ito po, yung tayo po, mga minamahal, amen, ay magbautismo. Amen. Na tayo po'y humayo, magdala ng bunga sa ubasan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ang paghayo, ang pagdala ng mga bunga, mga minamahal, hindi lamang po sa mga awit po yan, mga minamahal. Amen? Hindi lamang po sa mga beloved pastoral worker, mga minamahal. Hindi lamang po sa mga mangangaral, mga beloved elders, mga beloved preachers, mga minamahal. Amen? Ito po ay lahat ng miyembro ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen? Ang trabaho po, ang duty po natin, mga minamahal. Amen? Ay gibain, amen, ang kuta ng kaaway, amen, at agawin sa kamay ng kaaway, mga minamahal, ang mga kaluluwa ng ating pong mga minamahal, mga kababayan. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Sa makatuwid, tayo po'y ambasador, mga minamahal, amen. Ambasador ni Kristo. 2 Korinto 5:20, mga minamahal, kami nga'y mga sugo sa pangalan ni Kristo, nawaring namamanhik ang Diyos sa pamamagitan namin. Kayo'y pinamamanhikan namin sa pangalan ni Kristo, na kayo'y makipagkasundo sa Diyos. Tayo po, mga minamahal, amen. Tayo ang magiging way, mga minamahal, amen. Tayo ang gagamitin ng mahal na Pinoon upang mailapit, mga minamahal, ang ating mga kababayan sa paanan ng mahal na Panginoon. Tayo mga ambasador ni Kristo, mga minamahal. Amen. Kaya hindi po natin, mga minamahal, hindi po natin kaya dapat tanggihan, mga minamahal. Amen. Tanggihan kapag tayo po ay niyaya maghayo, mga minamahal. Sapagkat malinaw na sinasabi ng banal na kasulatan, ito po ay ating katungkulan. Ito po ay ating responsibilidad. Ito po ay ating gampanin, mga minamahal. Amen. Mababasa po natin dito po sa aklat ng Lucas, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, bilang mga ambasador ni Kristo, obligado po tayong magdala ng kaluluwa sa paanan ng mahal na Panginoon. Huwag po nating isipin, mga minamahal, mga awit naman ako, manunugtok naman ako. Amen. Elders of the church naman ako, mga minamahal. Amen. Manggagawa naman ako, mga minamahal. Hindi po, mga minamahal. Dito po sa aklat po ng Lucas, ating pong basahin, mga minamahal. Lucas 13, talatay 6 hanggang 9. Amen, praise the Lord. Ito po sa aklat ng Lucas, Kapitulo 13, ang talata po ay 6 hanggang 9. Ganito po sasabi, at sinilta niya ang talinhagang ito, isang tao na may isang puno ng igos na natatanim sa kanyang ubasan, at siya'y naparoon na tumahanap ng bunga niyon at walang nasumpungan. At sinabi niya sa nag-aalaga ng ubasan, narito, 3 taon nang ang pumaparito akong humahanap ng bunga sa puno ng igos na ito at wala akong masumpungan. Putulin mo, bakit pa, putulin mo, bakit pa makasikip sa lupa? At pagkasagot niya, sinabi sa kanya, Panginoon, pabayaan mo munang sa taong ito hanggang sa aking mahukayan sa palibot at malagyan ng pataba. At kung pagkatapos ay magbunga ay mabuti, dadapwat, kung hindi ay puputulin mo. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Malinaw po, mga minamahal. Amen. Tayo'y itinanim ng ating dakilang Diyos. Tayo po'y dinala sa ministering ito ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan ng propeta ng Diyos. Ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, na dati-rati ang buhay po natin, mga minamahal, ay walang halaga sa lipunan, mga minamahal. Ang iba sa atin, salot sa lipunan, mga minamahal. Amen. Ang iba, bayaran lamang, painumin lamang ng alak, mga minamahal, utusang pumatay, papatay na, mga minamahal. Ang iba talagang magnanakaw, mga minamahal. Amen? Ang iba, mga minamahal. Amen? May mga karamdaman, mga minamahal. Amen?
Subalit mga minamahal, dahil sa kahabagan ng ating dakilang Diyos sa urang dalangin ng ating pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, lahat tayo mga minamahal na pinagpala ng mahal na Panginoon, binagong lubos. Amen. Pinagaling ating mga karamdaman, binago ang ating mga buhay, pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya't bilang pasasalamat mga minamahal, amen, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, sabi nga po, ano ang ating maigaganti? Yung ating buhay kulang pambayad, mga minamahal. Amen? Kulang pang ibayad sa kabutihan ng mahal na Panginoon. Kahit ang sabi ng banal na kasulatan na ating binasa, mga minamahal, sa isang talinghagang ito, mga minamahal, amen? Tayo'y puno ng igos, mga minamahal, na natatanim sa ubasan ng mahal na Panginoon. Amen? Ang mahal na Panginoon, mga minamahal, amen, laging nakamasid sa bawat isa sa atin. Naghihintay ang bawat isa na magbunga. Hinihintay ng mahal na Panginoon ang bawat isa ay magbunga. Magdala ng kaluluwa sa kanyang banal na paanan, mga minamahal. Amen. Hindi tayo iniligtas, hindi tayo dinala ng mahal na Panginoon dito sa gawain na totoo, mga minamahal. Para lamang, mga minamahal, amen, maupo, makinig, mga minamahal, amen, dumalo, mga minamahal, ito yung ating pangunahing tungkulin, ang magdala ng bunga, mga minamahal. Bakit po, mga minamahal? Sapagkat kapag tayo'y nasumpungan, mga minamahal, amen, ibig sabihin po pala, mga minamahal, amen, hahanapan tayo ng bunga ng mahal na Panginoon. Amen. Kapag wala po pala tayong bunga, anong sabi, mga minamahal? Putulin. Amen. Hindi namumunga, putulin. Sabi ng mahal na Panginoon. Subalit ang mahal na Panginoon ay sagana sa kahabagan, banayad sa pagkagalit. Laging nagbibigay ng pagkakataon, mga minamahal. Amen. Hinihintay lagi ng mahal na Panginoon. Amen. Na tayo po'y makapagdala ng bunga sa kanyang banal na paanan. Amen. At kung hindi, sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, nakakasikip lang po pala tayo, mga minamahal. Amen. Pasikip lang pala tayo, mga minamahal, sa gawain ng mahal na Panginoon. Ibig sabihin, nagiging parang masakit man, mga minamahal. Amen. Masakit man pakinggan. Nagiging dumi na lang tayo sa gawain ng mahal na Panginoon. Ibig sabihin, wala tayong pakinabang sa mahal na Panginoon. Amen. Walang maasahan ang ating pinakamamahal na Panginoon sa atin. Kaya ang sabi ng banal na kasulatan, yamang wala tayong, mga minamahal, pakinabang sa mahal na Panginoon. Pasikip na lamang tayo sa gawain ng mahal na Panginoon. Ang iba, hindi lang nagiging pasikip, nagiging katitusuran pa. Amen. Sa bawat isa, mga minamahal. Kaya ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, datapwat kung hindi magbunga ay puputulin, sabi ng mahal na Panginoon. Amen. Dito po sa Mateo 7:19, hindi lang puputulin, mga minamahal, sa Mateo 7:19, bawat punong kahoy na hindi nagbubunga ng mabuti ay pinuputol at inihahagis sa apoy. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Hindi po tayo nananakot, mga minamahal. Amen. Binasa lamang po natin ang nakasulat sa banal na kasulatan. Amen. Ang sino mang hindi nagbubunga, maliwanag ang ipinapahiwatig. Amen. Ang mensahe ng mahal na Panginoon. Kapag hindi tayo nagbubunga, nagiging pasikip. At pag pasikip tayo, wala tayong pakinabang, puputulin tayo ng mahal na Panginoon. Pagkatapos putulin, mga minamahal, ihahagis sa apoy. Ibig sabihin, impyerno po, mga minamahal. Amen. Purihin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Mateo 7, mga minamahal, 21. Hindi ang bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. Marami ang mga nagsasabi sa akin sa araw na iyon, Panginoon, Panginoon, hindi baga nagsipanghula kami sa iyong pangalan? At sa pangalan mo'y nangagpalayas kami ng mga demonyo? At sa pangalan mo'y nagsigawa kami ng maraming gawang makapangyarihan?
At kung maggagayoy, ipahahayag ko sa kanila, kailan may hindi ko kayo nangakikilala. Magsilayo kayo sa akin, kayong manggagawa ng katampalasanan. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Maliwanag po mga minamahal. Amen. Kaya hindi po dapat tayo mga minamahal. Amen. Hindi po dapat tayo tumanggi. Amen. Sumama, maghayo. Amen. At maging sa ating pag-aaral, sa ating mga trabaho, bakit po tayo inilagay dyan ng mahal na Panginoon? May purpose ang mahal na Panginoon. Amen. Ibig sabihin, doon sa ating mga nakakasalamuha, doon sa ating mga pinagtatrabahuan, kailangan may madalat po tayong mga kaluluwa sa paanan ng mahal na Panginoon. Maging sa ating mga kapitbahay, ating mga kaklase, mga kaibigan, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Bakit ikinalat, mga minamahal? Amen. Bakit tayo ikinalat sa iba't ibang lugar, mga minamahal ng mahal na Panginoon? Dahil sapagkat ang purpose ng mahal na Panginoon, amen, lahat, sabi ng ating unang binasa, lahat ng bansa, mga minamahal, amen, bautismuhan sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Jesucristo. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Bilang ambasador ni Kristo, mga minamahal. Amen. Tayo maghahayo, tayo magpapatutuo. Amen. Kung dito pa lamang, hindi na tayo makapagpatutuo, lalo na siguro mga minamahal. Amen. Sa labas. Amen. Lalo na po mga minamahal, mga kaibigan natin, hindi na po tayo makapagtutuo. Amen. Lalong-lalo na mga major testimony, mga minamahal. Amen. Iba sa atin, mga minamahal. Amen. Mga nasabugan ng mga granada. Amen. Tinamaan ng shrapnel, mga minamahal. Amen. Hindi tumalab. Amen. Sa kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Amen. Ang iba sa atin, mga minamahal, mga bulag, pinagaling, nakakita, iminulat ang mata. Amen. Yung aming nahayuan po dyan sa mga minamahal, dyan po sa Barangay Kapataan po, mga minamahal. Nung amin pong balikan, mga minamahal, tinanong po namin, nasaan na po si tatay? Sabi po, ay, wala na. Sabi po ng nakausap. Ang sagot po ng ibang lingkod, bakit umalis na po? Ay, hindi. Kinuha na ng mahal na Panginoon. Subalit, tinanong ko po muli, mga minamahal, di ba nakakita po sila? Di ba bulag po sila? Upo, nakakita po sila, mga minamahal. Pinagaling po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Huwag tayong mahihiya, mga minamahal. Amen. Huwag po nating ikahiya ang ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Basahin po natin, mga minamahal, Lucas 12:8 hanggang 9. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Lucas, Kapitulo 8, ang talata po ay, Kapitulo 12, ang talata po ay 8 hanggang 9. Gito po sasabi, at sinabi ko sa inyo, ang bawat kumikilala sa akin sa harap ng mga tao, ay kikilalanin naman siya ng anak ng tao sa harap ng mga anghel at ng Diyos. Dadapot ang magkaila sa akin sa harap ng mga tao ay ikakaila sa harap ng mga anghel at ng Diyos. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Hindi dapat natin ikahiya yung ating mga patutuo, mga minamahal. Amen. Be proud, mga minamahal. Amen. Anak tayo ng Diyos. Kataas-taasang Diyos. Makapangyarihang Diyos, may likha ng langit at lupa, mga minamahal. Amen. Tayo mga anak ng Diyos, ibig sabihin tayo mga prinsipe, prinsesa sa harapan ng mahal na Panginoon. Amen. Kahit yung ating mga patutuo, amen, sinasabi ng banal na kasulatan, huwag po nating ikahiya. Huwag po tayo mga minamahal, mahihiya, mga minamahal. Amen. Huwag po tayo mahihiya, magpatutuo kapag tayo humayo, mga minamahal. Amen. Lalong-lalo na, mga minamahal, amen, kung anong, huwag tayong mangamba. Huwag tayong mag-aalala po, mga minamahal, amen. Kung tayo man ay maghahayo, baka may ma-encounter tayo, mga iba't ibang sekta, natural lamang po yun, mga minamahal, amen. Natural po, mga minamahal, maraming sekta,
mga minamahal. Subalit sinasabi ng banal na kasulatan, tayo po ay witness. Tayo mga saksi. Amen. Saksi sa patutuo ng mahal na Panginoon. Amen. Huwag mag-alala, sinasabi ng banal na kasulatan, Lucas 12:11, mga minamahal. At pagka kayo'y dadalhin sa harap ng mga sinagoga at sa mga pinuno at sa may kapamalaan, ay huwag kayong mga balisa kung paano o ano ang inyong isasagot o kung ano ang inyong sasabihin, sapagkat ituturo sa inyo ng Espiritu Santo sa oras ding yaon ang inyong dapat sabihin. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Wala po dapat ipangamba ang mga tunay na anak ng Diyos, mga ambasador ni Kristo. Amen. Sapagkat mismo ang Espiritu ng mahal na Panginoon ang mag-guide sa atin. Amen. Bibigyan tayo ng wisdom, knowledge, and understanding. Amen. Yung mga bagay, mga katanungan ng ating mga kababayan, sasagutin yan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Balit, mga minamahal, mahalagang bagay, bago humayo, mga minamahal, kailangan may puri at may fasting, mga minamahal. Amen. Kailangan may puri at may fasting, mga minamahal, at may panalangin. Magkakasama po yan, mga minamahal. Prayer, fasting, at puri, mga minamahal. Amen. Sapagkat kung wala tayong puri, mga minamahal, wala tayong ayuno, wala tayong panalangin, hindi tayo makakapagwagi ng kaluluwa, mga minamahal. Hindi po natin maaagaw sa kamay ng kaaway ang mga kaluluwa, mga minamahal. Amen. Napakalaga ng kaligtasan. Mismo ang ating pong dearly and beloved parents in the Lord, ang sabi nila, mga minamahal, kung maaari lamang, bibilhin ko ng tigi 1,000,000 bawat kaluluwa. Amen. Subalit hindi maaari. Kaya ang ginawa ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, laging nakaluhod, laging nag-aayuno, laging nananalangin. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! At sinasabi ng Roma 12:2, mga minamahal, amen? Ating pong basahin, Roma 12:2. Kanyang abang lingkod na lamang po. At huwag kayong magsiayon sa sanlibutan ito, kundi mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti at kaaya-aya at lubos na kalooban ng Diyos. Ambasador tayo po ng pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ambasador ng kataas-taasang Diyos, lumikha ng langit at lupa. Hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon. Amen. Ibig sabihin tayo tagalangit na po, mga minamahal. Amen. Kaya't bilang tagalangit, sabi ng banal na kasulatan, huwag magsiayon sa sanlibutan ito, kundi mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang mapatunayan kung alin ang mabuti at kaaya-aya at lubos na kalooban ng Diyos. Amen. Maghayo, dumalo 3 times a week, mga minamahal. Huwag umabsent sa gawain ng Malapinoon. Mamuhay ng may kabanalan. Amen. Magbigay ng may katapatan ng ating kasampung bahagi at handog. Amen. Magpuri, mag-ayuno, manalangin. Ang pagpupuri po, mga minamahal, at pag-ayuno, hindi lamang po sa may mga ginagampanan. Hindi lamang po sa mga tumatayo sa banal na ubasan ng mahal na Pinoon. Lahat po ng miyembro ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mapabata, mga minamahal, mapatanda, may edad, mga minamahal, walang exempted po, mga minamahal. Amen. Sapagkat kung wala tayong ayuno, puri, panalangin, mga minamahal, hindi tayo magiging matagumpay, mga minamahal. Amen. Ito po ang naging pundasyon ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kaya hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, amen, pinagpapala ng mahal na Panginoon ang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen.
Kung lagi tayo nag-aayuno, nagpupuri, mga minamahal, nanalangin. Amen. Meron man tayong tungkulin o wala, mga minamahal. Amen. Hindi tayo kayang-kaya ng kaaway. Lahat, sabi ng banal na kasulatan, we are more than conqueror. Lahat, kaya natin gawin sa pangalan na ating pong pinakamamahal na Panginoon. Basta't may puri, mga minamahal, may ayuno at may panalangin. Amen. Lalong-lalo na, mga minamahal, kapag ginagamit sa banal na umasan. Much is given, much is required, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Mga iba ng kaisipan, wag magsiayon sa sanlibutan ito. Bakit po, mga minamahal? Sapagkat makikita po natin ang ating mga kababayan. Amen. Mas mahalaga po sa kanila ang tiyan. Yung kanilang tiyan, mga minamahal. Ibig sabihin, pagkain. Amen. Kung ating babasahin, mga minamahal, ang aklat ng Timoteo, kabanata ay 6, mga minamahal. Talata ay 6. Datapwat ang kabanalan na may kasiyahan ay malaking kapakinabangan. Sapagkat wala tayong dinalang anuman sa sanlibutan at wala rin naman tayong mailalabas na anuman. Ngunit kung tayo'y may pagkain at pananamit ay masisiyahan na tayo doon. Datapwat ang mga nagsisipag na sangyumaman ay nangahuhulog sa tukso at sa silo at sa maraming mga pitang hangal at nakasasama na siyang naglulubog sa mga tao sa kapahamakan at kamatayan. Walang contentment, mga minamahal. Hindi kontento kung ano ang meron. Amen. Meron na siyang pagkain, meron na tayong pagkain, meron na tayong sasakyan, meron na tayong tahanan, hindi pa rin tayo satisfied, mga minamahal. Kaya't ang kinalalabasan, mga minamahal, kaya't ang nagiging dulot sa atin, mga minamahal, tayo po ay napapahamak. Bakit po, mga minamahal? Sa pagnanais nating yumaman, amen, magkaroon ng maraming salapi. Ang pag-ibig sa salapi, ito po ay nagiging ugat, mga minamahal, ng lahat ng kasamaan, mga minamahal. Amen? Pag-ibig sa salapi. Sabi ng banal na kasulatan, tumakas tayo sa bagay na ito, mga minamahal. Ibig sabihin, iwasan natin maging mapag-ibig sa salapi, mga minamahal. Amen? Bakit po? Kapag lumago yung ating mga negosyo, kapag tayo po'y pinagpala sa ating mga trabaho, alalahanin po natin, mga minamahal. Amen. Ang kaaway, kayang-kaya din magpala. Ang kaaway, kayang-kayang magpayaman. Amen. Bakit po, mga minamahal? Kung ang pagpapala, mga minamahal, ito po'y pagpapala sa bawat isa sa atin, kung ang trabaho natin ay hindi hadlang sa ating paglilingkod, pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon, ito po'y pagpapala galing sa mahal na Panginoon. Subalit kung yung ating trabaho, mga minamahal, mga negosyo, mga minamahal, amen, ang nagiging hadlang na ay yung paglilingkod sa mahal na Panginoon. Amen. Ito'y naging hadlang na. Amen. Upang hindi na tayo makadalo sa gawain ng mahal na Panginoon, hindi na po ito pagpapala galing sa mahal na Panginoon. Mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kahit sinasabi mga minamahal, amen, yung iba may mga katungkulan, amen, dahil sa kanilang trabaho, iniiwan, bumababa, inuuna yung kanilang trabaho, mga minamahal. Hindi naman masama, mga minamahal. Amen. Hindi po masama, mga minamahal, ang magtrabaho. Ang masama, mga minamahal, kapag na-focus na po tayo sa trabaho, nawala na yung attention natin sa mahal na Panginoon. Amen. Nawala na yung pag-ibig natin. Alam niyo po, ang dulot nito, mga minamahal, kapag inuna na po natin ang trabaho kaysa ang pagdalo, paglilingkod, ang pagganap sa tungkulin na ibinigay sa atin ng mahal na Panginoon, mawawala yung kagalakan sa atin. Bakit po? Lalayo ang Espiritu Santo, mga minamahal. Mapipighati ang Espiritu Santo, mga minamahal. Amen. Bakit po?
Mas marami na tayong oras sa trabaho. Amen. Pagdating sa bahay, mga minamahal, pagod sa trabaho, hindi na makapagpuri, mga minamahal. Pagising sa umaga, mga minamahal, hindi na makapagpuri, hindi na makapanalangin sapagkat maaga ang pasok. Amen. Maaga ang trabaho, mga minamahal. Hindi na makapanalangin, mga minamahal. Unti-unti, manlalamig. Unti-unti, magbabackslide. Unti-unti, mawawala. Yung 3 beses, mababawasan. Magiging 2 beses, hanggang 1 beses, hanggang sa 1 buwan. Sa Holy Supper na lang. Hanggang sa 1 taon, sa anniversary na lang. Mga minamahal. Minsan sa Talipaw, sa anniversary sa Maynila, doon na lamang makakadalo. Nakakalungkot po, mga minamahal. Amen. Ito po ay paggising sa ating mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen? Kapag mayroon tayong kaluluwa, mga minamahal, na nadala sa paanan ng mahal na Panginoon, mga minamahal, laksa-laksang anghel, nagkakatuwaan sa langit. Galak na galak, mga minamahal. Kung ang anghel ay galak na galak, lalong-lalo na po ang atong pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Sinabing aklat ng Santiago 5:20, ay alamin nito na ang nagpapabalik loob ng isang makasalanan mula sa kamalian ng lakad niya ay magliligtas ng isang kaluluwa sa kamatayan at magtatakip ng karamihang kasalanan. Amen? Pag marami po pala tayo mga minamahal, nadala sa paanan ng mahal na Panginoon. Amen? Pagpapala. Amen? Nagtatakip ng maraming kasalanan. Ibig sabihin, kung may karamdaman tayo, amen, may bunga ng kasalanan, amen, mga paalala sa bawat isa sa atin, mga minamahal, amen, kapag tayo po'y naghayo, nakapagdala ng kaluluwa, pinatawad yung ating kasalanan, sabi nagtatakip, gagaling po pala yung ating mga karamdaman. Anong mang karamdaman, meron tayo paalala, galing po sa mahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Aklat po ng Revelation, ating pong basahin. Revelation, kabanata ay 3, talata 10. Malapit na po tayo magtapos, mga minamahal. Dito po sa Apokalipsis ni Juan, ang kabanata po ay 3, at ang talata po ay 10, ito pong sinasabi, sapagkat tinupad mo ang salita ng aking pagtitiis, ikaw naman ay aking iingatan sa panahon ng pagsubok na darating sa buong sanglibutan upang subukin ang mga nananahan sa ibabaw ng lupa. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Kung ang nasa puso natin, mga minamahal, amen, ay makapagdala, ibig sabihin, punong-puno tayo ng pag-ibig, mga minamahal. At ang pag-ibig, ito po ay makapangyarihan. Amen. Makapangyarihan po ito, mga minamahal. Amen. Lalong-lalo na, mga minamahal, kato'y humahayo, mga minamahal. Amen. Hindi natin alintana ang init, hindi alintana ang mga aso, mga minamahal, kahit malalaki, mga minamahal. Amen. Yung mga aso, tatahol lang po yan, mga minamahal. Subalit, hindi naman kakagat. Bakit, mga minamahal? Pinatitikom ng anghel ng mahal na Panginoon. Bawat aso na madaanan, mga minamahal. Amen. Magmula po nang sumama ang inyong lingkod sa paghahayo, mga minamahal, wala pa pong na-encounter ang inyong abang lingkod, mga minamahal, na yung aso, mga minamahal, ay kinagat ang inyong abang lingkod. Dadaanan lang po natin ang mga aso. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, amen, iingatan tayo ng mahal na Panginoon. Tayo na sa huling panahon na po, mga minamahal. Amen. Sinasabi ng ating binasa, amen, susubukin. Amen. Lahat ng nananahan sa ibabaw ng lupa, mga minamahal, darating ang matinding pagsubok, mga minamahal. Ito po yung mga lindol, bagyo, mga minamahal. Amen. Katulad ng pandemic, mga minamahal, mga gera. Amen. Kapag inuna daw po natin ang kalooban ng mahal na Panginoon, anuman ang dumating sa buhay ng isang Kristiyano, mga minamahal,
nananatili pa rin nakatayo. Amen. Nananatiling nakatayo sa kapangyarihan at kahabagan ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Kaya walang ikakatakot, walang pangamba ang mga tunay na anak ng Diyos. Amen. Lalong-lalo na kung punong-puno ng Espiritu ng mahal na Panginoon, matapang kahit kamatayan, hindi inuurungan. Bagkus ito'y hinaharap ng mga tunay na anak ng Diyos. Amen? Sapagkat alam naman po natin na ang kamatayan, amen, na kapag dumating sa tunay at tapat na Kristiyano, amen, ito po ay victory. Ito po ay tagumpay. Bakit, mga minamahal? Sapagkat pagpikit ng ating mata sa lupa, pagdilat ng mata sa piling na ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Ating pong awitan, ating pong pinakamamahal na Jesus. Ay para sa mga banal, sa katulad ko na naghanap, nagsusumika, nagtitiis upang makarating. Ang panalangin ay pagpalain na makarating sa iyong piling at ang pasanin ay iyong pawin. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Tanging si Jesus ay siyang pag-asa ko. Ang tagumpay ko ay matatamo kung magsusumili, magtatapat sa paglilingkod. Ang panalangin ay pagpalain na makarating sa iyong piling at ang pasanin ay iyong pag-ibig. Ang pag-ibig mo, hallelujah, hallelujah, ay sa akin. At kung ako ay nasa langit na, anong ligaya ang nadarama, do'y walang iyakan. Anong saya ang makapiling ka. Ang panalangin ay pagpalain na makarating sa iyong piling at ang pasanin ay iyong bawin. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Amen. Minamahal,
Sa bawat araw, hindi natin alam. May mga kanya-kanya tayong kadahilanan kung bakit. Ang ilan parang binabaliwala ang kanilang katawagan. They refuse to do the calling na binigay sa kanila ng ating mahal na Panginoon. Pero hindi yun ang dahilan eh. Kaya tayo tinawag ng mahal na Panginoon. Ang tangi nating pinakananasa ay yung makarating tayo doon sa kalangitan. Anong dahilan ang maibibigay natin para masabi natin, hindi ko kasalanan mahal na Panginoon kung bakit hindi ko pinili ang langit? Kasi sabi ng Biblia, hindi pa nakita ng mata, narinig ng tainga, ni pumasok sa isip ng tao, ang mga pangako at mga pagpapalang inihanda niya para sa kanyang mga anak. May problema ka? Higit yan ang langit. Nalulupaypay ka? Huwag mong pabayaan ang langit. Meron kang takot sa buhay? Mas makapangyarihan ang ating Diyos doon sa langit. Sabi ng talata natin nabasa, sa pagbabalik kaya ng Diyos, meron pa kaya siyang masumpungang pananampalataya? Saan na nangyayari ngayon, mga minamahal? Ang ilan, katapos ng 50 years anniversary, what? Amen. Ang mensahe sa atin, mga minamahal, magpatuloy, hindi tumigil. Ang mensahe sa atin, mga minamahal, during the 50th year church anniversary ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, ituloy mo ang hakbang, ituloy mo ang laban, ituloy mo ang iyong katawagan, huwag kang tumigil, humakbang hanggang sa dumating ang ating pagkaligtas. And what are we doing now? Ba't tayo nagpapatalo? Simple lang ang mensahe natin sa araw na ito. Ano ang pipiliin mo? Yung nararamdaman mo ngayon o yung pangako ng Diyos? Pero ang Diyos, hindi tumigil magpakita ng pagmamahal. Ang Diyos, hindi tumigil. Nasa kabila ng ating pagkukulang, patuloy siya nagpapatawad. Hinihintay parati ang ating pagbabalik. Hinihintay na magitin mo ang salitang, patawarin mo ko, mahal na Panginoon. Hindi niya hinihintay kung anong rason meron ka. Ang hinihintay niya, yung pagtitiwala mo na sa kanya mga salita. Sabi niya, hindi kanya pababayaan, hindi kanya iiwanan. Anong ginagawa natin, mga minamahal? Hindi lahat ng tao binigyan ng kaligtasan. Hindi lahat ng tao tinawag. Pero ikaw, tinawag ka, pinababayaan mo naman. Ilang taon na mala pastor, kanyang ginugol upang malaman natin ang katotohanan. Ginugol niya ito para lamang ikaw at ako'y pagpalain ng Diyos. Babaliwalain mo ba yan? Papayag ka ba na pagdating natin dun sa langit, hanapin ang pangalan mo, nasaan? Yung dating mainit na Kristiyano, nasaan? Yung dating mainit magpatotoo, nasaan yung dating mga awit? Nasaan yung dating magagawa, manunugtog? Parating sinasabi sa atin, mga minamahal, kilala tayo ng Diyos sa ating pangalan. Ang pagkatawag sa atin hindi disgrasya. Ito'y nasa plano ng Diyos. Pero ang tanong, pahahalagahan mo ba ang katawagan na meron ka?
Tingnan niyo yung ating awitin na ito. Minsan pa nating awitin, mga minamahal. Di ba't ang langit ay para sa mga banal? Katulad ko na nagsusumika, nagtiis upang makarating. Hallelujah, hallelujah. Ang panalangin ay pagpapalain na makarating sa iyong piling. At ang tasanin ay iyong pawin. Ang pag-ibig mo, amen, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, ay sa akin. Ang panalangin ay pagpapalain na makarating sa iyong piling. At ang pasanin, ang pasyon na salamat, ang pag-ibig ko, isa na pagpapalaman sa akin. Ang panalangin ay pagpapalain na makarating sa iyong piling. At ang pasanin, amen, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Let us pray. Heavenly Father, walang bagay na nalilingid sa iyo. Bawat nararamdaman ng iyong mga anak, talastas na iyong makapangyarihan. Hindi namin kaya sa ganang amin. Tulungan mo kami, mahal na Panginoon, makarating hanggang sa iyong pagbabalik. Sa ganang amin, di namin kaya. Sa pandalangin ng aming gilagat, may malabang lista with Estrada Almeida. Aming pumaminaman naman gagawa. Panghawakan mo bawat sa amin. Palakasin ang mga nalulupaypay. Bigyan kagalakan ang mga nalulungkot. Pagalingin ang may karamdaman. Bigyan kalutusan ang may problema. Pagalaki ng mga nandoon sa gitna ng kalungkutan. Lahat ng ito, malapay ng tanging naming dinadalangin sa iyo. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Sa ating mga minamahal na mga bisita, sama kayo naroon sa oras na ito. May sa ating mga beloved viewers, huwag niyong sayangin ang araw na ito. Tanggapin niyo ang mahal na Panginoon. Merong 4 na reglamento ng kaligtasan. Unang-una ay pananampalataya. Manampalataya ka sa isang Diyos. Walang ibang ating mahal na Panginoon Jesus. Hindi siya bato, hindi siya semento. Siya Espiritu at sa katotohanan sinasamba. Siya Diyos na buhay. Diyos na kapag yung tinatawagan, naririnig ka. At pwedeng tumugon sa lahat ng pangangailangan meron ka. Pangalawa ay pagsisisi. Lahat ng tayo nagkasala. Hanggat nandyan ang kasalanan na yan, hindi makalapit sa iyo, mahal na Panginoon. Pero kapag ikaw ay nagsisihugasan ka ng Diyos ang kanyang banal na dugo, at ikaw makapagsabing, Heavenly Father, makakapanalangin ka. Pangatlo'y bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Acts 2:38. Tanggapin mo ang bautismo sa Espiritu Santo. Tatanggapin mo ang kagalakan. Tatanggapin mo ang kalakasan, kagalingan. Yan ang kapangyarihan ng Diyos. At higit sa lahat, mapatawad ang iyong kasalanan. At ang pang-apat ay bautismo sa Espiritu Santo. Gawain naman na Panginoon kung paano niya kita nanginginig, umiiyak.
Yan ang pagbautismo sa Espiritu Santo. Madama mo ang banal na presensya. At yan, doon mo nadarama ang kagalingan. Doon mo natatanggap ang kagalakan, kalutasan ng problema. Sapagkat ang nagpapagaling, ang naglutos ng problema, ang gumagawa ng kapangyarihan ay hindi tao, kundi ang ating mahal na Panginoon. Kailangan mo maramdaman ng banal na presensya, mabautismo sa Espiritu. Yung apat na yan, ang reglamento. Kandidato ka sa kalangitan. Kung pagpapatuloy ka, hindi ka titigil. Sa oras na ito, tanggapin mo muna, mahal na Panginoon, dito paglipat ng relihiyon. Lahat ng aking sabihin mo kapatid, saan ka man naroroon. Sabihin mo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Ako'y makasalanan. Mula na ako'y nagkaisip hanggang sa mga oras na ito. Humihingi ako ng kapatawaran. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin mo kung tunay na Kristiyano sa isip, salita at katotohanan. Isulat na ang aking pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan, sampu ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lamang po mga minamahal. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan. Ang pinakamamalapis na ito yung mga anak. Saan man sila naroroon sa oras na ito, walang limitasyon na hindi mo maabot ang kanilang karamdaman ng mga pangangailangan, mapanalangin. Dahilan ko na paglapit sa iyo, alam kong alam mo ang lahat ng bagay. Tugunan mo ito sa may malang kaparaanan. Pagalingin ang mga karamdaman. Lutasin ang kanilang mga problema. Gawin mo silang tunay Kristiyano, patawarin sila sa kanilang maraw pagkasal sa pandalangin na aming gagawin ng Evangelista with Estrada Almeida. Ay pumaminam na magagawa. Gawin mo silang tunay na anak ng Diyos. Gawin mo sila, Panginoon, mayroong takot sa iyo. Sila ng kanilang puso. At magpatuloy silang kayo sa iyong pagbabalik. Sulat ang kanilang pangalan sa katang buhay, sa puna ka ng mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Tuloy na po tayo mga minamahal sa ating po mga panalangin, sa ating personal na pangailangan. Tayo natin dumalangin sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang bandas ng pangalan, pinagmamalapayin sa iyong salita kapag kami maramdaman sa ating Espiritu. Kami may kapahinay pala sila at nagawa ng kaaway sa oras ito sa pandalangin na aming gagamit ng Evangelista with Estrada Almeida. Ang pumaminaman ng mga gagawa sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na makaramdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, high blood, stroke, gawa ng kaaway. Ay kumatagal sa ating Jesus name. Be healed in Jesus' name. Lahat ng mga panlulupay-pay, palalamig, ay kumatagal sa ating Jesus' name. Even in lahat ng gawa ng kaaway, ay kumatagal sa ating be healed in Jesus' name. We bind the power of darkness in the mighty Jesus, cast out. Sickness and disease, cast out. Jesus' name, in Jesus' mighty name. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Tayo natin tumayo mga minamahal. 3 beses tayo tumalon. Amen. At top of our voices, let us shout 3 times. Hallelujah, praise the Lord. Bilang pag-angkin na yung ating mga pinalangin ating natanggap na. Amen. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. 3 times. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and praise the Lord.